Ang kwento ay nagsimula kay Liu Yun, ang principal ng Shihai Academy, na nagsasabi sa mga estudyante ng Shihai Academy na ngayon ang araw na pipiliin ang kanilang mga profesyon, at ang araw na magtatakda ng kanilang kapalaran. Umaasa siyang lahat sila ay makakaabot sa parehong level ng kanilang elder, si Su Qiang Xing, at maging mga haligi ng sangkatauhan. Ang isang prinsipyong binabanggit ni Liu Yun ay si Su Xing, isang level 80 holy mage, nagiging competitive ang lahat, tinitingnan si Lin Moyu, ang nangungunang estudyante ng Shihai First Academy, ngunit hindi alam ng lahat na si Lin Moyu ay nare-incarnate sa mundong ito at namumuhay na rito sa loob ng napakaraming taon, at sa wakas, makukuha na niya ang kanyang propesyon. Ang mundong ito ay parang isang laro, at hindi lang maraming mga dungeon ang meron kundi pati na rin ang mga halimaw. Pagkatapos ng pagpili ng propesyon, ang mga individual ay maaaring makakuha ng XP sa pamamagitan ng pagpatay ng mga halimaw, Pagsalakay sa mga hidden dungeon upang mag-level up, mapahusay ang mga skills, at mapataas ang kabuoang lakas, hindi mabilang na mga yugto ng sangkatauhan ang nagukit ng isang buhay na espasyo para sa sangkatauhan sa gitna ng hindi mabilang na mga halimaw, ganyan sila nagkaroon ng matatag na lipunan ngayon. Siyempre, ang pinakasikat na mga propesyon sa mundong ito ay natural na ang mga combat class, ang mga propesyon ng support class ay susunod sa linya, na sinusundan ng mga job class, ang mga combat class at support class ay maaaring hatiin sa limang klase, low, medium, high, rare, at legendary. Ang buong lungsod ng Shihai ay maaaring hindi makagawa ng isang legendary class sa loob ng sampung taon. Biglang inanunsyo niya na ang transmutation circle ay isinaaktibo pinuntahan siya ni Yang Lin, kaklase ni Moyu, at tinanong siya kung ano ang pinakagusto niyang profesyon. Sinabi ni Yang Lin kay Lin Moyu na gusto niyang maging isang kabalyero, magiging knight siya for sure, and then he can protect the girls sinabi sa kanya ni Yang Lin na ang mga resulta nila ni Shi Ashway ay napakahusay na maari siyang magbago sa isang mahusay na propesyon umalis si Lin Moyu nang hindi sumasagot sa kanya pinigilan siya ng ibang kaibigan ni Yang Lin at tinanong siya kung bakit niya kinakausap si Lin Moyu sinabi nila kay Yang Lin na hindi siya sasagutin ni Lin Moyu buti na lang medyo mas maganda ang grades ni Lin Moyu siguro ngayon ay sa livelihood class ang pipiliin niyang propesyon hiniling niyang Lin sa kanila na huwag sabihin yon. sinabi niya sa kanila na hindi nagsasalita si Lin Mo dahil lang sa ayaw niya. Sa kabilang banda, binati ni Lu Yun si Zhang Qian, level 52 formation master, masyadong nagulat si Lin Mo Yu nang makita si Zhang Qiang, na niya na ang matanda ay talagang isang master ng panahon, na isang rare na sumusuporta sa profesyon, sinabi ng principal na si Liu Yun na kapag inihayag niya ang pangalan ng kanilang estudyante, dapat silang pumasok sa transmutation circle. Ang una ay si Shuda. Si Shuda ay nakakuha ng isang livelihood class na magsasaka. Masyadong nabigla si Shuda. Hindi siya makapaniwala na nakakuha siya ng livelihood class at magsasaka pa. Ang susunod na lalaki ay makakakuha ng isang livelihood class, isang chef. Masaya siya dahil chef ang tatay niya, at hindi niya akalain na magiging chef din siya. Namana na niya ang propesyon ng kanyang ama, sinabi ni Zhang Chan kay Principal Liu Yun na ang mga mag-aaral sa taong ito ay napakakaraniwan. Sinabi ni Liu Yun, oo, hanggang ngayon, wala pang rare na profesyon. Tinanong ni Zhang Qian si Liu Yun kung ilang taon na ang nakalipas mula ng magkaroon ng kanyang academy ng isang rare class, sinabi niya kay Liu Yun na masarap magkaroon ng high level ng profesyon mula sa combat class, sinabi sa kanya ni Liu Yun na mayroon lamang isa o dalawang rare na profesyon sa buong lungsod ng Shihai taon-taon. Kaya't labis siyang umasa. Ang sumunod na estudyante ay si Sia Shuwei. Si Sia Shuwei, habang naglalakad patungo sa Transmutation Circle, ay nagsabi kay Lin Moyu na ipapakita niya sa kanya kung sino ang tunay na henyo. Iniisip ni Sia Shuwei na bagamat kilala sila bilang dalawang henyo ng akademya, palaging nasa ibaba siya ni Lin Moyu. Ngunit hindi siya aamin ng pagkatalo nang makita ni Zhang Qian si Sia Shuwei, tumayo siya mula sa kanyang upuan at sinabing may potensyal ang babaeng ito, tinanong ni Principal Liu Yun si Zhang Qian, bakit natin nasasabi yan? Sinabi si Zhang Qian, ang kanyang mental na lakas ay higit sa dalawang beses kaysa sa ordinaryong tao, at maaaring siya ay maging isang mage, sinabi ni Liu Yun, iyan ay isang high level ng profesyon sa combat class, kung siya ay isang espesyal na mage, kung gayon ito ay isang rare na propesyon. Habang nag-uusap silang dalawa, tinapakan ni Xia Shuwei ang transmutation circle, nang matapakan niya ito, nagkaroon ng malaking apoy sa kalangitan, sumigaw si Zhang Xian, isang pangitain ang lumitaw, ito ay isang rare na propesyon. Nagising siya ng isang propesyon sa combat class, elemental mage, na isang rare na propesyon. Lahat ay nagsaya para sa kanya, pinuri ni Jung Chun si Xia Shuwei, sinabing napakagaling niya, nagpasalamat si Xia Shuwei sa kanya, binati siya ng mga kaibigan ni Xia Shuwei para sa kanyang rare na propesyon sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga kaibigan na sa pagkakataong ito ay sigurado siyang malalampasan ni Sia Shuwei ang nakakainis na Lin Moyu na yun, si Sia Shuwei nang marinig niya ang pangalan ni Lin Moyu. Ang sumunod na estudyante ay si Lin Moyu, na pangiti si Sia, iniisip na sa pagkakataong ito ay siguradong mananalo na siya, tinanong ni Principal Liu Yun si Zhang Tian kung ano ang tingin niya kay Lin Moyu. Sinabi ni Zhang Tian kay Liu Yun na bukod sa napakakalmang hitsura, walang espesyal kay Lin Moyu. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Zhang Tian na may dalawang henyo sa kanilang paaralan. Si Xia Shuwei ang pangalawa at si Lin Moyu ang una. Sinabi ni Zhang Tian kay Liu Yun na dapat niyang malaman na ang performance sa akademiko at class change ay hindi laging magkaugnay. Tumingin si Principal Liu Yun kay Lin Moyu na tumuntong sa Transmutation Circle. Nang matapakan ito ni Lin Moyu, may napakalaking enerhiya na pumapasok sa kalangitan. Nagsimulang umihip ang hangin. At ang langit ay parang gustong salubungin ang Earth. Ang langit ay puno ng madilim na ulap, at may kidlat sa buong kalangitan. Tumingin sa langit si Principal Liu Yun at nagtanong, Ano ang nangyayari dito? Sinabi ni Zhang Tian na ito ay isang pangitain. Naisip ni Principal Liu Yun na ito ay isang napakalaking pangitain. Ito ba ay magiging isa pang rare na propesyon? Ito ba ay combat class o support class? Tumingin si Siya Shuey sa langit at naisip na ang pangitain ito ay mas malaki kaysa sa nakita niya noong siya ay nag-class change. Sabi niya, walang paraan na hindi siya matatalo kay Lin Moyo. Biglang sumigaw ang isang estudyante na may paggalaw sa madilim na ulap, ilang uri ng mga sundalo ang lumilataw sa madilim na ulap na yon. Bagamat ang mga sundalo ay mga undead na sundalo, lahat ng mga estudyante ay natakot na makita ang mga undead. Ang madilim na ulap ay puno ng undead mayroong bilyon-bilyong mga undead na sundalo sa madilim na ulap na iyon. Si Xia Shuwei ay nakatingin sa mga sundalong iyon, malinaw na alam niyang isa lamang itong pangitain, ngunit hindi niya kayang labanan ang mga ganoong bagay. Lahat ng mga undead na sundalo ay pumasok sa katawan ni Lin Moyu. Nakuha ni Lin Moyu ang propesyon ng combat class, the Necromancer, na isang unique hidden propesyon. Sa kamay ni Lin Moyu, isang berdeng apoy ang nabubuo, naisip ni Lin Moyu. Ito ay isang unique hidden profession, nangangahulugan nito na siya lamang ang necromancer sa mundo. Maliban kung si Lin Moyu ay mamatay, hindi na magkakaroon ng ibang profesyon na katulad niya, ang unique hidden class na ito ay hindi lamang mas bihira kaysa sa mga rare na profesyon ngunit mas bihira pa kaysa sa mga legendary na profesyon. Pinag-uusapan nila na napakalakas ni Lin Moyu kaya nag-transform siya sa isang unique hidden profession. Paano siya naging napakaswerte? Maaaring hindi gumana ang array. Ang ilan ay nagsasabi na ang mga hidden na propesyon ay hindi palaging makapangyarihan, at mayroong maraming mga tao sa kasaysayan na ang mga hidden na propesyon ay hindi masyadong mahusay. Ang mga hidden propesyon ay bihira lamang at hindi palaging malakas at mahusay. Nag-uusap ang mga babae. Ang pangitain kanina ay nakakatakot, at ang kanyang propesyon ay isang necromancer. Hindi ba kailangan niyang harapin ang mga patay sa lahat ng oras? Hindi siya nagsasalita. Hindi ba bagay na siya para makipag-usap sa mga patay na tao? Hindi na niya kailangang magsalita. Lahat sila ay nagseselos kay Lin Moyu, ngunit hindi ibinibigay ni Lin Moyu kung ano ang tingin nila sa kanya. Iniisip ni Lin Moyu na ang pagiging kakaiba ng hidden profession ay mas mahusay kaysa sa inaasahan niya. Tinawag ni Zhang Qian si Lin Moyu mula sa likuran, binati siya ni Lin Moyu at tinanong siya kung paano niya siya matutulungan. Sinabi ni Zhang Qian kay Lin Moyu na hindi pa niya nakita ang unique class ni Lin Moyu maipapakita ba niya ang kakayahan ni Lin Moyu, sinabihan siya ni Lin Moyu na maghintay sandali. Tumingin si Lin Moyu sa kanyang status window, na nagsasabing si Lin Moyu ay isang level 1 necromancer na may 10th summoning space. Maaari niyang ipatawag ang mga skeleton warrior sa level 1, isang black iron level skeleton warrior, may mga itim na bakal, tanso, pilak, ginto, brilyante, maalamat, at Divine Level Skeleton Warriors, si Lin Moyu ay mayroon ding Soul Blaze Level 1, sinusunog nito ang kaluluwa ng target at nagdudulot ng burning damage, ang kapangyarihan nito ay nakasalalay sa espiritwal na kapangyarihan at level ng skills ni Lin Moyu. Naisip ni Lin Moyo na mas malakas ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, na nangangahulugan na ang mga necromancer ay kabilang sa propesyon ng mage, ngunit ang skills sa pagpapatawag ng mga skeleton warrior ay tulad ng klase ng summoner. Sinabi ni Lin Moyo, summon skeleton warrior, at nagsimulang kumikinang ang kanyang mga kamay sa berdeng apoy na yon. Isang itim na skeleton warrior ang lumitaw sa harap ng lahat na may malaking espada sa kanyang kamay. Nagulat ang ibang estudyante na si Lin Moyo na ipinatawag ang kalansay mula sa madilim na ulap, natakot sila. Akala sa pagkakataong ito ay totoo na, binato ni Zhang Qian ang isang spiritual laser sa skeleton warrior ni Lin Moyu, Nakatanggap si Lin Moyu ng notification na inatake ang Skeleton Warrior at tinanong nito kung gusto ba niyang mag-counter attack. Pinili ni Lin Moyu na huwag umatake, sinabi ni Zhang Tian kay Lin Moyu na ang kanyang Skeleton Warrior ay masyadong alerto. Tumingin si Zhang Tian kay Lin Moyu at naisip na siya mismo ay isang level 52 na profesional, at si Lin Moyu ay level 1 pa lang, ngunit ang sama niya ay handang siyang labanan. Ang mga katangian ng Skeleton Warrior na ito ay karaniwan level 1 pa lang si Lin Moyu, kaya mahirap makita ang tibay ng kanyang propesyon. Marahil pagkatapos na maging high level, ang skeleton na ito ay magiging mas malakas. Sinabi ni Zhang Qian kay Lin Moyu na magsikap siya. Siguro sa hinaharap, ito ay magdudulot sa kanya ng maganda. Noong naglalakad si Lin Moyu kasama ang kanyang Skeleton Warrior, lahat ay lumayo sa kanya masyadong nasa sabik si Yang Lin na makita ang skeleton warrior na yun. Tinanong niya si Lin Moyu kung maari niya itong hawakan. Hinawakan ito ni Yang Lin at tinanong si Lin Moyu kung makapangyarihan ang skeleton na ito. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ang skeleton na ito ay dapat na mas mahusay kaysa kay Yang Lin. Sinabi ni Yang Lin na hindi siya naniniwala sa kanya. Biglang tinawag ang pangalan ni Yang Lin, ni recall ni Lin Moyu ang skeleton warrior na yon. Nang ma-recall ni Lin Moyu ang skeleton warrior na yon, Nakatanggap siya ng notification na ang kanyang summoning space ay mapupuno sa sampu, mayroong ng isang skeleton warrior sa loob nito, na ni Lin Linmoyo na ang summoning space ay maaring tumanggap ng mga summon at maaring ipatawag anumang oras nang hindi na kailangang kumonsumo ng espiritual na enerhiya, at ang kapasidad nito ay tataas habang siya ay nagle i-level up. Biglang naisipan ni Lin Moyo na mag-level up, naalala niya na noong kapapalit lang niya ng profesyon, para siyang nakakita ng isang totoong necromancer. Isang araw, makakapatay din siya ng Dragon sa ilang segundo. Bumalik si Yang Lin kay Lin Moyu, nakuha niya ang isang propesyon ng Combat Class, Sword and Shield Knight, isang advanced na propesyon. Habang tumetawa, sinabi ni Yang Lin kay Lin Moyu na magkasama silang lalaban sa hinaharap tatayo siya sa harap ni Lin Moyu, kung gusto nilang patayin si Lin Moyu. Dapat nilang tap-auka ng kanyang bangkay din ni Lin Moyu, sinabi sa kanya ni Lin Moyu na kabaligtaran ang sinabi niya. Umiti si Yang Lin at sinabi kay Lin Moyo na sa wakas ay ibinuka na niya ang kanyang bibig. Sinadya lang ni Yang Lin ang kabaligtaran. Sinabi ni Principal Liu Yun sa mga mag-aaral na kahit anong profesyon ang kanilang nakuha, ang akademya ay nagayos ng isang lugar para sa kanilang pagunlad. Bukas, magbubukas din ang beginner level ang dungeon ng Shihai City, umaasa siyang lahat sila ay nagsisikap na umunlad sinabi niya sa mga estudyante na makakuha ng magagandang marka sa malaking pagsusulit sa isang linggo at makapasok sa institusyon para sa higher learning na kanilang pinili. Si Lin Moyo ay naglalakad sa labas ng akademya, iniisip na ang mga halimaw sa mga newbie upgrade dungeon ay puro sa level 1 hanggang 8, ang bilang ay maliit, at ang kahirapan ay napakababa, ito ay higit na ligtas kaysa sa iba. Biglang tumakbo si Xia Shuwei papunta sa kanya, Hinihiling sa kanya na hintayin siya. Sinabi ni Xia Shuwei kay Lin Moyu na gusto niyang makipagkompetensya sa kanya. Tinanong niya si Lin Moyu kung may lakas ng loob siyang makipagkompetensya. Okay lang ito kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei, "Ito ay isang deal kung gayon. Hindi siya patuloy na matatalo sa kanya." Iniisip ni Xia Shuwei na bagamat natalo siya muli sa kanya ngayon, hindi na siya magtatalo. Maya-maya, sa bahay ni Lin Moyu. Nakatayo si Lin Moyu sa isang lumang bahay, nakatitig sa isang lumang larawan. Sa larawang iyon, masaya si Lin Moyu kasama ang kanyang lola at kapatid na babae. Naisipan ni Lin Moyu na sabihin sa kanyang lola na matagumpay niyang nabago ang kanyang propesyon, isang napaka-rare na hidden propesyon. Gusto niyang sabihin sa kanyang kapatid na maghintay para sa kanya, papapasukin din siya sa Shia Jing Academy. Biglang may kumatok sa kanyang pinto. Ito ay si Principal Liu Yun. Dumating siya para ibigay kay Lin Mouyu ang kanyang pang-araw-araw na mga gamit. Iniisip ni Principal Liu Yun na noong nakaraang taon sa Shihai City, tanging ang nakatatandang kapatid na babae ni Lin Mouyu, si Lin Mohan, ang nakapasok sa Xiajing Academy ng mag-isa. Nangako si Principal Liu Yun kay Lin Mohan na aalagaan niyang mabuti ang kanyang nakababatang kapatid bago siya pumayag na pumunta sa Xiajing, kailangan niyang tuparin ang kanyang pangako. Pinasalamatan siya ni Lin Moyu para sa mga supply, sinabi ni Principal Liu Yun kay Lin Moyu na bukas ay papasok siya sa dungeon para sa pagsusulit, kaya dapat siyang magpahinga ng mabuti. Sa hating gabi, biglang nagising si Lin Moyu nang makarinig siya ng boses na nagsasabing, nagluload ang system. May kulay-berding kulay na game-like system interface sa harap ng kanyang mga mata. Nagulat si Lin Moyu, iniisip kung ano ang nangyayari. Biglang, dalawang abiso ang dumating ng host ay nagising sa propesyon ng The Necromancer. Ang propesyon ay nakakatugon sa mga kinakailangan, binabati ng system si Lin Moyu para sa paggising sa kanyang unique godlike talent at ang pagtaas ng level ng isa. Muli siyang binabati ng system para sa pagkuha ng passive skill na damage transfer, masyadong nagulat si Lin Moyu nang makita ang lahat ng ito, sinuri niya ang impormasyon tungkol sa passive skill na damage transfer, at pangkalahatang pagtaas ng level 1, sinabi sa kanya ng system na ang lahat ng damage ng skills niya ay nadagdagan ng limang beses, at lahat ng damage na natanggap niya mismo ay mapupunta sa skeleton. Sinabi ni Lin Moyo na nagdagdag ang system ng talent at passive skill, ito ay talagang godlike, naisipan ni Lin Moyo na subukan ito, nagpatawag siya ng isang skeleton warrior, sampung espiritual na kapangyarihan ang ginamit, at isang bagong skeleton warrior ang ipinatawag, Ngunit ang stats ng Skeleton Warrior na ito ay nasa 75, napagtanto ni Lin Moyu na ang mga katangian ng Skeleton Warrior ay tumaas lahat ng limang beses, at sa pamamagitan ng Damage Transfer Skill, siya ay magiging invincible. Kinabukasan, sa Novice level ang dungeon, nakatayo si na Yang Lin at Lin Mouyu, tinanong ni Yang Lin si Lin Mouyu kung gusto niyang maki-team up kay Yang Lin, ngunit tinanggihan siya ni Lin Mouyu, nagalit si Yang Lin at ininsulto si Lin Mouyu. Tinanong niya si Lin Moyu kung minamaliit ba niya si Yang Lin. Sinabi ni Yang Lin na inimbitahan niya si Lin Moyu ng buong puso, at kung hindi siya bibigyan ni Lin Moyu ng patas na paliwanag, hinding hindi titigil si Yang Lin na abalahin siya. Sinabi ni Lin Moyu na ang pagsasama-sama ay magpapabagal sa kanya, mas mabilis mag-level up pag solo. Naroon din si Xia Shuwei, sinabi niya na tama ang sinabi ni Lin Moyu, ang XP ay pantay na nahahati sa pagitan nila kapag nagtutulungan sila. Ayon sa mga senior, ang pag-solo kapag sila ay nasa ibaba ng level 10 at pagsasama-sama pagkatapos ng level 10 ay ang pinakamahusay na solusyon. Sinabi ng principal na si Liu Yun sa iba pang mga mag-aaral na maliban kay Xia Shuwei at Lin Moyu, ang iba pang mga combat class ay magdadala ng suporta sa dungeon, at huwag mag-isip na mag-solo, malalaman nila pagkatapos na ang suporta ay isang pangangailangan kapag pumasok sila sa dungeon, at least estudyante pa rin sila, walang mga trick at scheme. Tinanong ng isang estudyante ang punong guro kung bakit hindi nila kailangan ng suporta, sinabi sa kanila ni Principal Liu Yun na pinupuntirya ni Xia Shuwei ang Xiejing Academy, kaya kailangan niyang mag-level up ng mabilis, tsaka isa siyang elemental mage, para naman kay Lin Moyu. Siya at Master Zhang ay naiintindihan kung ano ang magiging kakayahan niya, kaya maaaring magtanong ang mga suportang iyon kung handa siyang makipag-team up. Sabi ng ibang estudyante, Takot daw sila sa mga undead na yun, si Lin Moyu ay may hawak na isang staff na nagpapataas ng espiritual na kapangyarihan. Sinabi ni Lin Moyu kay Principal Liu yun na layunin din niya ang Xia Academy, gusto rin ni Lin Moyu na makapasok sa Xia Academy, kaya mas mabuting mag-isa na lang siya. Tinanong ni Principal Liu yun si Lin Moyu kung alam niya kung gaano kahirap makapasok sa Xia Academy. Kung iniisip niyang makapasok, kailangan niyang maging mas mataas sa level 12, level 15 para maging ligtas bago ang huling pagsubok. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Lin Mo Yu na ang kanyang kapatid na babae, si Lin Mo Han, ay nakapasok sa Xia Academy sa level 16. Tinanong ni Principal Liu Yun si Lin Moyu kung sa tingin niya ay madaling mag-level up hanggang level 12, sa maikling linggo. Mas mahihirapan siya kapag nakarating siya sa level 15, ang pinakamataas na level ng mga halimaw sa Novice Dungeon ay level 8 lang, Walang paraan na makarating siya sa level 12. Bukod sa kanyang mga level, marami pang ibang mga kinakailangan na ipapakita lamang sa huling pagsubok. Sinabi ni Lin Moyu kay Principal Liu Yun na may tiwala siya sa kanyang sarili. Nang makita ni Principal Liu Yun ang kanyang pagtitiwala, naisip niya na dahil may hidden na propesyon ang batang ito, maaaring guma na talaga ito. Si Xia Shui ay nasa harap ng dungeon. Hiniling niya kay Lin Moyo na makipagkumpetensya sa isa't isa para makita kung sino ang mas mabilis. Sinabi niya sa kanya na kung tatahimik siya, ibibilang siya nito, naisip ni Lin Moyo na si Sia Shuwei ay masyadong mapagkumpetensya, pareho silang pumasok sa loob ng baguhan na dungeon, nang si Lin Moyo ay nasa loob ng dungeon, naisip niyang naubos nito ang sampung spirit points nang tumawag siya ng undead kagabi, pagkatapos magnilay-nilay para sa isang gabi, ang kanyang espiritu ay nakabawi sa apat apatnapung puntos, kaya siya ay magpapatawag muli ng apat pang Undead Knight. Itinutok ni Lin Moyu ang kanyang staff sa direksyon ng dungeon at sinabi sa kanyang Undead Skeleton Warriors na hanapin at patayin ang mga halimaw. Lahat ng kanyang mga mandirigma ay pumunta sa iba't ibang direksyon. Nang ang Undead Warrior ni Lin Moyu ay pumatay ng Big Ears Rabbit, nakakuha si Lin Moyu ng sampung experience point para sa matagumpay na pagpatay ng Big Ears Rabbit at pagkatapos ay nakakuha siya ng maraming puntos habang pinapatay ng kanyang mga warrior ang iba pang mga monsters. Naisip ni Lin Moyu na ang bawat halimaw na pinapatay ng skeleton warrior ay nagtataas ng kanyang karanasan ng isang porsyento, kaya ang pag-aalis ng isang daang ay sapat na para siya ay mag-level up. Ang kanyang XP ay tumaas ng sampu sa loob lamang ng ilang minuto, at nag-level up siya sa loob ng kalahating oras. Nakatanggap si Lin Moyu ng system notification na isa na siyang level 2 necromancer, at ngayon ay mayroon na siyang dalawampung undead skeleton warriors na summoning space. Ngayon ay maaari na rin niyang ipatawag ang level 2 skeleton warriors. Si Lin Moyu ay nagpatawag ng dalawang level 2 undead knight, ngunit ang level 2 skeleton knight na ito ay dalawa at kalahating beses na mas malakas kaysa sa kanyang level 1 skeleton warrior. Nagulat si Lin Moyu na tumaas muli ang kanilang mga stats, ang bilang ng mga skeleton warriors ay tumaas sa walo. Ang pagiging produktibo ng pagpatay ng mga halimaw at pag-level up ay muling tumaas, masaya siya dahil simula pa lang ito. Sa paglipas ng panahon, nakatanggap si Lin Mouyu ng abiso na matagumpay na napatay ng kanyang skeleton warriors ang isang level 2 gray na pusa, at nakakuha siya ng 20 puntos sa karanasan. Pagkatapos ay makakatanggap siya ng abiso na matagumpay na napatay ng kanyang mga mandirigma ang isang level 3 brown na aso, at nakakuha siya ng 30 puntos ng XP, pagkatapos ay darating ang isang abiso para sa matagumpay na pagpatay ng isang level 4 na daga na may asul na mata, at 40 puntos ng karanasan ang ibinibigay kay Lin Moyu, nalaman niya ang tungkol sa isang bagong function, ang bakas ng mga skeleton warriors ay lilika ng isang mapa. Biglang nakita ni Lin Moyo na may ilang halimaw na hindi nakuha ng mga skeleton warrior. Ito ay isang magandang bagay, ngayon ay maaari niyang subukan ang kanyang aktibong skills. Nang inatake ng level 2 na grey cat monster na yun si Lin Moyu, ginamit niya ang kanyang soul blaze skill para patayin ang pus ang yon. Ang soul blaze ay isang skill na may limang beses na boost. Ang isang level 2 na kulay abong pusa ay nagiging abo sa ilang segundo. Naisip ni Lin Moyu na ang mga espiritual na pag-atake ay masyadong malakas. Binabalewala nito ang lahat ng anyo ng pisikal at mahiwagang pagtatanggol. Ang isang nakatagong propesyon ay talagang makapangyarihan. Ang dalawang set lamang ng mga skills ay napakalakas kahit na walang tulong mula sa talento. Ang necromancer ay kasing makapangyarihan kaysa sa anumang legendary na propesyon. Si Lin Moyo ay tumataas muli, maraming espiritual na kapangyarihan ang pumapasok sa loob ni Lin Moyo. Naging level 3 necromancer siya, nakangiti si Moyo, alam niyang mas makapangyarihan na siya ngayon. Muli niyang tinawag ang mga Skeleton Warriors, matagumpay na naalis ng mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu ang isang level 5 Green Wolf at isang level 6 na Black Leopard, na nagbibigay kay Lin Moyu ng 50 at na pong experience points, ayon sa pagkakabanggit. Si Lin Moyu ay papasok sa loob ng gubat, iniisip na ang patuloy na oras para sa baguhan na dungeon ay labindalawang oras, ngayon, apat na oras na ang lumipas, at naabot na niya ang ikaapat na level, kung magpapatuloy sila sa ganitong bilis. Aabutin lang ng wala pang isang oras para muling mag-level up, kung siya ay maabot ang walong level, pupunta siya sa Shihai Suburbia. May mas matataas na level na halimaw doon. Sa kabilang banda, sa labas ng dungeon, naguusap sina Principal Liu Yun at Xia Dong Yang, pinuno ng pamilyang Xia at ama ni Xia Shui, naroon si Mr. Xia para bisitahin si Xia Shui, Pinasalamatan ni Mr. Xia si Principal Liu sa pag-aalaga kay Xia Shuwei sa lahat ng mga taon na ito. Sinabi ni Principal Liu yun na wala siyang ginawa, si Xia Shuwei ay napakasipag at napakatalino, naging matagumpay din ang transmutation sa pagkakataong ito. Sigurado siyang alam ni Mr. Xia na ito ay isang rare na profesyon, elemental mage. Sinabi ni Mr. Shia kay Liu Yun na nakakalungkot na abala siya kahapon at hindi siya nakapunta roon para makita ang transmutation ni Xia Shuwei. Sinabi ni Mr. Shia na hindi rin niya makaligtaan ang kanyang unang dungeon. Sinabi sa kanya ng principal na si Lin Moyu na ang mga senior ni Xia Shuwei, sina Such Ian Xing at Lin Mohan, ay parehong may mga rare na propesyon. Nakarating sila sa level 5 nang makalabas sila sa dungeon, sa tingin niya ay magiging ganoon din si Xia Shuwei, sinabi ni Mr. Xia na umaasa siya, sinabi niya na si Xia Shuwei ay napaka-competitive mula pa noong siya ay maliit. Sinabi ng principal na si Xia Shuwei na makikita nila ang kanilang bilis ng pag-level up sa mga susunod na araw. Sa paghusga sa kung paano nila ginawa sa unang araw, kung si Xia Shuwei ay hindi makapag-level up sa level 5 sa unang araw, pagkatapos ay mahihirapan siyang makapasok sa Xiajing Academy. Nagtataka si Principal Liu Yun kung anong level si Lin Moyu. Ngayon, hindi malayong mangyari ang nakatagong propesyon. Sinabi niya na magkakaroon ng countdown para sa lahat sa sandaling tumuntong sila sa dungeon, at automatiko silang lalabas sa dungeon pagkatapos ng labindalawang oras, kung maghintay sila ng labindalawang oras, makikita nila kung gaano sila nag-level up. Sinabi ni Mr. Shia kay Principal Liu Yun na narinig niya na may hidden na propesyon na lumitaw kahapon sa panahon ng transmutation. Sinabi sa kanya ni Principal Liu yun ang tungkol kay Lin Moyu. Sinabi niya sa kanya na ang transmutation profession ni Lin Moyu ay tinatawag na necromancer, hindi mo pa ito nakita noon. Kaya hindi siya sigurado kung gaano ito kalakas, ang kapatid ni Lin Moyu ay si Lin Mohan, kung makapasok si Shia sa Shia Jing Academy, marahil ay maaari niyang ipabantay si Lin Mohan sa kanya. Habang nag-uusap sila na may hawak na tsaa sa loob ng dungeon, matagumpay na naalis ni Lin Moyu ang isang level 7 brown bear, na nagbibigay ng 70 puntos ng XP. Naisip ni Lin Moyu na ang pinakamalayong distansya na maaari lumayo sa kanya ng mga Skeleton Warrior ay 500 metro. Maaari lang siyang maging AFK at maghintay na mag-level up sa lugar na ito. Halos 7 oras na ang lumipas at wala pa rin siyang nakikitang level 8 na halimaw habang pinapatay ng mga Skeleton Warrior ni Lin Moyu ang huling natitirang level 6 at level 7 na monster. Naisip ni Lin Moyu ang kalagayan ng ibang mga estudyante nang pumasok si Lin Moyu sa isang madilim na kagubatan, biglang may umatake sa kanya. Ang passive skill ni Lin Moyu, Damage Transfer, ay na-activate sa oras na yon. Ang umatake kay Lin Moyu ay isang level 8 Bullwhip Tree. Sa wakas ay nakakita si Lin Moyu ng level 8 na halimaw. Tiningnan ito ni Lin Moyu at naisip na umabot na sa 275 ang stats ng kanyang Skeleton Warriors. Tingnan natin kung gaano kalaki ang pinsalang maaaring makuha ng punong ito. Inatake ng isang skeleton warrior ang Bullwhip Tree gamit ang kanyang espada, ngunit nagulat si Lin Moyu nang makitang kamamatay lang ng tree monster. Nakatanggap si Lin Moyu ng notification na matagumpay niyang napatay ang isang level 8 na Bullwhip Tree at nakakuha siya ng 160 at anim na experience point mula rito. Sinabihan ni Lin Moyu ang isa pa niyang skeleton warrior na umatake, natuwa si Lin Moyu na kailangan ng apat na slash para sa isang level 8 monster, ito ay lubos na magpapababa sa kanyang bilis ng pag level up, ngunit nang tumingin si Lin Moyu sa madilim na kagubatan, napangiti siya dahil daanda ang bullwhip tree na ang nakikita niya sa loob ng lugar, kaya ang lugar na ito ay isang level ang up sanctuary na espesyal na ginawa para sa kanya. Ang lahat ng mga skeleton warrior ay pumasok sa kagubatan na iyon at sinimulang patayin ang lahat ng mga puno ng bullwhip. Maya-maya, sa labas ng dungeon, biglang umilo ang tarangkahan ng dungeon. Sabi ng isang teacher, may lalabas daw. Ang iba ay nagsabi na ito ay kakaiba. Hindi pa tapos ang oras, baka may mga aksidente. Iniisip ng principal na si Liu Yun na dapat dumaan ang isang tao sa kagubatan na binabantayan ng mga level 8 na halimaw upang mahanap ang labasan ng domain. Si Lin Moyo kaya ang lumabas ng gate, tinanong siya ni Principal Liu Yun kung bakit siya nandito sa labas, sinabi sa kanya ni Lin Moyo na pinatay na niya ang lahat ng mga halimaw. Nakita ni Principal Liu Yun na si Lin Moyo ay level 7 na ngayon. Nagulat si Principal Liu Yun sa pag-aakalang nagawa ni Lin Moyo na makarating sa level 7 sa loob lamang ng sampung oras. Sinabi ni Lin Moyo kay Principal Liu Yun na mayroong dalawang maliit na halimaw doon o kung hindi, makakarating siya sa level 8, sinabi niya kay Principal Liu Yun na gusto niyang pumunta sa Shinhai Suburbia. Ito ang unang pagkakataon na narinig ni Principal Liu Yun na may pumatay sa lahat ng bagay sa Novus Domain at gumamit lang sila ng sampung oras, iniisip niya kung paano nagawa ni Lin Moyu, ito ba ang kakayahan ng isang necromancer? Pinayagan ito ni Principal Liu Yun, sinabi niya kay Lin Moyu na kukuha siya ng traveling certificate, makakapagpahinga ng kaunti si Lin Moyu, Maghintay hanggang sa makalabas ang iba pang mga estudyante, at ibabalik niya silang lahat. Tinanong ng isa pang guro si Principal Liu Yun kung bakit maagang lumabas ang estudyante yun. May problema ba? Ayos lang ba siya? Bakit siya magisa? isa Nasaan ang teammate niya? Tinanong ni Mr. Xia si Liu Yun kung okay lang siya. Natawa si Principal Liu Yun at sinabi sa ibang mga guro na ang estudyante ay si Lin Moyu nakalusot siya sa baguhan na dungeon at kinatay ang lahat ng level 8 na halimaw sa loob. Nagulat ang lahat sa narinig. Nagsimula silang magsalita na ang kakayahan ng isang necromancer ay nalampasan na ang lahat ng kasalukuyang kilalang rare na mga propesyon. Perpektong akma ito sa mga maalamat na propesyon, sinabi ng isang lalaki na hindi pa niya nakita kung gaano kalakas ang mga maalamat na propesyon, ngunit alam niya sa isang katotohanan na walang paraan na ganoon sila kabiles, kung ang isang necromancer ay kasing lakas kapag sila ay nag-level up, kung gayon sino ang nakakaalam kung ano ang hinaharap na naghihintay sa kanya. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Mr. Xia na magkakaroon ng magandang kinabukasan si Lin Mo Hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Kung makapasok siya sa xiajing Jing Academy, sila ang magkakasakit ng ulo. Sinabi ni Mr. Xia na si Xia shuwei ay naging mapagkompetensya mula noong siya ay bata pa. Ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa kanya. Sinabi ni Principal Liu yun kay Mr. Xia na hindi lang sa pagkakataong ito. Ngunit ang mga resulta ni Lin Moyu ay laging nangunguna laban kay Xia Shuwei. Si Xia Shuwei ay nasa pangalawang pwesto sa loob ng dalawang taon na ngayon. Nagulat si Mr. Xia sa narinig dahil hindi sinabi ni Xia Shuwei sa kanya ang tungkol doon. Si Lin Moyu ay nakaupo sa gilid, Iniisip na hanggang ngayon, ang bilang ng mga skeleton warrior na maaari niyang ipatawag ay umabot na sa 24, ngunit ang summoning space ay tumaas na sa 70. Kung gusto niyang lagyan ang lahat ng mga pwesto, kakailanganin ito ng mahabang panahon, biglang lumabas si Shia Shuwei sa dungeon, na nagsasabing hindi siya magpapatalo sa pagkakataong ito, na abot na niya ang level 5, ang pamantayan ng record ng baguhan na dungeon, hinahanap niya si Lin Mouyu nang makita niya si Lin Moyu naguguluhan siya sa paglabas nito. Ngunit nang makita niyang level 7 na si Lin Moyu, labis siyang nabigla, paano ito posible, paano siya magiging level 7? Si Mr. Shia ay tinawag si Shia Shuwei mula doon, nagulat si Shia Shuwei nang makita ang kanyang ama. Tinanong ni Mr. Shia si Shia Shuwei kung nakikipagkumpitensya pa rin siya kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei sa kanyang ama na si Lin Moyu ay nakakainis. Siya ay mas makapangyarihan kaysa sa kanya sa nakalipas na tatlong taon. Tinanong siya ng kanyang ama kung kailangan niya ng tulong, sinabi sa kanya ni Xia Shuwei na ito ang kanyang laban, hindi siya patuloy na matatalo kay Lin Moyu. Sinabi ni Mr. Xia kay Xia Shuwei na nakalabas si Lin Moyu sa dungeon sa loob ng sampung oras, at pinatay niya ang lahat ng level 8 na halimaw sa dungeon para magawa ito, baka kailangan niya ng tulong. Masyadong nabigla si Shia Shuwei nang marinig niyang pinatay ni Lin Moyu ang lahat ng level 8 na monster, naisip ni Shia na nakarating lang siya sa lugar ng level 7 na monsters, at wala man lang siyang nakitang level 8 na monster, bukod dito, mas maagang nakalabas si Lin Moyu ng dalawang oras, kung marami pang halimaw dyan, ibig sabihin maaabot niya ang level 8. Nagpatuloy ang kwento natin ng makita ni Yang Lin na level 7 na si Lin Mouyu ngayon kaya sinimulan niya itong tawaging Boss Lin Mouyu. Tinanong siya kung maari niyang isama si Yang Lin, nagmamakaawa siya kay Lin Mouyu. Sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na gagawin niya ito sa susunod. Nagsimulang kumikinang ang mga mata ni Yang Lin, sinabi niya kay Lin Mouyu na hihintayin niya ito sa pasukan ng paaralan bukas. Ngunit kinabukasan ng pumunta si Yang Lin sa pasukan ng paaralan, wala roon si Lin Mouyu sinabi ni Principal Lu Yun kay Yang Lin na pumunta si Lin moyu sa Shinhai Suburbia, nagalit si Yang Lin nang malaman niyang niloko siya ni Lin Mouyu, sumigaw siya na lalabanan niya si Lin Mouyu. Ngunit sinabi ni Principal Lu Yun kay Yang Lin na sumuko dahil hindi siya mananalo laban kay Lin Mouyu sa Shenxia Empire Exchange. Inilagay ni Lin moyu ang kanyang kamay sa isang mana stone para ay verify na siya ay isang mamamayan ng Shenxia Empire na may level 1 na autoridad at walang kontribusyon na puntos. Pagkatapos, pumunta si Lin Moyu upang tingnan kung mayroong anumang misyon na angkop para sa kanya, nakita ni Lin Moyu ang ilang mga kagiliw-giliw na misyon, sila ay para sa pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng green sprout grass, presyo, 50 gintu bawat bahagi, pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng black wolf skin, presyo, 20 gintu bawat bahagi, at pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng beast bone, presyo, 30 gintu bawat bahagi. Naisip ni Lin Moyo na napakaraming ginto ang ibinigay para sa misyon na ito, kaya malamang na medyo mahirap ito. Ang kahirapan sa mga domain ay ikinategorya sa normal, nightmare, at hell. Normal na kahirapan ay pumatay ng ilang goblins. Ang nightmare difficulty ay maraming beses na mas mahirap kaysa sa normal at imposibleng makapasa ng walang malakas na grupo. Tungkol sa hell difficulty, hindi ito isang bagay na maaaring gawin ng mga normal na propesyon. At mukhang hindi kakayanin ni Lin Moyu ang misyon na ito na nasa Hell Difficulty sa ngayon. Bago umalis sa lungsod, sinuri ng bantay ng lungsod ang Level 7 Necromancer Identification Card ni Lin Moyu. Naisip ng guard, anong propesyon ang isang necromancer, at aling academy ito, na nagpapahintulot sa isang Level 7 sa labas ng bayan? Sinabi ng gwardya kay Lin Moyu na naging aktibo ang kanyang Traveling Certificate, kaya malaya na siyang makakapaglakbay sa mga lungsod ng Shenxia Empire mula ngayon, binalaan din ng gwardya si Lin Mouyu na maraming halimaw sa labas, kaya ingatan ang sarili niyang kaligtasan at maging mas maingat, lalo na sa gabi, kung makatagpo siya ng anumang panganib, pinahihintulutan siyang bumalik dahil pinakamahalaga ang kanyang buhay, nagpasalamat si Lin Mouyu sa kanya at sinabing gagawin niya yon. Sa labas ng mga pader ng lungsod, mayroong isang kaparangan na hindi lamang isang pader, ito ay dalawang magkaibang mundo sa loob at labas ng lungsod. Naririnig ni Lin Moyu ang mga ungol ng mga hayop mula sa malayo, at maging ang hangin ay umaagos na may amoy ng dugo. Isang goblin ang nagtatago sa likod ng isang bato. At naramdaman ni Lin Moyu ang presensya ng goblin. Sinabihan niya ang kanyang skeleton warrior na patayin ang goblin na yon. Tumalon ang goblin na yon kay Lin Mouyu. Isa itong level 10 goblin. Ngunit alam ni Lin Moyu na ang level 10 goblin ay halos walang kaya sa isang skeleton warrior na may stats na 375. Nang tamaan ng goblin na yon ang black iron skeleton warrior ni Lin Moyu, wala itong pinsala sa mandirigma. Natakot ang goblin, at pinatay ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang goblin na yon. Biglang, isang grupo ng mga goblins na yon ang sumalakay kay Lin Moyu. Sinimula ng lahat ng mandirigma ni Lin Moyu na patayin ang mga halimaw na yon, si Lin Moyu ay nakatayo doon na walang ginagawa. Iniisip ni Lin Moyu ang kakayahan ng isang level 10 goblin, kung nagawa niyang makasabay sa kanyang bilis, malamang na makakarating siya sa level 15 sa huling pagsubok, iniisip ni Lin Moyu na ang kanyang kapatid na babae ay nakarating sa level 16 bago ang huling pagsubok, paano niya nagawa yon? Nang maisip ni Lin Moyu ang mga araw na ginugol kasama ang kanyang kapatid, sinabi niyang papasok siya sa Xiajing Academy para sa kanya. Nag-level up si Lin Moyu mula sa level 7 hanggang sa level 10. Walang malaking pagbabago sa iba pang stats, sa tuwing mag-level up ito, tataas lang ito ng 10. Ngunit ang espiritu ni Lin Moyu ay nasa 300, tumaas ng 100 at 20 puntos. Magkakaroon daw ng malaking boost pagkatapos maabot ang level 10. Si Lin Moyu ay kabilang sa mage profession, kaya ang pinakamalaking boost ay ang spirit. Hindi akalain ni Lin Mouyu na maaabot niya ang level 10 ng ganoon kabilis. Ang talento ni Lin Mouyu ay naging mas malakas din. Ang Skeleton Warriors ay nag-level up sa Bronze. Ang Bronze Skeleton Warriors ay nasa level 10 na may 1500 stats. Hindi lang yun. Ang isang Bronze Skeleton Warrior ay may aktibong Rage Skill. Sinabi ni Lin Mouyu na tila kaya niyang pamunuan ang lugar na ito gamit ang kanyang Bronze Skeleton Warrior. Ngunit nang tumingin si Lin Mouyu sa paligid, Nalaman niyang naalis niya ang lahat ng halimaw sa paligid. Biglang dumating ang isang arrow patungo kay Lin Moyu. Ang palasong iyon ay tumama sa balikat ni Lin Moyu. Ang passive skill ni Lin Moyu, ang damage transfer, ay na-activate at ang damage ay nailipat sa kanyang skeleton warrior. Nakita ni Lin Moyu ang isang batang babae na tumatakbo palapit sa kanya. Naisip ni Lin Moyu, sino ito? Ngunit nang tingnan ni Lin Moyu ang kanyang mga damit, napagtanto niya na malamang na siya ay isang propesyon ng assassin at ang umatake sa kanya ay maaaring isang propesyon ng archer Ang babaeng iyon ay tumakbo palayo doon pagkatapos nito dalawang lalaki ang isa ay may magic staff at ang isa ay may pana ay lumapit kay Lin Moyu Alam ni Lin Moyu na sila ang umatake sa kanya inalis ni Lin Moyu ang arrow na iyon iniisip na mali ang kanilang direksyon Hinding-hindi nila makukuha ang assassin na iyon Sinabi ng mage na ang tao yon ay isang tusong assassin na, malamang ay nakatakas na. Tinawag ng lalaking nakapana si Lin Mo na, bata, at tinanong siya kung may nakita siyang taong may itim na damit na dumaan. Hiniling ni Lin Mo sa lalaking iyon na humingi ng tawad dahil tumama ang kanyang palaso kay Lin Mo Yu. ang lalaking may pana na iyon kay Lin Mo sa pag-aakalang si Lin Mo ay natama ng Zero. Ngunit kahit papaano ay ayos lang siya, sinabihan siya ni Lin Moyu na huwag na lang ulitin, galit na tumingin kay Lin Moyu ang lalaking may pana dahil wala siya sa magandang mod. Ngunit nang makita ng isa pang lalaki na mayroong isang skeleton warrior sa tabi ni Lin Moyu, naisip niya na si Lin Moyu ay isang undead summoner. Aniya na ang mga nakatagong kriminal na may maitim na kaisipan lamang ang makakapagising sa mga kasuklem-suklam na propesyon kagaya ng pagsama ng undead. Sinabi niya sa isa pang lalaki na si Lin Moyo ay tiyak na hindi mabuting tao, sinabihan siya ni lalaking may pana na ito, at pareho silang umalis doon. Sinabi ni Lin Moyu sa kanila na dapat nilang ituring ang kanilang sarili na maswerte, tatawagin na sana ni Lin Moyu ang lahat ng kanyang skeleton warriors, iniisip niya na kung gumawa sila ng isang bagay, babalikan nila ito ng isang daang beses na mas masahol pa. Pagkaraan ng ilang oras, umupo si Lin Moyu sa isang bato habang pinapatay ng kanyang mga skeleton soldiers ang level 10 at level 11 goblins. Iniisip ni Lin Moyu na bumababa ang mga XP na nakukuha niya, pagkatapos ng level 10, ang karanasang kailangan para mag-level up ay tumaas ng tatlong beses, ayon sa mga kalkulasyon ni Lin Moyu, kailangan niyang pumatay ng 5,000 goblins upang mapataas ang isang level, hindi niya akalain na maaabot niya ang level 11 ngayong gabi, kahit na ang Skeleton Warriors ay patuloy na pumatay ng walang pagod. Hapon na noon, at naisip ni Lin Moyo na wala na masyadong oras. Hindi na siya makakabalik, naisip ni Lin Moyo na kung gusto niyang makapasok sa Shia Jing Academy, kailangan niyang maglagay ng higit na pagsisikap kaysa sa iba. Sa gabi, nagsindi ng apoy si Lin Moyu sa kagubatan, nakaupo si Lin Moyu sa harap ng apoy na nag-iisip na batay sa kasalukuyang bilis ng pag-level up, maaabot niya ang paligid ng level 13 bukas, Ngunit hindi pa rin malinaw kung makakarating siya sa level 15 sa pamamagitan ng araw pagkatapos, pagkatapos maabot ang level 15, ang bilis ng pag-level up ay bababa din, kung aabutin ng isang araw para makabalik, maaabot lang niya ang level 16. Naisip ni Lin Moyu kung paano nakapag-level up ang kanyang kapatid sa oras na yon. Alam niyang isa siyang sword dancer, isang legendary na propesyon, ngunit hindi niya malalampasan kung gaano kabiles nag-level up si Lin Moyu naisip niya na baka may namiss siya, naisip niya na sa Shehai Dungeon, nakipagtulungan kaya ang kanyang kapatid na babae sa ibang tao at sinalakay ang Nightmare Difficulty na Dungeon na may mas maraming XP, kaya naman nasugatan siya nang makabalik siya noon. Naisip niya na maaring tama ang kanyang hula, kaya nagpa siya siyang pumunta at tingnan bukas. Biglang may narinig na yabag ng isang tao, naging alerto si Lin Moyu at ang kanyang skeleton warriors. Inisip ni Lin Moyu na ito ay isang leveling professional, ngunit walang gaanong tao ang mag-leveling dito sa hating gabi. Nawala ba sila, ito rin ang asasin na nakita ni Lin Moyu kaninang umaga. Tinanong ng asasin na yun si Lin Moyu kung mayroon siyang pagkain, binigyan ni Lin Moyu ng kamote ang asasin na yun. Inalis ng asasin ang kanyang maskara, na nagpapakita ng magandang muka sa ilalim, agad na kinain ng dalaga ang kamote nang hindi ito nilalamig. tiningnan siya ni Lin Moyu at naisip niyang gutom na gutom na siya. Biglang nabilaukan siya, pinainom siya ni Lin Moyo ng tubig. Pagkatapos uminom ng tubig, nagpasalamat ang batang babae kay Lin Moyo at tinanong siya tungkol sa kanyang pangalan. Walang sinabi si Lin Moyo sa kanya, sinabi ng dalaga kay Lin Moyo na kung hindi siya mahilig makipag-usap, bakit hindi nila pag-aralan ang mga skills sa isa't isa, parehong si Lin Moyo at ang babaeng asasin na yon ay hinawakan ang mga daliri ng isa't isa upang pag-aralan ang mga skills, ngunit nakatanggap si Lin Moyu ng abiso na nabigo ang pagsusuri, wala siyang nakuhang impormasyon. Tumawa ang Assassin Girl, sinabing walang nakuha si Lin Moyu, tiningnan niya ang impormasyon ni Lin Moyu at nalaman na ang pangalan niya ay Lin Moyu, level 10, at ang kanyang trabaho ay isang necromancer, sinabi niya na hindi pa niya narinig ang tungkol sa trabahong ito bago, tinatawag itong kakaiba. Tinanong ng babaeng iyon si Lin Moyu kung may nakita siyang kalansay na nakatayo sa tabi niya noong hapon, iyon ba ang summon niya sinabi niya na ang undead summons ay napakabihira tinanong ng babaeng yun si Lin Moyu kung bakit hindi siya nagsasalita Nakamute ba siya kahit na hindi siya kamukha nito tinanong siya ni Lin Moyu kung bakit natuwa ang assassin girl nang malaman niyang nakakausap si Lin Moyu tinanong siya muli ni Lin Moyu kung bakit tinanong ng babaeng yun si Lin Moyu kung nagtatanong siya kung bakit hindi nagtagumpay ang analytic skill ni Lin Moyu Nakita niya ang badge at sinabi sa kanya na ito ay isang ang badge, hanggat mayroon nito. Ang sinumang hindi sampung level sa itaas niya ay hindi makakagamit ng analytic skill sa kanya, itinabi ng babaeng iyon ang badge na iyon at hiniling kay Lin Mouyu na subukang gamitin muli ang analytic skill sa kanya, ginamit muli ni Lin Mouyu ang kanyang analytic skill, at ang impormasyon ng assassin girl na iyon ay bumungad sa kanyang harapan, ang babae ay si Ning Yi, isang level 19 shadow assassin. Biglang naramdaman ni Nalin Lin Moyu at Ning Yi ang presensya ng tatlo pang lalaki, ang mga taong iyon ay ang parehong lalaking may pana at magisya na nakilala ni Lin Moyu noong umaga, kasama ang isa pang shield user, nakita na sila ng skeleton ni Lin Moyu, iniisip nila ang paligid ni Lin Moyu at Ning Yi, sabi ni Ning Yi, hindi pa ba sila tapos, mid rank skill scripture lang naman hawak ko ah, ilang araw na nila siyang hinahabol, at hindi pa rin sila sumusuko Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na aalis na siya, at hahanapin niya ito kung magkakaroon siya ng pagkakataon sa susunod, biglang lumipad ang isang palaso patungo kay Ning Yi, iniwasan ni Ning Yi ang palasong iyon, at tumama ito sa lupa, mayroong ilang uri ng espiritual na pagsabog mula sa araw na iyon at isang pulang arrow mark ang lumitaw sa itaas ni Lin Moyu at Ning Yi, na pangiti ang lalaking may pana dahil isa itong markang arrow, sinabi ni Ning Yi, ito ay isang problema ngayon. Naisip ni Lin Moyo na ang Archer ay may mga skills sa anti-invisibility, ang skills ito ay magagawang markahan ang target, na ginagawang madali silang ma-target at hindi makapasok sa invisibility, espesyal itong ginawa para kontrahin ang mga asasin at halimaw na may kapangyarihang hindi makita, mukhang pinaghandaan sila. Dumating ang mage mula sa likuran at sinabi kay Lin Moyo na wala nang matatakbuhan. Sa pagkakataong ito, nasa puno ang lalaking may pana. Sinabi niya kay Lin Mouyu na alam niya ito, si Lin Mouyu at Ning Yi ay isang koponan. Sinabi ng mga mage na ang isang kasuklem-suklam na mamamatay tao at isang malisyosong dark undying summoner ay isang magandang duo. Sinabi ni Ning Yi sa kanila na si Lin Mouyu ay hindi bahagi nito, bibigyan niya sila ng skill scripture, at magkakahiwalay sila ng landas, sinabi sa kanya ng lalaking may pana na ayos lang kung ginawa niya ito noong isang araw, ngunit ngayon ay pakiramdam nila ay mas ligtas na patayin na lang siya, ang mga patay na tao ay hindi kailanman makapagsalita, at walang sino man ang makakaalam na mayroon silang mid-rank skill scripture. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Mouyo na guguluhin niya ang mga ito sandali. Kaya tumakbo na lang siya, iniisip ni Ning Yi na level 10 pa lang si Lin Moyu, at hindi niya ito mahayla kasama niya para sa isang bagay na nagawa niya. Sinabi niya kay Lin Mouyo na siya ay isang shadow assassin, at sa ilalim ng gabi ay kung saan siya sumasayaw. May mga paraan siya para makaalis dito, tumingin si Lin Moyu sa kanya at naisip na hindi siya tatakas sa araw kung talagang kaya niya. Halata naman na mas malakas sila, tapos smart na siya, kaya nawala ang invisibility skill niya. Sinabihan siya ng lalaking may pana na itigil ang pagdaldal. Sinabi niya sa kanyang partido na huwag mag-aksaya ng anumang oras at kunin siya. Itinaas ng Mage ang kanyang tungkod at sinabing hindi lang niya gusto ang buhay ni Ningyi ngayon. Gusto niyang patay na rin si Lin Moyu. Ginamit niya ang kanyang kakayahan sa pag-iilaw, naisip ng Mage na ang skills sa pag-iilaw ay hindi lamang ginagamit upang magpapaliwanag. Itataboy nito ang dilim, pinapataas ang saklaw ng kanyang kakayahan. Ang pinakamahalagang bahagi ay magiging katapat ito ng invisibility skill ng assassin, tinawag niya si Ningyi na, magnanakaw, at sinabing siya ay mamatay na ngayon. Naghahanda si Ning Yi na lumaban. Sinasabing kailangan niyang ibigay ang lahat ngayon, gayon din, silang tatlo ay naghahanda para sa lakayin si na Lin Moyu at Ning Yi. Aatake na sana ang tatlong lalaking iyon. Ngunit tinawag ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior. Nagalit ang mage, na nagsasabing, sayang ang lakas, mga nakakadiring undead. Inatake ng magician si Lin Moyu gamit ang kanyang nagliliyab na fireballs, sinabing ito ang skills ng isang level 20 mage, at pasasabugin niya si Lin Mo Yu. Hinawakan ni Ning Yi ang kamay ni Lin Mo sinabihan siyang tumakbo. Biglang, nakita ni Ning Yi na ang kanyang binti ay nakatali na ng espiritwal na mga string, nalilito siya kung kailan nangyari yun, tatlong araw ang inilunsad ng lalaking may pana sa kanya, triple shot na may triple na pinsala, nakita ni Ning Yi ang mga araw na yun na paparating, kaya itinulak niya si Ning Yi palayo para iligtas siya ngunit nabigla siya dahil tinulak niya si Lin Moyu patungo sa pag-atake ng fireball ng magician. Biglang lumitaw ang mga skeleton warrior sa harap at likod ni Ning Yi, ang isa ay huminto sa fireball, at ang iba ay huminto sa mga arrow, ang isa pang skeleton warrior ay lumitaw sa harap ng gumagamit ng kalasag at sinipa siya, lumipad ang taong kalasag na yon. ang skeleton warrior na natama ng bowl ang apoy ay walang anumang pinsala. Masyadong natakot ang mage na yun, at sinabing, paano ito mangyayari? Ang analytic skill ay nagpapakita na si Lin Moyu ay isang level 10 necromancer lang, sinabihan niya ang skeleton warrior na yun na huwag lumapit sa kanya, naisip ng magician na siya ay isang level 21 mage, habang si Lin Moyu ay isang level 10 lang. Bakit hindi niya nagawang patayin si Lin Moyu? Nagulat din ang ibang mga lalaki, na nag-iisip, ano yun, walang epekto ang kanilang kakayahan sa sama na yun bakit ang isang summon ay may ganoong kataas na stats. Biglang lumitaw ang ilang uri ng asul na apoy sa itaas ng tatlo sa mga lalaking yon. Lahat sila ay natakot nang makita ang isang hukbo ng undead skeleton warriors, pinalibutan sila ng mga skeleton warriors na yon, masyadong nagulat si Ning Yi, iniisip niya, yun ba talaga ang mga skeleton warrior na nakita ko dati, sira sila, pero bakit napakalakas nila? level 10 ba talaga itong summon, paano walang damage ang level 20 mage at archer skill sa kanila? Nang makita niya ang kanilang mga numero, naisip niya, hindi ba ito masyadong marami? Tumingin siya sa likod niya, at nandoon si Lin Moyu. Binuksan ni Lin Moyu ang kanyang mga mata, may asol at berding apoy sa kanyang mga mata. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang skill, at lahat ng skeleton warrior ay inatake ang tatlong lalaking iyon. Sinalakay ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang mage, ang magician ay bumuo ng magic barrier. Ngunit ang level 10 skeleton warriors, atak ni Lin Moyu ay madaling nasira ang magician's barrier. Nang mabasag ang harang na iyon, ginamit ng mage ang kanyang flame barrier para salakayin ang mga skeleton warriors na iyon. Ngunit ang kanyang atake sa apoy ay walang nagawa sa kanila. Pinatay ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang magician na iyon sa pamamagitan ng paghiwa-hiwalay sa kanya. Ang Archer ay tumatakbo palayo doon nang makita niya ang mage na namamatay, hinahabol ng isang Skeleton Warrior ang Archer na yun, iniisip ng Archer na ang kanyang Agility attribute ay halatang isang libo, kaya bakit hindi siya makalayo sa mga Skeleton na ito. Ngunit hindi niya alam na isang libut limandaan ang leksi ng Skeleton Warriors ni Lin Moyu, naisip ng Archer na imposibleng makatakas siya. Sa kabilang banda, ang Shield Knight na yon ay gumagamit ng matinding defense skill para ipagtanggol ang sarili at tumakas. Nagulat si Lin Moyu dahil hindi niya inaasahan na may matinding husay sa depensa ang knight na yon. Ito ay isa sa mga pangunahing skills ng isang knight para sa isang maikling panahon, ang depensa ay magiging lubhang malakas ang isang level 29 na gumaganap ng skills ito ay magagawang makatiis sa mga pag-atake ng isang level 40 mage. Ang isang knight na may matinding depensa at isang knight na walang matinding depensa ay parang dalawang magkaibang propesyon. Iniisip ng knight na iyon na bakit nakakatakot ang mga skeleton warriors na ito, kung alam lang niya, hindi sana siya pumunta dito, ang pagkawala ng kanyang buhay para sa isang intermediate skill scroll ay hindi katumbas ng halaga. Sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior na gumamit ng skill para pigilan ang knight at archer na iyon sa pagtakbo. Lin Moyu, hindi mo sila papayagang makatakas dahil nakapatay ka na ng isa. Maaari mo ring linisin ang lahat ng mabuti, Skeleton Warrior, gamitin ang Berserk Strike skill. Ang Berserk Strike ay nagdudulot ng 200% ng sarili nitong lakas sa target, nag-aapoy ang kanilang espada, at sinalakay ng Skeleton Warrior ang kabalyerong yun, Nagulat ang knight dahil hindi niya alam na nakakagamit din pala sila ng skills, alam ng knight na iyon na ang matinding depensa ay maaaring tumagal ng hanggang isang minuto, ngunit kung mas matindi ang pag-atake, mas maikli ito, siya ay halos nasa kanyang limitasyon. Sa wakas, bumagsak ang matinding defense skill ng knight na iyon, at napalibutan siya ng mga skeleton warriors na iyon, naalala ni Lin Moyu na sinabi sa kanya ng kanyang kapatid na babae na kung itatakda niya ang kanyang isip na gawin ang isang bagay, pagkatapos ay gawin ito at huwag mag-alinlangan. Nagulat si Ning dahil patay na silang lahat, ngunit mas nagulat siya nang makitang hindi gumalaw kahit isang pulgada si Lin Moyu para gawin ang lahat ng yon. Bumalik ang lahat ng skeleton warrior kay Lin Moyu. Alam ni Lin Moyu na kapag namatay ang isang profesional, mahuhulog ang mga item sa kanilang storage space. Pumunta siya upang tingnan kung ano ang mayroon sila. Nakakuha siya ng bronze rank na Carmen staff na maaring tumaas ang spirit ng 20 at ang kapangyarihan ng mga skills sa mage ng 5%, ngunit magagamit ito pagkatapos ng level 18. Nakakuha rin siya ng bronze rank na battle bow ni Carmen na maaring tumaas ang liksi ng 20 at ang kapangyarihan ng bow at arrow skills ng 5, available pagkatapos ng level 18. Nakakuha din siya ng bronze rank na Carmen Shield na maaring tumaas ang physique ng 20 at defense skills ng 5, available pagkatapos ng level 18, at isang bronze rank na Carmen Sword na maaring magpapataas ng lakas ng 10, stamina sa pamamagitan ng 10, at ang kapangyarihan ng mga skills sa magic attack sa pamamagitan ng 5, magagamit pagkatapos ng level 18. Nang makita ni Ning Yi ang mga bagay na iyon, Sinabi niya kay Lin Moyu na ito ang mga armas na nahulog sa dungeon ng Orc Legion ng Carmen. Yun ay isang level 20 na dungeon sa labas ng Xiaohai City at silang tatlo ay malamang na madalas pumunta doon. Naisip ni Lin Moyu na ang apat na equipment ito ay walang silbi. Maari silang ibenta para sa ilang pera, kaya inilagay niya ang mga ito sa kanyang portable storage. Nakakuha din si Lin Moyo ng Primary Skill Scroll. Alam ni Lin Moyo na ito ay isang scroll na nagkakahalaga ng 10,000 gintong coins. Ito ay napakahalaga. Iniisip niya kung ibebenta ba niya ito o gamitin. Mula sa isang Primary Skill Scroll, ang isa ay makakakuha ng mga skills sa ibaba ng level 20 at posible na makakuha ng mga nakuhang skills. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyo kung nagkaroon na ba siya ng Primary Scroll. Sinabi niya sa kanya na dapat niyang gamitin ito, kahit na maaaring makakuha siya ng skills na tutunan na niya. May pagkakataon ding matuto ng mga bagong skills. Tinanong niya si Lin Moyu kung hindi niya ito ibebenta para sa pera. Ganun na ba siya kadesperado sa pera? Sinabi niya kay Lin Moyu na ito ay pangunahing scroll lamang ng skills, hindi isang advanced, at hindi ito mahalaga. Sa totoo lang, naisip ni Lin Moyo na para kay Ning Yi, ang 10,000 ginto ay hindi gaanong mahalaga. Parang hindi normal ang background niya, tinanong siya ni Lin Moyu kung paano nila ito ginagamit, at sinabi sa kanya ni Ning Yi na simple lang ito. Sabihin lang ang, use, habang hawak ang scroll, si Lin Moyu. Habang hawak ang scroll, ay nagsabi ng, use, ngunit walang nangyari, si Ning Yi. Habang tumetawa, ay sinabi kay Lin Moyu na sinabi niya ito ng mahina, kailangan niyang sabihin ito ng mas malakas para gumana ito. Napagtanto ni Lin Moyu na niloloko niya siya para kay Lin Moyu na ito ay isang scroll na nangangailangan ng espiritwal na enerhiya upang ma-activate, itinurok ni Lin Moyu ang kanyang espiritwal na enerhiya sa scroll na iyon, at nagsimula itong kumikinang, naguguluhan si Ning He kung paano niya nalaman kung paano gamitin ang scroll. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na nakakuha siya ng skills Corpse Explosion. Ang skills ito ay sumasabog sa mga bangkay at nagdudulot ng 10% na pinsala sa mga kaaway sa loob ng isang radius. Naisip ni Lin Moyo na nakakuha siya ng bagong skills, kaya ang scroll na ito ay hindi masama para sa isang necromancer. Ang mga bangkay ay naglalaman din ng buhay, at kahit na ang skills ito ay mukhang mahina, kung ito ay salik sa kanyang talento, ang radius nito ay tataas sa 10 metro pagkatapos na mapahusay, at hangga't ang isang bangkay ay sumabog Maari itong magpalabas ng isang chain explosion mula sa mga bangkay ng na mga namatay hanggang sa pagsabog. Ito ay isang hindi magagapi na skill sa AOE, alam ni Lin Moyu na dahil sa kanyang talento, lahat ng kanyang kakayahan ay naging divine skills. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung may natutunan siyang bagong skills, at sumagot si Lin Moyu sa kanya ng oo. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung bakit hindi siya nagsasalita kung maganda ang boses niya. Tumingin si Lin Moyu kay Ningyi, Iniisip na ang babaeng ito ay medyo iba sa mga babaeng yon sa paaralan. Sinabi ni Lin Moyu kay Ning Yi na maganda rin ang boses niya. Nagpasalamat si Ning Yi kay Lin Moyu para sa papuri. At sinabing alam niyang napakaganda rin ng kanyang boses. Bilang kabayaran sa pagligtas sa kanya at kahit papuri sa kanya, binigyan ni Ning Yi si Lin Moyu ng isang treasure box. Sa kahon na yon, mayroong isang intermediate skill scroll. Gamit ang scroll na yon, makakakuha ang isa ng mga skills sa pagitan ng level 40 at level 70, at posibleng makakuha ng mga nakuhang skills nang makita ni Lin Moyu ang scroll na yun. Naisip niya na ito ay isang bagay na nagkakahalaga ng isang milyon. Ito ay isang daang beses na mas mahal kaysa sa pangunahing skills scroll, ito ay masyadong mahalaga. Tumingin si Lin Moyu kay Ning Yi, na nag-iisip, hindi ba siya hinabol dahil sa scroll, at ngayon lang niya ito ipinamimigay. Umupo si Ning Yi sa harap ng apoy at sinabi kay Lin Moyo na natuklasan niya ang isang nakatagong chest noong siya ay nasa dungeon ng Carmen sa Xiaohai City. Ang mga ganitong uri ng mga chest ay lilito ng random, at siya ay maswerteng nakatagpo ng isa. Nakuha niya ang intermediate skill scroll pagkatapos buksan ng chest, ngunit hindi niya alam na binabantayan siya ng mga bastard na yun, nais nilang agawin ito mula sa kanya, at kahit na ang scroll ay hindi gaanong mahalaga, paano niya ibibigay ang isang bagay na nahanap niya mismo, kaya, hinabol nila siya habang sinusubukan niyang tumakas, pagkatapos tumakbo ng dalawang araw mula sa Xiaohai City hanggang Shahi City, sila pa rin ay humahabol sa kanya. Tinanong siya ni Lin Moyo na muntik na siyang mamatay dahil sa scroll na iyon, sinabihan ni Ningyi si Lin Moyo na magpahinga, kung nakatanggap siya ng kritikal na pinsala, automatiko siyang ita-teleport palayo, pero nagpapasalamat pa rin siya kay Lin Moyo, na kung hindi dahil sa kanya, nasaktan siya. Kumilos si Ningyi na parang natatakot, sinabing masakit kapag nasaktan ang isa, kaya natatakot siyang masaktan, naisip ni Lin Yu na wala siyang pag-aalala. Siya ay dapat na binibini ng ilang malaking pamilya at may kayamanan na makapagliligtas sa kanya kung kinakailangan, sinabi ni Ningyi kay Lin Yu na ang intermediate skill scroll ay kanya na ngayon, tinanong niya siya kung mayroon pa silang makakain, Sinabing nagugutom siya, si Lin Moyu ay may kamote at hiningi niya yon sa kanya. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung narito siya upang pataasin ang kanyang mga level. Tumingin siya sa level niya at naisip na wala pa soy ang pinasukang University kaya tinanong niya ito. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na nagpaplano siyang pumunta sa Xiajing University. Habang kumakain ng kamote na yon, naisip ni Ningyi na sa husay ni Lin Moyu, dapat siyang makapasok sa alinmang universidad. Madali bang patayin ng isang ordinaryong level 10 ang mga level 20 na profesional? Kung hindi siya makapasok sa isang Xiaojing University, sa pangkalahatan ay walang sino man ang makakapasok. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyo na kung pupunta siya sa Xiaojing University, dapat niyang tandaan na magtungo sa kanilang Shenxia Tower. Ang unang clear ay magbibigay sa kanya ng dobleng mga gantimpala, kaya kailangan nilang ay clear ang maraming mga palapag hanggat maari sa kanyang unang pagsubok, sa ganoong paraan, makakakuha siya ng maraming puntos, sa Xia ang mga puntos ay katumbas ng mga gintong barya, at mayroon ding creation seminary sa Xia kaya, kung kaya niya, dapat siyang pumunta doon. Matapos sabihin sa kanya ang lahat, nakatulog si Ning Yi. Si Lin Mouyu ay nagninilay-nilay upang mabawi ang kanyang espiritual na enerhiya sa susunod na araw. Nang magising siya, gutom na gutom si Ning Yi, tinanong niya si Lin Mouyu kung mayroon pa siyang kamote, Binigyan siya ni Lin Moyu ng ilang kamote, ngunit hindi ito sapat para sa kanya, hiniling niya kay Lin Moyu na bigyan siya ng higit pa at sinabi na bilang malaking tao dito, dapat siyang maging bukas palad at ibigay sa kanya ang lahat, sinabi sa kanya ni Lin Moyu na talagang wala na, umiti si Ning Yi at sinabi sa kanya na maniniwala siya sa kanya. Umalis si Ning Yi mula roon, at pumunta si Lin Moyu sa mga bangkay ng mga taong yun, gusto ni Lin Moyu na subukan ang kanyang bagong skills na nakuha niya. Gusto ni Lin Moyu na subukan ang kanyang bagong skills na nakuha niya, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang skill na corpse explosion sa mga bangkay na iyon, nagkaroon ng napakalaking pagsabog sa mga bangkay na iyon matapos mapahusay ng talento ni Lin Moyu, ang lugar ng epekto ay nadagdaga ng maraming, ito ay hindi na mapigilan, at isa ng divine skill. Ngayon, alam ni Lin Moyu na mula sa pananaw na ito, ang pagpapasabog nito sa hangin ay maaaring maging mas malakas, nagpa siya si Lin Moyu na subukan niya ito sa dungeon ng Shihai Mine habang naglalakad, iniisip ni Lin Mouyo na pagkatapos lumipat ang skeleton warrior mula sa black iron patungong bronze, kailangan ng pitumpung spirit points para makatawag ng isa, at ang kabuoang spirit point ni Lin Mouyo ngayon ay tatlundaan na lang. Matapos mabawi ang kanyang spirit kagabi, maaaring magpatawag si Lin Moyu ng apat pang skeleton warriors. Ang summoning space ni Lin Moyu ay isandaan na ngayon, at mayroon siyang apat na putwalong skeleton warriors, sinabi ni Lin Moyu na hindi na kailangang magmadali. Maya-maya, magiging puno rin ang kanyang summoning space, mula sa isang bundok, nakita ni Lin Moyu ang pasukan sa Shehai Mine, sa harap ng Shihai Mine, Maraming hunter ang natipon upang mahanap ang kanilang sarili na isang mabuting miyembro ng partido. Kapag pumunta doon si Lin Moyu kasama ang kanyang skeleton warrior, lahat ay umiiwas sa kanya, nakakuha si Lin Yu ng system message mula sa Shihai Mine para piliin ang kahirapan, normal o nightmare, alam ni Lin Yu na kahit na walang kahirapan, may mga elit na halimaw na naroroon sa normal na kahirapan, at ilang beses silang mas malakas kaysa sa ibang mga halimaw sa labas, sa level ng nightmare, ang mga elite monsters ay pinalakas, at ito ay mas mahirap ay clear. Upang matalo ang normal na difficulty, magandang magkaroon ng tangke, damage dealer, at healer, at para sa nightmare na difficulty, kailangang mayroong hindi bababa sa limang tao sa isang party, double support at double damage dealers. Lumapit ang isa pang hunter kay Lin Moyu, tinanong kung siya ay summoner. Ang hunter na iyon ay gumagamit ng dowsing ability kay Lin Moyu para suriin ang kanyang level, ngunit nakatanggap siya ng mensahe na dahil sa pagkakaroon ng shielding badge, nabigo ang detection technique. Natakot din ang hunter na iyon sa gauge ng skeleton warrior ni Lin Moyu, Nagsimulang tanungin ng lahat si Lin Moyu kung gusto niyang linisin ang dungeon kasama nila. Iniisip ni Lin Moyu na mabuti na ibinigay sa kanya ni Ning Yi ang shielding badge na yon. Kung hindi, ang mga bagay ay naging talagang magulo, tinanggihan ni Lin Moyu ang kanilang mga alok. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe para kumpirmahin na napili niya ang nightmare difficulty, sinabi ni Lin Moyu, confirm, biglang nawala si Lin Moyu doon, nagulat ang ibang mga hunter nang makitang pumasok si Lin Moyu ng mag-isa. Nagpasya silang maghintay at tingnan kung lalabas siyang buhay. Iniisip nila na baka gusto lang magpakitang gilas ni Lin Moyu at tatakbo pabalik na parang duwag. Sa loob ng dungeon ng Shehai Mine, nakatayo si Lin Moyu sa isang safety zone kasama ang kanyang skeleton warrior. Naamoy ni Lin Moyu ang matinding amoy ng dugo doon. Alam ni Lin Moyu na matutuklasan siya ng mga halimaw sa sandaling umalis siya sa bilog na iyon. Sinuri ni Lin Moyu ang mga stats ng Goblin Mind Guard na isang pinahusay na elite level 40 na halimaw, sinabi ni Lin Moyu na ito ay walang alinlangan na isang pinahusay na elite na halimaw. Ang mga katangian nito ay ilang beses na mas mataas kaysa sa mga ordinaryong halimaw. Ang lakas at pangangatawan nito ay napakataas, ngunit ang kanilang lakas sa pag-atake at depensa ay napaka-abnormal. Ipinatawag ni Lin Moyu ang isa pa niyang skeleton warrior. Iniisip ni Lin Moyo na ang konstitusyon ng isang level 14 knight ay nasa 300 hanggang 400 lamang, ganap na hindi mapapantayan para sa isang pinahusay na elite monster, ang isang normal na profesional ay walang paraan upang linisin ang dungeon na ito kung hindi sila bubuo ng isang partido, ngunit kumpara sa mga skeleton ni Lin Moyo, ang mga pinahusay na katangian ng mind goblins ay wala pumunta si Lin Moyo at sinabihan ng kanyang skeleton warrior na umatake. Inatake ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang goblin na yun at madaling napatay ang level 14 na goblin na yun. Nakakuha si Lin Moyu ng 4,200 experience points para sa pagpatay sa isang level 14 goblin mine guard. Nagulat si Lin Moyu na makakuha ng 4,200 na experience, iyon ay 10 beses na mas mataas kaysa sa mga halimaw ng parehong level sa labas, sa madaling salita. Ang pagpatay ng isang halimaw dito ay katumbas ng pagpatay ng sampu sa labas, inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior na pumunta at patayin ang lahat ng halimaw sa minahan. Iniisip ni Lin Moyu na ilang segundo lang ang kailangan para mapatay ang isang halimaw, siguradong tataas ng gusto ang leveling speed niya. Nakikita ni Lin Moyu ang mga halimaw sa mapa, wala raw siyang iiwang buhay kahit isa. Lumipas ang oras at nakakatanggap si Lin Moyu ng maraming mensahe ng system na ang kanyang skeleton warrior ay nakapatay ng goblin o iba pang halimaw. Sa wakas, nag-level up si Lin Moyu. Ngayon ay level 11 na siya. Nagulat si Lin Moyu na naabot niya ang level 11 sa loob ng limang minuto. Pagkatapos mag-level up, bumabawi ang kanyang spirit, at maaari siyang magpatawag ng apat pang skeleton warriors, ngayon ay mayroon na siyang 56 anim na skeleton warriors, ang kanyang skeleton warriors ay level 11 din, at lahat ng kanyang kakayahan ay nag-level up din, sinabi ni Lin Moyu na pagkatapos ng level 10, ang pagtaas sa mga pangunahing katangian ay tumaas, ang lakas at agility dati ay tumaas ng 10 bawat level, ngunit ngayon ay tumataas sila ng 20 puntos, isandaan para sa spirit. Naisip ni Lin Moyo na sa pagtaas ng level, ang pagtaas ng mga puntos ng katangian ay tataas din. Ang mga pangunahing katangian ng bronze level skeleton warriors ay tumaas din ng 20, at pagkatapos na mabust ng 10 beses, ito ay naging 200. Ngunit ang bagong skills ni Lin Moyu, ang corpse explosion ay hindi nag-level up, iniisip ni Lin Moyu kung bakit tumaas ang lahat ng kanyang kakayahan maliban sa natutunan lang niya, naisip ni Lin Moyu na kung nandito si Ning Yi, baka alam niya. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na natapos ng lugar ang kanyang level 11 at nasa 38%. Biglang naramdaman ni Lin Moyu ang isang malakas na puwersa na papalapit sa kanya, ang puwersang iyon ay nagmumula sa isang level 15 na skill ng Mind Wolf King's Roar, Nagulat si Lin Moyu dahil maging ang mga katangian ng pinuno ay napakataas. Ang mga katangian ng huling boss ay pinahusay pa. Sinabi ni Lin Moyu na kahit na ang mga katangian ng Wolf King ay mas mataas kaysa sa skeleton warriors ni Lin Moyu. Hindi pa rin magiging kaaway ang Wolf King laban sa marami sa mga warriors ni Lin Moyu. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na umabante. Nang salakay ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang Wolf King na iyon, ginamit nito ang roar skill nito. Alam ni Lin Mouyu na ang konstitusyon ng Skeleton Warriors ay dapat pa rin makayanan ang pag-atake ng Wolf King. Kahit na ginamit ng Skeleton Warrior ang kanilang Rage Strike skill at sinimulang salakayin ang Wolf King na yon. Sinabi ni Lin Mouyu na mas malaki ang kalaban, mas kapakipakinabang ito para sa kanyang Skeleton Warriors, muling ginamit ng Wolf King na yon ang Roar skill nito, at lumipad palayo ang lahat ng Skeleton Warriors, sinabi ni Lin Mouyu na ang lakas ng pag-atake ng skills iyon ay hindi gaano kalakas. Ngunit ito ay medyo mahusay sa pagpapadala ng mga bagay na lumalipad, tumakas ang Wolf King na iyon. Nagulat si Lin Mouyu dahil hindi niya alam na maaari talagang tumakas ang isang boss ng dungeon. Nadama ni Lin Mouyu na may mali, sinabi niya sa kanyang mga skeleton warriors na umatras. Maraming mapupulang mata na nakatingin kay Lin Mouyu mula sa kuweba sa harapan. Mga level 14 na mining wolves iyon, at marami sila ng sabay-sabay alam ni Lin Moyu na hindi sila malakas, ngunit mayroon silang mga numero, hindi bababa sa isandaan sa kanila, naisip ni Lin Moyu na ang mga ordinaryong profesional, kahit na sa isang pangkat ng lima, ay hindi makayanan ang napakaraming mine wolf, ngunit siya ay isang necromancer, at ito ang lahat ng kanyang mga punto ng experience, nakakuha si Lin Moyu ng 2,800 experience point para sa pagpatay sa isang mining wolf. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill. Nagkaroon ng malaking pagsabog doon, alam ni Lin Moyu na pagkatapos ng pagpapahusay ng talento, ang pinsalang ginawa ng skills ay mag-aalis ng daang ng HP ng lobo. Ang resulta ay isang instant na pagpatay, halos lahat ng mining wolf ay namatay sa pag-ataking yun. Ang level ni Lin Mouyu ay mula labing isa hanggang tatlumput walo hanggang pitumput pito. Muling lumitaw ang Wolf King na yon, sinabi ni Lin Mouyu sa Wolf King na yon na siya ay isang patas na tao, kaya ang Wolf King ay dapat na matikman din ang kanyang kakayahan. Ginamit ni Lin Mouyu ang kanyang kakayahan sa Wolf King na yon, ang sabog ng katawan ng Wolf King, at namatay ito, nagulat si Lin Mouyu dahil binigyan lang siya nito ng labin limang libo na experience, katumbas ng limang mabangis na lobo, ang pagiging epektibo sa gastos ay masyadong mababa, unit sa kabutihang palad ang mga nahulog na item ay medyo mahalaga pa rin. Sinabi ni Lin Moyo na kung patuloy niyang aalisin ang daanan na ito, malapit na niyang makaharap ang huling boss ng dungeon. Sinabi ni Lin Moyo na sa hinaharap, kung pupunta siya sa mga dungeon sa hell difficulty para sa solo clearing, dapat siyang magkaroon ng mas maraming experience. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na ang isang level 15 Goblin Elite Warrior ay may 4500 na XP, inisip ni Lin Moyu na siya ay nag-level up ng halos isang beses sa loob lamang ng isang oras, batay sa kahusayan na ito, posibleng mag-clear ng ilang round at maabot ang level 19, nakita ni Lin Moyu ang level 16 na Goblin King na natutulog. Sinabi ni Lin Moyu na dapat niyang maabot ang level 12 pagkatapos patayin ito, sinabi niya sa Goblin King na oras na para magising. Nang tingnan ni Lin Mouyu ang mga stats ng Goblin King na iyon, ito ay tulad ng inaasahan ni Lin Mouyu sa huling boss. Ang lakas at konstitusyon nito ay mas mataas kaysa sa mga kalansay ni Lin Mouyu. Biglang ibinuka ng Goblin na iyon ang mga pulang mata nito at inatake si Lin Mouyu. Na-activate ang damage transfer skill ni Lin Mouyu. Ang pinsalang natamo ni Lin Mouyu ay nailipat sa isang skeleton warrior. Dalawa sa skeleton warriors ni Lin Mouyu ang namatay. Nagulat si Lin Moyu nang makitang napatay ni Goblin King ang dalawang skeleton sa isang hit. Ginamit ng Skeleton Warriors ang kanilang Rage Strike skill, tumingin si Lin Moyu sa laban. Naiintindihan na niya ngayon na ang kanyang mga katangian ay masyadong mahina. Masyadong mahina ang depensa niya laban sa konstitusyon ng libo, Ang pinsalang natamo na inilipat ay natural na sasagutin ng HP ng mga kalansay ni Lin Moyu. Sinabi ni Lin Moyu, "Mukhang ang kanyang kahinaan ay ang kanyang sarili." kailangan niyang dagdagan ang kanyang konstitusyon sa hinaharap. Ang average na stats ng Goblin King ay 2,500. Sa kabilang banda, ang average na stats ng Bronze Skeleton Warriors ay 1,700. Mukhang ang isang Skeleton Warrior ay hindi maihahambing sa boss sa palakasan, ngunit huwag kalimutan na si Lin Moyu ay may hukbo ng sila. Nang gumamit si Lin Moyu ng Skeleton Warriors, pinalibutan ng Goblin King, naisip ni Lin Moyu na kung magpapatuloy ito, Si Goblin King ay madudurog ng kanyang skeleton army. Ngunit ang Goblin King na iyon ay tumalon ng mataas sa kalangitan at ang lahat ng mga kalansay ay nahulog sa kanya, gumagamit ang Goblin King na iyon ng shockwave attack at binasag ang lupa. Nang makita ni Lin Moyu ang pag-ataking iyon, naisip niya na ang shockwave skill ay mas malakas kaysa sa Wolf King's roar. Nagsimulang gumamit ng apoy na hininga si Goblin King sa skeleton ni Lin Moyu. Dahil sa sunog, nagsimulang lumiit ang pangangatawa ng Skeleton Warriors. Sinabi ni Lin Moyu sa kanyang Skeleton Warriors na bumalik sa summoning space. Alam ni Lin Moyu na kailangan niyang kanselahin ang kakayahan ng Goblin King. Ginamit ni Lin Moyu ang Soul Flame para kontrahin ang apoy na hininga ni Goblin King. Sinunog ng Soul Flames ang katawan ni Goblin King. Si Lin Moyu ay mayroon lamang apat na pung spirit power. Alam niyang wala na siyang gaanong spirit, kaya kailangan niyang talunin ang Goblin King ngayon. Gumagamit ang Skeleton Warriors ni Lin Moyo ng Rage Strike skill at tumalon sa Goblin King gamit ang kanilang mga espada, at sa wakas, nakuha nila ang Goblin King. Nakatanggap si Lin Moyo ng mensahe na napatay na ang Goblin King, nakakuha si Lin Moyo ng 40,000 XP, at nakuha rin niya ang core ng Goblin King. Sa wakas ay naabot ni Lin Moyo ang level 12. Nagpasalamat si Lin Moyu sa Diyos na ang kanyang spirit ay napunan mula sa level pataas dahil ginamit niya ang lahat ng ito ngayon lang. Sinabi ni Lin Moyu, "Panahon na para umalis sa dungeon." Bago umalis, sinuot ni Lin Moyu ang wisdom robe na nakuha niya matapos linisin ang dungeon. Alam ni Lin Moyu na kahit na ang isang necromancer ay itinuturing na isang propesyon ng mage, ang mga skills ni Lin Moyu ay ibang-iba sa isang mage. Naisip ni Lin Moyu na ang core ng Goblin King na ito ay halos 10,000 dolyar iyon ay tungkol sa presyo ng dalawang equipment, sinabi ni Lin Moyu na ang mga gantimpala ng dungeon na ito ay medyo maganda. Pagkatapos mag-level up at mapunan muli ang kanyang spirit, maaaring ipatawag muli ni Lin Moyu ang apat na skeleton warriors, at ginawa niya 'yon, bumalik si Lin Moyu mula sa dungeon kasama ang isang skeleton warrior. Nagulat ang lahat ng makitang solo ni Lin Moyu ang dungeon. Habang naglalakad, naisip ni Lin Moyu na ang cooldown ng dungeon ay dalawang oras. Ngunit ang pangangaso ng mga ligaw na hayop ay nagbibigay ng napakakaunting experience. Ang pagpatay sa sampung ay hindi katumbas ng halaga sa isa sa mga halimaw sa dungeon. Hihintay na lang niyang bumukas muli ang dungeon at gagamitin ang oras na ito para magnilay at mabawi ang kanyang spirit power. Si Lin Moyu ay nakaupo sa ilalim ng puno upang magpahinga, at ang kanyang skeleton warrior ay nagbabantay sa kanya mula sa kamakailang dungeon. Inisip ni Lin Mo ang kanyang pinakamalaking kahinaan at naunawaan kung paano gumagana ang kanyang mga skills, iniisip ni Lin Mo Yu na kung magagamit niya ng maayos ang Corpse Explosion, ito ay isang hindi magagapi na skills, para sa Soul Flame, hindi lamang maantala ang kakayahan ng isang kaaway, ngunit binibaliwala din nito ang depensa ng kaaway, ang isang boss sa level ng Nightmare ay hindi makakalaban dito ng maayos. Makalipas ang labindalawang oras, nagising si Lin Mo at ngayon ay maaari na niyang ipatawag muli ang apat na skeleton warriors, nagsimulang pumunta si Lin Moyu patungo sa dungeon, at nakita niya ang ilang tao doon, naisip niya na ang mga taong ito ay karaniwang nagtitipon sa labas ng ilang, kaya sila ay may experience, ngunit nang isipin niya ang tungkol kay Ning Yi, napakakakaiba niya. Nang pumunta si Lin Moyu sa pasukan ng dungeon, nakita niyang maraming tao ang nagkukumpulan doon. Si Lin Moyu ay nalilito, iniisip kung ano ang nangyayari. Isang lalaki ang nakikipagtalo sa Hunters of Dynasty Guild. Sinabi niya sa kanila, hindi ba masyadong hindi patas ang Dynasty Guild? Ano ang nagbibigay ng karapatan sa Dynasty Guild na pigilan sila sa pagpasok sa dungeon? Nagsimularing sumigaw ang iba pang mga player na ang dungeon ay hindi pag-aari ng Dynasty Guild, at ang pagpunta nila sa dungeon ay hindi makakaapekto sa Dynasty Guild. Sinabi ng pinuno ng koponan ng Dynasty Guild sa iba pang mga hunter na ang kanilang pinuno ng guild ay kumukumpleto ng isang gawain sa loob ng dungeon, at walang sinuman ang pinapayagan sa loob hanggang sa siya ay tapos na ang isa pang hunter na nasa harap ng team leader ng Dynasty Guild ay sumigaw na inaabuso lang ng Dynasty Guild ang kanilang kapangyarihan. Inatake ng team leader ng Dynasty Guild ang hunter na yun sa pamamagitan ng fire attack, at ang hunter na yun ay lumipad palayo doon. Nakita ng ibang mga hunter na patay na siya, at lahat sila ay natakot, na nagsasabing, paano niya napatay ang isang hunter, ang hunter ng Dynasty Guild, habang tumetawa, ay nagtanong sa iba pang mga hunter, paano kung makapatay sila ng isang walang kwentang tao, kung ang mga hunter na iyon ay may lakas ng loob, pumunta ka at maghayganti sa kanila, ang ibang mga hunter ay nagalit ngunit natakot sa parehong oras. Pagkatapos noon, pumunta si Lin Moyu doon at nagtanong sa isang hunter kung ano ang nangyayari. Nang makita ng hunter na yun si Lin Moyu, nakilala niya na si Lin Moyu ang lalaking nag-iisang naglinis ng dungeon. Sinabi ng hunter na yun kay Lin Moyu na kailangan ng Dynasty Guild ang core ng Goblin King, ngunit napakababa ng drop rate nito. Ito ay bababa lamang sa level ng Nightmare at lilito lamang ng isang beses sa loob ng isang daang araw, ngayon ay dapat na ang ikaisandaang araw mula noong huling pagbaba, kaya't sila ay gumagawa ng isang hakbang ngayon. Sa ngayon, nililinis ng guild leader ang mga halimaw sa loob at hindi pinapasok ang sinuman. Sinabi ng Hunter na yon kay Lin Mo na ang gawain upang makuha ang core ng Goblin King ay talagang ginawa ng Dynasty Guild. Ngunit hanggang ngayon, walang nakagawa nito, ang core ng Goblin King ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 30,000 ginto, ang paglalagay ng 10,000 ginto bilang ang presyo ay marumi lang sa kanila, at isang tanga lang ang magbebenta nito sa kanila sa presyong yun. Nang pakinggan ni Lin Moyu ang sinabi ng hunter na yon, naisip niya, nagkataon lang nakuha ni Lin Moyu ang core ng Goblin King noong huling pagkakataon. Tinanong ni Lin Moyu ang hunter tungkol sa paggamit ng core, at sinabi ng hunter kay Lin Moyu na maaari itong gawing Goblin King's Ring, ang lahat ng katangian ay tumaas ng sampu, at lahat ng level ng skills ay tumaas ng isa. Magagamit ito mula sa level 15 pataas at ito ang pinakamalakas na access ori na mas mababa sa level 40. Naisip ni Lin Moyo na ito ay isang malakas na sing -sing para sa isang baguhan, ito ay tila isang overpowered access ori na magkaroon, sinabi ng Hunter na yun kay Lin Moyo na pinupuntirya ng pinuno ng guild ng Dynasty Guild ang Shijing Academy, kaya naman sobrang gusto niya yung singsing, -sing, -sing ang kanilang guild ay hindi nagkukulang ng isang alchemist at nakolekta na ang lahat ng mga materyales na kailangan. Ang kailangan lang nila ngayon ay ang core ng Goblin King. Matapos pakinggan ang hunter na yon, nagsimulang pumunta si Lin Moyu patungo sa pasukan ng dungeon, iniisip kung ano man yon. Nakaharang sila sa kanyang paraan ng pag-level up, sinubukan ng hunter na yon na pigilan si Lin Moyu, na sinasabing hindi nila kayang panindigan ang Dynasty Guild, kung gagawin nila, mamamatay sila. Inaapakan ng team leader ng Dynasty Guild ang bangkay ng patay na hunter na yon. Nang makita niyang paparating si Lin Moyu, tinanong niya si Lin Moyu kung nandito rin siya para mamatay. Galit na tiningnan ni Lin Moyu ang team leader ng Dynasty Guild at sinabihan siyang tumabi, na sinasabing hinaharangan nila ang daan ni Lin Moyu. Sinipa ng team leader ng Dynasty Guild ang patay na katawan ni hunter at tinawag si Lin Moyu. Tinanong niya si Lin Moyu kung nauntog niya ang kanyang ulo sa dingding. Kilala niya ba kung sino ang kausap niya? Muli siyang tiningnan ni Lin Moyu na galit at sinabihan siyang tumabi. Ginamit ng team leader ng Dynasty Guild ang kanyang kakayahan sa pagtatasa kay Lin Moyu at nalaman na si Lin Moyu ay isang level 12 necromancer. Sinabi ng team leader kay Lin Moyu na siya ay isang level 12 rookie na hindi nakakaintindi ng mga salita. Tinanong niya si Lin Moyu kung bakit hindi niya kayang pumatay ng mga halimaw sa labas, bakit kailangan niyang pumasok sa dungeon, Tumawang isa pang hunter ng Dynasty Guild at sinabing Necromancer. Anong klaseng propesyon 'yan? Maging si Lin Moyu ay naglalakad patungo sa hunter ng Dynasty Guild. Sinubukan ng ibang hunters na pigilan si Lin Moyu na sinasabing ang Dynasty Guild ay hindi nakikinig sa katwiran at hindi magdadalawang-isip na pumatay. Pasulong si Lin Moyu habang galit na nakatingin sa pinuno ng koponan ng Dynasty Guild. Nagulat ang team leader nang makitang hindi natatakot si Lin Moyu sa kanya. Maging ang tingin ni Lin Moyu ay nakaramdam ng kaba sa pinuno ng pangkat. Itinaas ng pinuno ng pangkat ang kanyang sandata kay Lin Moyu at sinabi sa kanya na kung gagawa pa ng isang hakbang si Lin Moyu, papatayin siya ng pinuno ng pangkat. Hindi nag-atubili si Lin Moyu at naglakad patungo sa hunter ng Dynasty Guilds, inutusan ng pinuno ng pangkat ang kanyang mga hunter na patayin si Lin Moyu, ang pangalan ng team leader ay Zhao Ji, isang level 25 mage, lumapit siya, inilagay ang kanyang harang, at hinamon si Lin Mouyu, na sinasabi na ang isang level 12 na walang katulad ni Lin Mouyu ay hindi makakabasag ng kanyang kalasag kahit na tumayo siya at hayaang tamaan siya ni Lin Mouyu. Inutusan ni Lin Mouyu ang kanyang skeleton warrior na patayin si Zhao Ji. Sinalakay ng skeleton warrior ni Lin Mouyu si Zhao Ji. Nagulat si Zhao Ji nang makitang pumutok ang kanyang harang. Naisip niya, anong klaseng summon creature ito? Bakit napakalakas nito? Ang kanyang kalasag ay dapat na makayanan ng hindi bababa sa limang pag-atake mula sa isa pang profesional na may parehong level, ngunit sa ngayon, sa karamihan, maaari lamang itong tumagal ng isang pag-atake, ginamit ng Skeleton Warrior ang kanyang Rage Strike skill, at napagtanto ni Zhao Ji na kapag tumama ang pag-ataking ito, masisira ang kanyang kalasag, at mamamatay siya. Zhaoji ang kanyang pag-atake ng Fire Repulsion Ring para itulak pabalik ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu, umatras si Zhaoji at hiniling sa kanyang pangkat na hunters na salakain si Lin Moyu, inatake ng isang night ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu at sumigaw na sisirain niya ang lahat ng kasuklam-suklam na tawag ni Moyu. Ngunit ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu ay umatras at itinapon siya sa kalangitan na iniwan ng night na nabigla sa hindi inaasahang lakas. Tumalon muli ang skeleton warrior ni Lin Moyu patungo kay Ji. sinabi ni Ji sa kanyang mga mamamana na patayin ang summoner, si Lin Moyu, na sinasabi na kung papatayin nila si Lin Moyu, mawawala ang mga tawag na ito, tinutukan ng mga mamamana ng Dynasty Guild si Lin Moyu at sinabing dahil ng ahas si Lin Moyu na haminin ng Dynasty Guild, dapat siyang maging handa na mamatay. Binaril nila si Lin Moyu. Ngunit binalaan ng isa pang hunter si Lin Moyu na mag-ingat at umiwas. Nagpatawag si Lin Moyu ng dalawa pang skeleton warriors upang ipagtanggol ang sarili mula sa mga arrow. Pareho sa mga mamamanan ayon ay nagulat ng makita ang mga karagdagang reinforcements. Nagulat din si Zhaoji nang malaman na si Lin Moyu ay maaaring magpatawag ng higit sa isang skeleton warrior. Hiniling niya sa iba pa niyang hunter na bilhan siya ng ilang oras habang ginagamit niya ang kanyang Fire Serpent Dance skill para atakihin si Lin Moyu. Ang Fire Serpent Dance ay ang eksklusibong skills ng isang level 20 mage at isa lamang sa tatlong mage ang matututo nito. Ito ang pinakamalakas na kakayahan sa pag-atake ng isang level 20 mage at inakala ng ibang hunters na si Lin Moyu ay nasa problema. May apoy sa paligid ni Lin Moyu habang nakangiti si Ji, Iniisip na patay na si Lin Moyu ngayon. Gayon pa sa pagkabigla ni Jiaoji, marami pa ring skeleton warriors ang natitira na lumampas sa bilang ng mga miyembro ng Dynasty Guild. Lahat ng skeleton warriors ay papunta sa hunter ng Dynasty Guilds. Sinabihan ni Jiaoji ang kanyang mga hunter na gumamit ng formation attack na nagpapataas ng lakas, lixi, spirit at bilis ng bawat hunter ng Dynasty Guild. Gumiti Jiaoji. Iniisip na ang kanilang guild ay batak at marunong magtulungan, ang Dynasty Guild ay hindi matatalo ngunit sinabi ni Lin Moyu sa iba pang normal na hunter na umatras, at pagkatapos ay ipinatawag niya ang Soul Flame sa kanyang kamay at inatake ang Archer ng Dynasty Guild, ang katawan ng Archer ay sinunog sa asul na apoy, sinabihan ni Zhao ang kanyang healer na pagalingin ang Archer na iyon, ngunit nagulat sila, namatay ang Archer kahit na pinagaling siya ng healer. Nagulat ang healer at si Zhaoji nang makita yun. Tumingin si Zhaoji sa direksyon ni Lin Moyu at nakita ang isang hukbo ng skeleton warriors na papalapit sa Dynasty Guild. Naisip niya, talaga bang mabubura ng isang tao ang kanilang guild. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na sama-samang salakayin si Zhaoji. Ginamit ng tank ng Dynasty Guild ang kanyang Shield at ginamit ng skeleton warriors ang kanilang Rage Strike skill para umatake. Sinabi ng tangke kay Zhao Ji na hindi na siya makakapit, hiniling ni Zhao Ji sa iba pa niyang mga hunter na tulungan siya at tinanong kung nasaan ang mga suporta at pagpapala. Nasira ang kalasag ng tangke, at isa pang gumagamit ng kalasag ang natama ng soul flame, na nagresulta sa pareho silang namamatay sa pag-ataking yun. Nang makita ni Zhao Ji na isa-isang namamatay ang kanyang mga hunter, na pagtanto niya na tapos na ito, at ang kanilang pormasayon ay naghiwa-hiwalay, nagsimulang tumakbo si Zhao Ji, masyadong natakot dahil, para sa kanya, si Lin Mouyu ay hindi tao. Ngunit nauna si Lin Mouyu kasama ang kanyang skeleton warrior at sinabi kay Zhao Ji na wala ng takasan. Hinampas ng skeleton warrior si Zhao Ji ng kanyang mahabang espada, at lumipad si Zhao Ji, ginamit ni Lin Mouyu ang corpse explosion skill, na isip niya na pagkatapos na mapahusay ng kanyang talento, bukod sa pagtaas ng radius, ang pinsala sa mga kalaban ay tumaas sa isandaang porsyento ng HP ng kalaban, ang mga kabalyero ay may isa sa mga pinakamahusay na HP sa mga profesyon. Kaya kung ang pinsala ay isang daang porsyento ng kanilang HP, dapat na walang sinumang nabubuhay. May apoy sa lahat ng dako at isang hunter ng Dynasty Guild ang tumakbo patungo kay Zhaoji, na susunog ang kanyang katawan. Masyadong natakot si Zhaoji na makita ang kanyang hunter na namamatay sa harap ng kanyang mga mata. Lumabas si Lin Moyu mula sa apoy, nilinis ang dugo sa kanyang mukha at naglakad patungo sa pasukan ng dungeon, ngunit bago pumasok sa dungeon, ginamit ni Lin Moyu ang corpse explosion para patayin ang bawat miyembro ng Dynasty Guild, ang ibang mga hunter ay nabigla nang makita yun wala na talagang natira kahit ang bangkay nila, ito ay isang ganap na massacre. Alam ng lahat na hindi ito pababayaan ng Dynasty Guild, na pagtanto ng mga hunter na sa personalidad ng Dynasty Guild, tiyak na sasaluhin at papatayin sila ng isa-isa, naisip ng ilang hunters, bakit hindi pa umalis ngayon, ang mga miyembro ng guild ay patay na ngayon, gayon paman, walang makakahanap sa kanila. Makalipas ang kalahating oras, lumabas sa dungeon ang pinuno ng guild ng Dynasty Guild, ngunit hindi siya masaya dahil hindi pa rin niya makuha ang core ng Goblin King. Gayon paman, walang tao sa harap ng dungeon, nagulat siya at nagtaka kung saan nagpunta si Zhao at ang iba pa. Sinabihan niya ang isa pang hunter na magpadala ng mensahe, at kung malapit sila. Tiyak na sesegat sila, naisip ng pinuno ng guild na tiyak na may mali, kung isa sa alang-alang ang kakayahan ni Jouji, sila dapat ang pinakamalakas sa lugar na ito, kaya may posibilidad pa ba na siya ay napatay, kung may labanan dito, bakit walang bakas, sinabi niya sa iba pa niyang hunter na maaaring mapanganib doon, at umalis muna sila. Makalipas ang isang oras, sa loob ng dungeon, si Lin Moyu ay nakikipaglaban sa boss, ang Goblin King. Nakatanggap si Lin Moyu ng system message na ang Goblin King ay napatay at nakakuha siya ng 40,000 experience points, nakakuha rin si Lin Moyu ng bronze level na armas, ang magic book ng Goblin King, at isang low level na monster core. Naisip ni Lin Moyu na ang core ng the Goblin King ay hindi na muling binitawan ng boss at maghihintay siya hanggang sa makarating siya sa Xiaying Academy at makahanap ng alchemist bago gawin ang singsing ng the Goblin King. Binabasa ni Lin Moyu ang magic book ng Goblin King at naisip na ito ay lubos na kapakipakinabang para sa Soul Flame and Corpse Explosion, ngunit walang silbi para sa Skeleton Warriors. Aalis na sana siya sa dungeon, ngunit bigla siyang nakatanggap ng mensahe na ang kanyang Necromancer ay umabot na sa level 13. Napagtanto ni Lin Moyu na ang mga XP ay nagsisimula ng maging mahirap na ipunin, at hindi siya aabot sa level 14 sa kanyang susunod na pagpunta sa dungeon, kung gusto niyang maabot ang level 15, kakailanganin niyang gawin itong dungeon ng tatlong beses, kung isa sa alang-alang ang oras, maaari niyang gawin ang dungeon ng higit pang limang beses at maabot ang level 16, medyo mas mababa ito kaysa sa gusto niya, ngunit sapat na ito para makapasok siya sa Shiyajing Academy. Sinabi ni Lin Moyu sa sistema ng dungeon na ay teleport siya sa labas, at nang lumabas siya, nakita niyang nakaalis na ang lahat, naisip niya na ang pag-alis ay ang pinakamahusay na pagpipilian para sa kanila, akala niya ay nasa cooldown na naman ang dungeon, at dadaan na naman siya bukas. Kinabukasan, pumunta rin si Sia Shuwei sa kaparehong dungeon ng Saihai Mine kung saan nangangaso si Lin Moyu. Sa wakas ay naabot na niya ang level 10 at dumating upang hamenin ang dungeon. Nagulat siya nang makita si Lin Moyu kasama ang kanyang skeleton warriors. Alam niyang siya lang sa lugar na ito ang maaaring magpatawag ng mga ganoong uri ng skeleton warriors, ngunit mas nabigla siya nang makita itong nag-iisa. Mahirap para kay Sia Shuwei na maniwala na kaya na ni Lin Moyo na mag-alis ng mga dungeon ng mag-isa. Naisip niya na siya rin ay isang rare na elemental mage, at magiging madali para sa kanya na makahanap ng isang partido, sinabi ni Sia Shuwei na hindi siya magpapatalo kay Lin Moyo. Makalipas ang 45 minuto, sa loob ng dungeon, tumayo si Lin Moyu sa harap ng natutulog na Goblin King. Pagkatapos mag-level up at gumamit ng meditation para mabawi ang kanyang spirit, ang skeleton army ni Lin Moyu ay 72 na ngayon. Ginamit niya ang Soul Flame skill para gisingin ang Goblin King at muling pinatay, nakuha ang longbow ng Goblin King, nagalit ang Goblin King matapos na patayin ni Lin Moyu, ngunit sinabi niya sa Goblin King na huwag masyadong malungkot, sinabi niya na aalis siya pagkatapos ng ilang beses, at ang pagpatay niya ay mas mabilis at hindi gaanong pahirap para sa Goblin King. Sinabi ni Lin Moyu sa Goblin King na ayaw niyang patayin siya, ngunit wala siyang pagpipilian dahil kailangan niyang mag-level up. Level 13 na siya ngayon sa 80%, makalipas ang labindalawang oras, bumalik muli si Lin Moyu na may malademonyong ngiti at sinabihan ang Goblin King na huwag matakot. Tatlong beses pa lang siyang babalik, muli niyang pinatay ang Goblin King at nakuha ang setro ng Goblin King, si Lin Moyu ay nasa level 14 na ngayon sa anim 60%, naupo siya sa labas ng dungeon at naisip na mayroon na siyang 76 na skeleton warriors at ang kanyang mga katangian ay tumaas sa 2,300, sayang at hindi niya mapataas ang kakayahan ng kanyang skeleton warriors. Biglang may tumawag sa kanya, si Sia Shuwei na kalalabas lang mula sa dungeon, nababalot ng slime. Tinanong niya si Lin Moyu tungkol sa kanyang level, at sinabi nito sa kanya na siya ay level 14. Nagulat si Sia Shuwei nang malaman na si Lin Moyu ay umabot na sa level 14. Tinanong niya siya kung paano siya naging mabilis, dahil siya ay level 11 pa lamang, naisip na ang kanyang partido ay naubos na pagkatapos ng dalawang beses na linisin ang dungeon, at bahagya pa lamang silang umabot sa level 11, binanggit ni Sia Shuwei na kahit na kaya ni Lin Moyu na linisin ang dungeon, ang kanyang level ay hindi dapat tumaas ng ganoon kabilis, hindi niya maintindihan kung bakit lumalaki ang pagkakaiba ng kanilang mga level. S. Bumalik hiya Shui pagkatapos sabihin kay Lin Moyu na hindi siya magpapatalo sa kanya, nagulat si Lin Moyu, sa pag-aakalang kalalabas lang niya, at nagtaka kung bakit naghahanap siya ng ibang party na makapasok muli, naisip niyang may mga cooldown siya. Makalipas ang isang oras, nang lumabas muli si Sia Shui, nadatnan niya si Lin Moyu doon, Sumigaw siya na siya ay isang level 11 elemental mage na naghahanap ng party. Tumingin si Lin Moyu sa kanya at naisip na siya ay masyadong mapagkumpitensya at hindi siya makahanap ng pagkakataong magtanong sa kanya tungkol sa mga cooldown. Muling lumabas ng dungeon si Sia Shuwei, pagod na pagod. Sinabi niya na hindi siya matatalo kay Lin Moyu. Sinubukan siyang tanungin ni Lin Moyu. Ngunit biglang may sumigaw na gusto nilang linisin ang dungeon ng Saihai at wala silang isang mage. sumama sa kanila si Sia Shuwei. Sinabi sa kanila na siya ay isang level 11 elemental mage. Makalipas ang kalahating oras, lumabas muli si Sia Shuwei. Sa pagkakataong ito ay mas pagod na pagod, sinabi niya kay Lin Moyu na sa wakas ay level 12 na siya at malapit na siyang maabutan. Tinanong siya ni Lin Moyu kung pagod na ba siya, at sinabi ni Sia Shuwei na halatang halata naman, ayaw niyang gumalaw kahit isang daliri. Tinanong siya ni Lin Moyu kung bakit niya ito ginagawa noon, at nagalit si Sia Shuwei. Tinanong si Lin Moyu kung may mukha pa ba siyang tanungin iyon pagkatapos niyang matabiunan ng maraming taon, determinado siyang lampasan siya sa pagkakataong ito, tinakpan ni Lin Moyu ang kanyang mukha, na pagtanto na kung alam niya ito ng mas maaga, ibibigay niya sa kanya ang unang lugar. Sinabi ni Xia Shuwei na ito ay hindi lamang tungkol doon, gusto din niyang makapasok sa Shia Jing Academy. Naisip ni Lin Moyu na ang isa ay dapat nasa level 15 man lang para kumuha ng pagsusulit para sa Shia Jing Academy at level 16 para mas secure, sa bilis ni Xia, ang pagpunta sa level 15 ay magiging napakahirap. Iminungkahi ni Lin Moyu na dapat niyang alisin ang nightmare na level, dahil mas mabilis siyang mag-level up sa ganoong paraan, tinanong ni Xia Shuwei kung nagbibiru siya, na binanggit na mahirap sumali sa mga elite party dahil naghahanap lang sila ng mga level 16 at 17 na profesional, at level 12 pa lang siya, kaya walang may gusto sa kanya, kaya naman ang normal lang ang maklear niya. Hindi dapat maging problema para kay Sia Shuwei na maabot ang level 14, at kung siya ay magsisikap, ang makarating sa level 15 ay hindi imposible. Nagseryoso si Lin Mouyu at tinanong si Sia Shuwei kung paano niya nababaliwala ang mga oras ng cooldown ng dungeon. Nagulat si Sia Shuwei at tinanong si Lin Mouyu kung hindi niya alam, tinutukso siya nito at sinabing mayroon siyang hindi alam sinabi niya sa kanya na kung sasabihin niyang please, sasabihin niya sa kanya. Si Lin Moyu ay nakatingin lang sa kanya nang walang sinasabi, tinawag ni Sia Shuwei na tulala si Lin Moyu at sinabing hindi siya marunong makipaglaro, bibigyan niya siya ng device, isang cooldown item, na nagbibigay daan sa kanya na i-reset ang cooldown ng dungeon, ito ay isang beginner level cooldown talisman na maaaring magamit ng pitong beses pa. Hindi makapaniwala si Lin Moyu na may ganito. At tinanong niya si Sia Shuwei kung mahal ito. Sinabi sa kanya ni Sia Shuwei na dapat ay medyo mahal ito, dahil medyo malungkot ang kanyang ama nang ipasa ito sa kanya. Iniisip ni Lin Moyo na kung mahal ito para kay Sia Shuwei, hindi niya magagamit ang talisman na ito, nag-aalala si Sia Shuwei na kailangan niyang gamitin ang lahat ng pitong pagkakataon sa loob ng dalawang araw, kasama ang sarili niyang mga cooldown, kailangan niyang linisin ang dungeon ng hindi bababa sa siyam na beses bago siya makarating sa level 15, at siya ay pagod na pagod. Pagkatapos ay iminungkahi ni Lin Moyo na maaari siyang makipag-party sa kanya, kaya wala na siyang gagawin at maabot niya ang level 15, naisip ni Xia Shuwei na ang lalaking ito ay makakapag-alis ng dungeon ng mag-isa, at mas maraming experience kung dalawang tao ang maglilinis dito. Iniisip din niya na kung susundin niya ito, hindi siya makakarating sa mas mataas na level kaysa sa kanya, ngunit pumayag siya at tinanggap ang alok ni Lin Moyo sinabihan ni Lin Mouyu si Sia Shuwei na magpahinga ngayon, at magsisimula na sila sa loob ng dalawang oras, sumang-ayon si Sia Shuwei at sinabing matutulog siya. Makalipas ang dalawang oras, pareho silang nakatayo sa harap ng dungeon, naklik ni Lin Mouyu ang baguhan na level ng cooldown na talisman at pinili ang level ng nightmare, pareho silang nagsimulang mag-teleport sa dungeon. Sa loob ng safe zone ng dungeon, nakita ni Sia Shuwei ang mga halimaw at nagulat siya. Napagtanto niya na ang mga katangian ng mga halimaw ay napakataas, ito ay malinaw na ang level ng nightmare, tinanong niya si Lin Moyu kung maling level ang napili niya bago umalis sa safe zone, sinabihan ni Lin Moyu si Sia Shuwei na Dom ikit sa kanya. Tinanong ni Sia Shuwei si Lin Moyu kung siya ay nababaliw na at, sinabing mamamatay sila, dumb ikit siya kay Lin Moyu. Ngunit iniisip niya na tiyak na pagtatawanan siya nito kapag tumakas siya ngayon, Dinala siya ni Lin Moyu sa paglalakad ng mas mabilis at tinanong siya kung natatakot siya, galit na sigaw ni Xia Shuwei kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei na ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu ay hindi umaatake sa mga halimaw at tinanong siya kung bakit hindi niya sila inaatake. Nagulat siya na ang mga halimaw ay hindi nagdudulot ng anumang pinsala sa kanyang mga kalansay, pinangunahan ni Lin Moyu ang mga halimaw patungo sa isang lagusan, at nang pumasok si Xia Shuwei sa loob, Nagulat siya nang makita ang Wolf King doon. Napagtanto niya na ito ay ang Wolf King sa level ng Nightmare, dalawang beses na mas malaki kaysa sa normal. Ang mga skeleton warrior ni Lin Mouyu ay naghagis ng isang goblin sa kalangitan, at ginamit niya ang kanyang husay sa corpse explosion upang agad silang patayin, agad na tumaas ng 30% ang experience ni Xia Shuwei, na mangha siya nang makitang sabay-sabay na namamatay ang lahat ng halimaw sa isang pag-atake ni Lin Mouyu, Iniisip niya kung kaya niyang linisin ang dungeon ng ganito, at laking gulat niya na ang Wolf King ay namatay ng napakabilis. Tinanong ni Sia Shuwei si Lin Mouyu kung tinatalo ba niya ang mga dungeon sa level ng Nightmare noon pa, kinukumpirma ni Lin Moyu na solo niyang nililinis ang mga ito mula noong level 10, na si Sia Shuwei na wala pang 10 minuto mula nang pumasok sila sa dungeon, at kaharap na nila ang panghuling boss. Nang makita ni Sia Shuwei ang Goblin King, Sinabi niya na ang kanyang mga nakaraang partido ay nangangailangan ng hindi bababa sa isang oras bago sila makarating sa dulo. Ginagamit ni Lin Mouyu ang kanyang Soul Flame skill para patayin muli ang Goblin King, at nagulat si Sia Shuwei na ang huling boss ay napatay din sa isang hit. Biglang nakatanggap si Lin moyu ng mensahe na nag-level up na siya, at isa na siyang level 15 necromancer. Si Sia Shuwei ay nasa level 12 pa rin, at ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang mga level ay lumalaki. Matapos patayin ang Goblin King, nakuha ni Sia Shuwei ang isang bronze level na Goblin King's Long Sword, at nalungkot siya na hindi ito isang staff. Inihagis ni Lin Moyu ang staff ng Goblin King kay Sia Shuwei, at hinawakan niya ito. Tinatanong niya kung bakit ayaw niyang gamitin ito. Ipinakita ni Lin Moyu kay Sia Shuwei ang magic book ng Goblin King at sinabi sa kanya na mayroon siya nito at hindi rin niya gusto ang mga scepter. Hindi pa nakita ni Sia Shuwei si Lin Mouyu na naglabas ng magic book noon, at naisip niya na baka ito ay masyadong maliit na bagay para magamit niya. Pumunta si Lin Mouyu sa bangkay ng Goblin King at naisip na ang pagtitipon ng mga halimaw at paggamit ng corpse explosion ay ang mas mabilis na paraan. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa bangkay ng Goblin King at humingi ng paumanhin sa kanya. Sinabi na kailangan niyang mamatay pa ng limang beses. Tinanong ni Xia Shuwei si Lin Mouyu kung bakit niya kinakausap ang boss dahil hindi ito maintindihan. Sinabi ni Lin Mouyu kay Xia Shuwei na gusto lang niyang sabihin ito, at hindi mahalaga kung maiintindihan siya nito o hindi. Sa paglabas nila sa dungeon, muling ginamit ni Lin Mouyu ang cooldown na talisman, at nililinis nila ang dungeon sa pangalawang pagkakataon. Ginagawa nila ito ng tatlong beses at umabot sa level 14, masaya si Sia Shuwei at sinabing mayroon pa silang isa't kalahating araw bago ang malaking pagsusulit, kaya maari pa nilang linisin ang dungeon ng dalawang beses, kung maabot niya ang level 15, magiging madali ang pagpasa sa pagsusulit, tinawag niyang tulala si Lin Moyu ngunit tinanong niya kung mag-level up din siya muli, kinukumpirma ito ni Lin Moyu. Sinabi ni Sia Shuwei na subukan ni Lin Moyu na maging kampyon. Dahil makakakuha siya ng maraming puntos para sa pagiging kampyon, nalubhang kapaki-pakinabang sa Xiaying Academy. Bukod dito, ang pinakamahalagang bagay ay magkakaroon siya ng pagkakataong makapasok sa Creation Seminary. Tinanong ni Lin Moyu kung ano ang Creation Seminary. Ipinaliwanag ni Xia Shuwei na narinig niya mula sa kanyang ama na ang Creation Seminary ay ang pinakamahusay sa pinakamahusay sa kanilang bansa. Kung ang Xiaying Academy ay puno ng mga mahuhusay na elite kung gayon ang Creation Seminary ay puno ng mga mahuhusay na individual sa tuktok ng elite na ito. Narinig niya na si Senior Suchian ay nakapasok dito, at siya lang ang taga Shihai City, naniniwala si Sia Shuwei na si Lin Moyu ay may pagkakataon na maging pangalawa kung siya ay makapasok, at sinabi niya si Principal Lu ay mapapangiti kahit na sa kanyang panaginip, sa palagay niya, ang paraan ng paglilinis ni Lin Moyu ay hindi pa nakikita noon at lubos na hindi pa niya nakikita, kung kahit siya ay hindi makapasok sa seminaryo, sino pa ang makakapasok? Iniisip ni Lin Moyo na dahil nasa Shia Jing Academy ang kanyang kapatid na babae, dapat din siyang ipasok sa loob. Kung may pagkakataon para sa Creation Seminary, susubukan niya ito. Napansin ni Sia Shuwei ang kaibigan ni Lin Moyu, si Yang Lin, na isang level 11 knight. Sinabi niya na si Yang Lin ay nasa level 11 na, ngunit sa kasamaang palad, siya ay isang kabalyero, at ang kanyang level sa ngayon ay hindi sapat upang tangke ang mga kaaway, ang isang normal na level ng partido ay mangangailangan ilangan ng hindi bababa sa isang level 13 knight, at walang sino man ang nagpapahintulot sa kanya na sumali sa kanilang partido, sinabi ni Lin Mouyu kay Sia Shuwei na isama si Yang Lin, at pumayag si Sia Shuwei. Sa harap ng Shehai Mining Dungeon, nagulat si Yang Lin nang makitang magkasama si na Lin Mouyu at Sia. Ngumiti si Yang Lin at tinanong sila kung nagde-date sila. Nagalit si Sia at binalaan si Yang Lin na tumahimik o patahimikin niya ito ng pilit. Tumawa si Yang Lin, sinabing nagbibiru lamang siya at hiniling na huwag siyang pansinin. Sinabi ni Lin Moyu kay Yang Lin na huwag nang maghanap ng party at sumama sa kanila kapag natapos na ang kanilang mga cooldown. down. Tiyak na tutulungan siya ng mga ito na maabot ang level 12 bago ang pagsusulit. Naging emosyonal si Yang Lin nang marinig ito, nagpahayag siya ng pasasalamat, na tinawag silang dalawa na kanyang tagapagligtas. Nabanggit niya na ang akademya na gusto niyang pasukin ay nangangailangan din ng level 12. Sinabi ni Xia Shuwei kay Yang Lin na kung patuloy siyang kumilos ng ganito, hindi na siya tutulungan ng mga ito. Yumuko si Yang Lin sa harap ni Xia Shuwei, tinitiyak sa kanya na susundin niya ang bawat utos na ito, Nangako siyang makikinig sa mga utos na ito nang walang pag-aalinlangan, kung ito ay nangangahulugan ng pagtungo sa silangan o paglalaro ng patay, labis na siya sa inasal ni Yang Lin, sinabi niya sa kanya na tumahimik, at pumayag si Yang Lin na sundin ang kanyang mga utos. Nang ipaalam ni Xia Shui kay Yang Lin na aabutin pa ng sampung oras bago ma-reset ang kanyang mga cooldown, nagpost si Yang Lin ng nakaistilong post at sinabihan silang magpahinga habang nangangaso siya ng iba pang halimaw. Binati niya si Lin moyo ng swerte, pinasaya siya, at sinasabing makukuha niya si Shia Shuwei sa madaling panahon. Nagalit si Shia Shuwei at inatake si Yang Lin gamit ang isang bowl ang apoy. Nahihiya siya ngunit sinabi na karapat dapat ito kay Yang Lin dahil siya ay sobrang nakakainis. Ipinaliwanag sa kanya ni Lin Mouyo na mahilig lang mangasar si Yang Lin, makalipas ang sampung oras, nang makita ni Yang Lin si Lin Mo Yu na pinipili ang kahirapan sa dungeon bilang nightmare, natakot siya, tinanong niya si Xia Shui kung bakit pinili nila ang nightmare na kahirapan, at sinabi niya sa kanya na huminto sa pagtatanong ng napakaraming tanong at sumunod ng tahimik, nakahinga siya ng maluwag nang makitang hindi lang siya ang may ganoong reaksyon. Lumapit si Yang Lin kay Xia Shui, at tinanong niya ito kung bakit sinusundan siya na ito ng mahigpit. Sumagot si Yang Lin na sa nightmare difficulty mamamatay siya kahit na konting atake lang. Tinanong niya siya kung hindi siya kabalyero, sa harap, kinakalaban ni Lin Moyu ang boss ng dungeon, ang Goblin King. Ginamit niya ang corpse explosion sa Goblin King, at namatay ito sa pag-atakeng iyon, laking gulat ni Yang Lin nang makita ang boss sa kahirapan sa nightmare na madaling mamatay. Isang boss na mahirap talunin ng isang partido ng sampung ay tinanggal ng ganoon lang, sinabi ni Shia shuwei kay Yang Lin na hindi na kailangang magulat, Tumalon si Yang Lin at hinawakan ang mga binti ni Lin Moyu, nakikiusap sa kanya na isama siya. Nang linisin ni Lin Moyu ang iba pang mga dungeon sa hinaharap, tinanong ni Sia Shuwei si Yang Lin kung maaari ba siyang kumilos bilang isang kabalyero at magkaroon ng konting lakas ng loon, sa halip na kumilos ng ganito. Tinanong ni Yang Lin si Sia Shuwei kung ano ang silbi ng pagiging kabalyero kapag naroon si Lin Moyu. Tinanong niya kung ano ang dapat gawin ng isang kabalyero sinabi ni Lin Mouyu kay Yang Lin na bitawan ang kanyang binti at tiniyak sa kanya na isasama niya siya sa hinaharap, pinasalamatan siya ni Yang Lin. Iniisip ni Lin Mouyu na kailangan na lang niyang kumpletuhin ang isa pang dungeon para maabot ang level 16. Aabot sa level 15 si Xia Shuwei at aabot sa level 12 si Gao Yang. Pagkatapos na ito, magaganap ang pagsusulit sa Shenxia Empire Exchange Point. Ang mga prinsipal mula sa iba't ibang paaralan ay naghihintay sa pagbabalik ng mga estudyante ng kanilang paaralan. Si Liu Yun, ang punong guru ni Lin Moyu, ay kasama ng mga punong guru mula sa ibang mga paaralan. Ang isa sa kanila ay nagsabi na ang pagsusulit ay bukas na. Iniisip kung ano ang mangyayari. Tinanong ng isa pang punong guru si Liu Yun kung narinig niya na ang dalawang henyo mula sa kanilang paaralan ay naglalayon na makapasok sa Xijing Academy kinumpirma ni Liu Yun na sinalin Mo Yu at Xia ay talagang sinusubukang pumasok sa Shiya Jing Academy. Tinalakay ng ibang mga punong guro na, batay sa mga pamantayan mula sa nakaraang taon, ang mga nasa level 15 lamang ang magkakaroon ng mas malaking pagkakataon, at ang mga nasa level 16 ay tiyak na makakapasok. Ang level 15 ay itinuturing na katanggap-tanggap, ngunit ang pag-abot sa level 16 ay medyo mahirap sa Shihai City, maliban kay Su Shenxing, tanging ang kapatid na babae ni Lin Moyu ang nakamit ang level 16, na isip ni Principal Liu Yun kung paano naging kapatid ni Lin Mohan si Lin Moyu at si Shia ang ipinagmamalaki ng pamilyang Shia, marahil silang dalawa ay gagawa ng mga himala. Biglang nagsidatingan ang mga estudyante, ang una ay si Shu Shen, isang level 12 swordsman mula sa ibang paaralan ng Xianxia Empire. Natuwa ang kanyang punong guro Binanggit siya bilang isa sa mga talento sa kanyang paaralan. Ang sumunod na estudyante ay si Wan Ming, isang level 13 Eagle Eye Archer mula sa ibang paaralan. Tinuya ng punong guro ni Wan Ming ang punong guro ni Xu na binibigyang diin na mas mataas si Wan Ming kaysa kay Xu Shen. Ipinagtanggol ng punong guro ni Xu ang kanyang mag-aaral na sinasabi na ang mga level ay hindi tumutukoy sa lahat. Ang pinakamahalaga ay ang kanilang pagganap sa pagsusulit. Napagtanto ni Principal Liu Yun na ang dalawang principal na ito ay nagsisikap na magpakitang gilas, ngunit ang level ng lahat ay halos pareho. Wala pang lumabas sa itaas ng level 14, tinanong ng isang punong guro si Principal Liu Yun kung bakit hindi pa nagpapakita si Nashia Shu, Lin Moyu, at Gao Yang. Ipinaliwanag ni Liu Yun na dapat silang nandito, at tulad ng sinabi niya, silang tatlo ay sabay-sabay na dumating. Ngumiti si Liu Yun at nagpahayag ng kaluwagan na ligtas silang nakabalik. Nagtaka siya tungkol sa kanilang mga level, si Gao Yang ay nasa level 12 bilang Sword and Shield Knight, si Xia Shu ay level 15 bilang isang Elemental Mage, at pagkatapos ay dumating si Lin Moyu, na nagmumula sa isang malakas na aura sa paligid niya. Nasa level 16 siya bilang Necromancer, nagulat ang lahat ng makitang mas mataas si Lin Moyu kaysa kay Xia Shu Wei. Sinabi ng isang punong guro na si Lin Moyu at ang iba ay tiyak na naglilinis ng mga dungeon nang walang tigil ang espada at kalasag sa kamay ni Gaoyang at Setro ni Shia ay parehong sandata mula sa Goblin King, ang mga drop rate para sa mga armas na ito ay napakababa, kaya halos imposibleng makuha ang parehong mga armas mula sa parehong set, ito ay maliwanag na sila ay nagtrabaho ng husto. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Yang Lin at sa iba pa na sumakay muna sa boss. Ibabalik niya sila sa paaralan kapag natipo na ang lahat. Masaya si Principal Liu Yun mula sa loob dahil sa pagkakataong ito ay makakabawi na siya sa mga matandang bastard na yun. Sinabi ng Principal na si Liu Yun kay Lin Moyu na magpahinga ng mabuti ngayong gabi dahil bukas ay magtitipon sila sa paaralan at sabay na pupunta sa lugar ng pagsusulit. Iniisip ni Lin Moyu na dahil umabot na siya sa level 16, tiwala siyang matatanggap siya sa Shijian Academy ngayong tiningnan niya ito. Tiyak na masusubok niyang makuha ang unang pwesto at tunguhin ang Creation Seminary. Kinabukasan, pumunta si Lin Moyu sa lugar ng pagsusulit, ang kanyang espiritu ay ganap na nakabawi, at mayroon siyang isandaang kalansay na may mga katangian na umabot sa dalawang libot limandaan. Siya ay nasa kanyang pinakamataas na kalagayan. Ngayon, una niyang nakita siyang Lin, at pagkatapos ay nakita niya si Sia Shuwei, Tinanong ni Xia Shuwei si Lin Mouyu kung may tiwala siya, sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na may tiwala siya, sinabi ni Xia Shuwei kay Lin Mouyu na makipagkita sa kanya sa Xia Academy. Matapos pumasa, binigyan ng Principal Liu Yun ang lahat ng isang teleportation stone at sinabihan silang basagin ito o gamitin ang kanilang espiritu dito upang may padala sa lugar ng pagsusulit. Muli niyang iginiit na unahin ang kanilang kaligtasan sa panahon ng pagsusulit. Ang buhay nila ang pinakamahalaga, ginamit ni Lin Mouyu ang teleportation stone at na-teleport sa Zhongning Provincial Exam Center kasama si Xia Shuwei at iba pa. Mayroong mahigit 10,000 katao doon, biglang nag-activate ang trial tower sa harap nila, na nag aanunsyo na dapat makinig ng mabuti ang lahat sa mga patakaran. Walang tunog o tanong ang pinapayagan, ang hindi pagsunod ay magre sa agarang diskwalifikasyon. Dalawang estudyante ang nag-usap tungkol sa kung ano ang mangyayari kung hindi nila naiintindihan ang isang bagay dahil hindi pinapayagan ang mga tanong, biglang nagningning ang katawan nila dahil nilabag nila ang rules at na disqualify, masyadong natakot si Yang Lin na makita ito at tinakpan ang kanyang bibig ng kanyang kamay, tumingin si Lin Moyu sa kanya, iniisip na si Yang Lin ay matalino. Inihayag muli ng tore ang mga patakaran, ang Trial Tower ay magbibigay ng iba't ibang pagsubok sa iba't ibang mga profesional. Ang mga pangunahing uri ng labanan ay bibigyan ng mga pagsubok sa labanan, at ang mga uri ng suporta ay bibigyan ng iba't ibang sitwasyon. Pagkatapos ay clear ang pangunahing pagsubok, ang isa ay bibigyan ng tatlong level na mapagpipilian. Ang iba't ibang level ng kahirapan ay magbubunga ng iba't ibang resulta at sa huli ay magbibigay ng iba't ibang puntos. Ang mga puntos na ito ay magiging mga resulta ng isang tao para sa pagsusulit, at magagamit nila ang mga ito sa loob ng iba't ibang akademya na kanilang pinasukan, sa mga akademya, ang mga puntos ay mas mahalaga kaysa sa mga gintong barya, ang isa ay maaring gumamit ng anumang equipment sa kamay, ngunit ang mga bagay ay hindi magagamit, at ang storage space ng lahat ay maselyohan, ang mga lumabag sa mga patakaran ay madi-disqualify. Sinabihan ang lahat ng mga estudyante na pumila na para makapasok sa tore, nakapila rin si Lin Moyu para pumasok, iniisip niya na kung ang lalawigan ng Jiangning ay mayroon ng ganito karating mga taong kumukuha ng pagsusulit, kung gayon ang bilang ng mga pagsusulit sa buong bansa ay malamang na higit sa isang milyon, napagtanto niya na ang pagsubok sa tore ay kapareho ng isang dungeon, ipapadala sila sa iba't ibang lugar ayon sa kanilang mga propesyon. Tumingin ang mga instruktor kay Lin Moyu at pinag-uusapan kung siya ba ang may bagong propesyon. Ang Shihai City ay nagulat ng isang necromancer, at sinabi nila na mula sa ibinigay na impormasyon, ito ay dapat na isang summoning type na mage, umaasa sila na ang bagong propesyon na ito ay hindi sila bibigwin. Nang pumasok si Lin Moyu sa arena, Inutusan ng isang instructor ang iba na ay classify muna siya bilang isang rare mage at magpadala ng mage type monster na dalawang level na mas mataas kaysa sa kanya, isang mage type na halimaw ang tinawag sa harap ni Lin Moyu, ito ay isang wolf orc mage, na natatakpa ng ilang uri ng liwanag, na pagtanto ni Lin Moyu na ang liwanag sa paligid ng halimaw ay hindi nagpapahintulot sa kanya na makita ang level at mga katangian na ito. Nang umabot sa zero ang countdown, ginamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze skill sa halimaw na yon. Alam niyang hindi mahalaga kung makikita niya ang level ng halimaw o hindi. Dahil ang halimaw na yon ay napatay sa isang pag-atake lamang, may lumabas na mensahe ng system, na nagsasaad na natapos ni Lin Moyu ang kanyang pagsubok sa loob ng 0.1 segundo, nagulat ang mga instructor sa instant na pagpatay. Sa loob ng monitor room ng trial tower, dumating si Ning Zuanfeng, isa sa mga pangunahing tagasuri. Tinanong ng isang instructor si Master Ning kung bakit siya naroon. Ipinaliwanag ng examiner Ning na narinig niya ang tungkol sa isang bagong propesyon at gusto niyang makita ito para sa kanyang sarili. Ang isa pang instructor ay nagtanong tungkol sa kung ano ang gagawin dahil agad na pinatay ni Lin Moyu ang halimaw, kaya nahihirapang husgahan ang kanyang kakayahan. Iminungkahi ni Examiner Ning na kung hindi masubukan ng rare na kahirapan sa propesyon ang lakas ni Lin Mouyu, dapat niyang gawin ito ang muli ng may legendary na kahirapan sa propesyon. Nagpahayag ng pagkabahala ang instructor tungkol sa pagiging patas kay Lin Mouyu. Gayunpaman, sinabi ng Examiner Ning na ayos lang dahil ito ay isang instant na pagpatay, bibigyan nila ng isang daang marka si Lin Mouyu sa unang pagkakataon. Kung nakapasa si Lin Mouyu sa ikalawang round, Personal siyang igagawad ni Examiner Ning ng isa pang isang libong marka. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe ng system na nagtuturo sa kanya na pumasok sa pangalawang pagsusulit, nakatagpo siya ng level 20 Wolf Beastman Mage. Muli, ginamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze, at agad na namatay ang Wolf Beastman Mage, nagulat ang mga instruktor na masaksihan ang isa pang instant na pagpatay. Sinabi ng Examiner Ning na ang level ng skills ito ay katumbas ng isang legendary na klase. Nagpa siya ang examiner Ning na hindi na kailangan ng karagdagang pagsubok at inutusan si Lin Moyo na pumasok sa ikalawang round ng mga pagsusulit. Isang mensahe ng system ang nagpahayag ng pagtatapos ng unang round ng mga pagsusulit para sa mga pagsusulit sa propesyon ng labanan, sa 10,632 kalahok, 5,220 ang pumasa, ang mga resulta ay inanunsyo, Lin Moyo ang unang nirango kumpleto ito sa loob ng 0.1 segundo at nakakuha ng daang puntos, pangalawa si Zuo MA na may 70 puntos, pangatlo si Xia Shuwei na may 40 puntos, at pangapat si Wang Zihao na may 10 puntos. Nang makita ang mga resulta, nagulat si Xia Shuwei, alam niyang makakamit ni Lin Moyu ang unang pwesto, ngunit ang 0.1 segundo ay masyadong hindi kapanipaniwala, anuman, determinado siyang huwag sumuko sa kanya. Nagulat din si Wang Zihao mula sa Dynasty Guild sa mga resulta, inaasahan niyang mapapasama siya sa nangungunang tatlo at naniniwala siyang ang unang pwesto ay dapat sa kanya. Nakita niyang imposible ang 0.1 segundong tagumpay ni Lin Mouyu at ipinagpalagay niyang may pagkakamali. Sa kabilang banda, si Lin Mouyu ay walang kaalam-alam tungkol sa kung gaano karating kapangyarihan ang dapat niyang ginamit. Nang makita niya ang mga resulta, iniisip niya kung masyado ba niyang nilakasan. Biglang nagsimula ang isang anunsyo na nagsisimula na ang ikalawang round para sa mga propesyon sa labanan. Ang mga pagsusulit ay maaaring pumili ng kanilang sariling kahirapan na may mga pagpipilian mula sa mga normal na halimaw na nagkakahalaga ng isang punto, nightmare na halimaw na nagkakahalaga ng tatlong puntos, hanggang sa mala ng halimaw na nagkakahalaga ng limang puntos. Nagbabala ang anunsyo na ang ikalawang round ay maaaring magdulot ng mga pinsala at pinayuhan ang mga pagsusulit na huwag pilitin ang kanilang sarili. Kung nahaharap sila sa panganib, maaari silang sumigaw ng forfeit upang tapusin ang kanilang mga pagsusulit at ang kanilang mga resulta ay itatala kung anuman. System window ay lumitaw sa harap ng lahat na humihiling sa kanila na piliin ang kanilang kahirapan sa pagsusulit Napagtanto ni Lin Moyo na nakikipagkumpetensya sila upang makita kung sino ang makakapatay ng higit pang mga halimaw sa loob ng 30 minuto. Pinili ni Wang Zihao ang Nightmare Difficulty, ipinaliwanag na ang pagpatay sa isang halimaw na level ng impyerno ay katumbas ng pagpatay ng limang normal. Kahit na nakuha ni Lin Moyo ang unang pwesto sa unang round, naniniwala siyang hinding-hindi niya matatalo si Wang Zihao sa round na ito. Pinili rin ni Sia Shuwei ang normal na kahirapan, na nangangatwira na ang elemental mages ay hindi sanay sa malapit na labanan o mataas na kahirapan sa solong labanan. Gayunpaman, napakahusay nila sa dami, si Xu Hen, ay pinili din ang nightmare difficulty, ang isang instructor ay nagkumento sa isa pa na ang rage warrior ay itinuturing na isang malakas na klase, kahit na sa loob ng mga rare na profesyon, at si Wang Zihao ay dapat gumanap ng mahusay sa round na ito, napansin ng isa pang instructor na ang elemental mages ay maaring humarap ng marating mga kalaban mula sa malayo ngunit hindi malakas sa malapit na labanan. Si Sia Shuei na pumunta para sa normal na kahirapan ay nakita bilang isang matalinong desisyon. Tinatalakay ng mga Instructor ang pagpili ni Shushen sa Nightmare Difficulty at kung paano ang klase ng diver ay isang rare na propesyon ng klase ng assassin na napakalakas sa malapit na labanan. Ang nightmare o impierno na kahirapan ay itinuturing na mahusay na mga pagpipilian para sa divers. Gayunpaman, ang lahat ng atensyon ng mga instruktor ay na kay Lin Moyu, lahat sila ay interesado sa level ng kahirapan na pipiliin ng necromancer na si Lin Moyu, na isipan ni Lin Moyu bago gumawa ng kanyang pagpili na ang round ng pagsusulit na ito ay sumubok sa kanilang patuloy na kakayahan sa pakikipaglaban, ang pagtitsaga ng 30 minuto ay hindi simpleng gawain para sa sinumang mag-aaral. Maliban marahil kay Lin Moyu, pinili niya ang malaimpyer ng kahirapan. Ang lahat ng mga punong guro ay nanonood din ng mga paglilitis, sinabi nila kay Principal Liu Yun na naabot niya ang jackpot na dalawa sa nangungunang tatlong estudyante ay kanya, kung si Lin Moyu ang naging provincial champion, nagbiro sila na si Principal Liu Yun ay halos aakyat sa langit. Sa arena ni Lin Moyu, isang elite monster, isang level 13 Wolf Beastman Warrior ang lumitaw upang labanan siya. Sinuri ni Lin Moyu ang lakas ng halimaw at naisip na ito ay masyadong mahina. Gayunpaman, ito ay may katuturan dahil ang makapangyarihang mga halimaw ay aalisin ang karamihan sa mga pagsusulit. Ipinatawag ni Lin Moyu ang kanyang level 16 skeleton warriors at inutusan silang salakayin ang halimaw, ang kanyang skeleton warriors ay madaling pinatay ang halimaw sa isang pag-atake. Napakadali ito para kay Lin Moyu at napagmasdan na lumitaw ang pangalawang halimaw limang segundo pagkatapos patayin ang una. Sa makatuwid, sapat na ang dalawang kalansay upang mahawakan ang round na ito. Nagulat ang mga instruktor, iniisip kung talagang ganito kalakas ang mga ipinatawag na halimaw ni Lin Moyu. Hindi sila nakakita ng ganoong lakas mula sa sinumang tinawag na mga nilalang ng klase ng summoner. Bukod dito, maaaring ipatawag ni Lin Moyu ang dalawa sa kanila. Nagkomento si Examiner Ning na ang bagong klasing ito ay mas malakas pa kaysa sa una niyang naisip. Itinulak ni Wang Zihao ang kanyang sarili nang hindi isinasaalang-alang ang kanyang tibay. Ngunit medyo nasa likod siya ni Sia Shuwei. Umupo si Lin Mouyu sa gilid habang ang kanyang mga skeleton warriors ay patuloy na humarap sa mga halimaw, nagulat ang mga instruktor nang makita si Lin Mouyu na nagpapahinga sa panahon ng pagsusulit, ito ang una sa kanilang kasaysayan, ang pagsusulit ay tila napakadali para sa kanya, nakita ng examiner Ning na nakakaintriga si Lin Mouyu, na napansin ang kanyang kakaibang diskarte sa pagsusulit. Sa wakas, natapos na ang ikalawang round, pagod na si Wang Zihao ngunit naniwala siya na sa pagkakataong ito, siya na ang makakauna, dahil nakapatay siya ng mahigit limampung halimaw. Idineklara ng anunsyo na natapos na ang ikalawang round ng pagsusulit, na may 5220 examines ang natitira sa inisyal na 10,632. Sa mga natitira, pitundaan at ang nasugatan o na forfeit ang natitirang 2,440 at na eksaminis ay maaaring pumili na mag-forfeit o magpatuloy sa susunod na round. Nang ihayag ang mga resulta, sinigawan sila ni Wang Zihao na magmadali at ipakita ang scoreboard. Gayon paman. nang lumabas ang mga resulta, si Lin Moyu ay muling nasa unang pwesto na may kabuo ang at limang puntos na puntos pangalawa si Zhu Omei na may 470 puntos, pangatlo si Xia Shuwei na may dalawandaan at 270 puntos, at pangapat si Wang Zihao na may dalawandaan at 265 puntos. Labis na nagulat si Wang Zihao, napabulalas na imposibleng maging napakataas ng marka ni Lin Moyu. Itinuro niya na ang monster spawn rate ay isang monster kada limang segundo, na nagre sa maximum na 12 monsters kada minuto. Sa loob ng 30 minuto, ang pinakamataas na markang makuha ay dapat na 1,800 puntos. Si Lin Moyu ay may 1605 puntos, na nagpapahiwatig na dapat ay nakapatay siya ng 300 at isa na halimaw, tinanong ni Wang Zhihao kung hindi na kailangan ni Lin Moyu ng anumang oras para patayin ang mga halimaw, Ang ibang mga punong guro ay nagkomento kay Principal Liu Yun na ang kanyang estudyante ay hindi kapanipaniwalang walang makapangyarihan. Napansin nila na ang napakatalino na si Suk Shin noong nakalipas na mga taon ay nakakuha ng ang puntos sa round na ito, habang si Lin Mohan ay nakakuha ng anim na raan at limampu. Nakatanggap si Lin Mo ng mensahe ng system na humihiling sa kanya na piliin ang kahirapan para sa ikatlong pagsubok na pagsusulit. Sa pagsusulit na ito, haharapin ng mga kalahok ang isang boss level monster. Para sa normal na level, 100 puntos na puntos ang igagawad, para sa level ng nightmare, 300 puntos, at para sa mala impyernong level, 500 puntos, muli, pinili ni Lin Moyu ang impyernong level, na unawaan niya na sa pagkakataong ito. Ito ay isang boss level single combat challenge na nilalayon upang subukan ang mga limitasyon ng isang individual. Ang halimaw na kaharap niya ay isang level 15 wolf beastman captain, isang boss monster. Habang tinitingnan ni Lin Moyu ang hellish level na boss, nakaramdam siya ng pagkabigo. Inaasahan niya na ang huling dalawang round ay magbibigay sa kanya ng mga tunay na challenge. Sa kabilang panig, si Wang Zihao ay nasangkot sa isang matinding pakikipaglaban sa boss na halimaw, nakikipaglaban na parang baliw. Ginamit ni Xia Shuwei ang kanyang mahika, at ginamit ni Xu Shen ang kanyang kakayahan sa assassin para labanan ang boss, Ginamit ng skeleton warrior ni Lin Mouyu ang Raid shot skill na ito para ihatid ang nakapatay na atake sa boss monster, ang mga instruktor ay muling nagulat sa isang instant na pagpatay, iniisip kung anong uri ng summon monster ang may napakagandang kakayahan. Isang instructor ang nagkomento kay examiner Ning na tila hindi pa nila nasusukat ang aktual na lakas ni Lin Moyu. Sumagot si examiner Ning na dapat nilang hintayin ang fifth round para makakuha ng mas magandang sukatan, Naniniwala siya na ang ikalimang round ay hindi mabibigo na matuklasan ang tunay na lakas ni Lin Moyu. Habang inihayag ang mga resulta ng round na ito, nakuha ni Lin Moyu ang unang pwesto na may kabuo ang 2,105 puntos, pangalawa si Zhuo Mai, pangatlo si Xia Shuwei, at pangapat si Wang Zihao, nagulat si Lin Moyu nang makita ang pangalan ni Yang Lin sa listahan. Si Yang Lin ay niraranggo sa numerong 670 at pitumpu na may 300 at dalawang puntos. Pagkatapos ay lumipat ang anunsyo upang ipahayag ang pagsisimula ng ikaapat na round ng pagsusulit. Nabanggit na ito na ang round na ito ay makabuluhang magpapataas ng parehong kahirapan at panganib, maaaring piliin ng mga mag-aaral na magpatuloy o mag-forfeit, naniniwala si Wang Zihao na ang ikaapat na round ay ang kanyang pagkakataon na umakyat, nagpatuloy ang anunsyo, na nagsasabi na sa mga kasalukuyang resulta ng mga mag-aaral, ang pagpasok sa nangungunang isandaang akademya ng imperyo ay hindi na isang isyo. Dahil walang piniling mag-forfeit, ang mga patakara ng ikaapat na round ay inihayag. Ang lahat ng mga mag-aaral ay haharap sa sampung wave ng pag-atake ng halimaw, na ang bawat wave ay naglalaman ng sampung halimaw, na may kabuo ang isandaang halimaw sa kabuuan. Ang susunod na wave ng mga halimaw ay lilito hindi alintana kung naalis na ng estudyante ang nauna, ang huling wave ay pangungunahan ng isang boss level monster, kailangang talunin ng mga estudyante ang lahat, na ang bawat halimaw ay nagbibigay ng sampung puntos, matapos ay clear ang lahat ng mga alon, ang mga marka ng mga mag-aaral ay imultiply sa kabuo ang dalawang libong puntos, sa harap ni Lin Moyu ay nakatayo ang isandaang malalakas na halimaw, handang hamenin siya. Naguusap ang mga instructor tungkol sa kung paano haharapin ni Lin Moyu ang round na ito. Naniniwala sila na ang pinakamahusay na paraan upang makitungo sa isang summoner ay alisin ang summoner mismo. Inakala nila na maaring magpanik si Lin Moyu sa pagkakataong ito. Gayunpaman, ipinahayag ng examiner Ning ang kanyang paniniwala sa isang instructor na ang round ng pagsubok na ito ay hindi pa rin maghaharap ng HBOSSN kay Lin Moyu. Sa round na ito. Tinawag ni Lin Moyu ang tatlong skeleton warriors, sa pag-aakalang sapat na sila. Habang nagsimulang patayin ng kanyang mga kalansay ang mga halimaw, sa tuwing magtatangka ang mga halimaw na ito na umatake, ginamit ni Lin Moyu ang soul blaze para mabilis na talunin sila, ang mga halimaw ay nasa kamay ni Lin Moyu, nagulat ang mga instruktor nang makita si Lin Moyu na nagpapatawag ng ikatlong skeleton, nagtataka sila kung bakit hindi niya ito ginamit kanina at piniling ipatawag ito ngayon, pinag-isipan nila kung bakit tila mas gusto niyang itago ang kanyang mga kakayahan. Si Lin Moyu, sa kabilang banda, ay natagpuan na ang pagsusulit ay walang nangyari at walang mga sorpresa, inihambing pa niya ito sa mga minahan ng Shenhai, na hindi gaanong kapanapanabik. Napanood ng mga instruktor ang laban ni Lin Moyu at ipinahayag na hindi nila ito kawili-wili. Itinuring nilang kulang sa excitement ang kanyang performance, samantala, sa isa pang screen, si Xia Shuwei ay gumagamit ng mga fire magic attack, dahil alam niya na ang mga pag-atake ng Area of Effect, AOE, ay malakas na suit ng Elemental Mages, ginagamit ni Wang Zihao ang kanyang lakas upang maalis ang mga halimaw, sa labas ng arena, isang grupo ng mga estudyante ang nagtipon doon, nag-uusap kung gaano nakakatakot ang sitwasyon, isang estudyante ang nagpahayag ng kaluwagan sa pagka-forfeit si Yang Lin ay sumali din sa eksena, na ibinalita sa ibang mga estudyante na si Lin Mo ang kanyang boss at pinupuri siya para sa kanyang hindi kapanipaniwalang kakayahan. Ikinwento niya ang panahong nagsolo si Lin Mo sa isang nightmare level dungeon, natuklasan ng ibang mga estudyante na imposible ang paniwala ng pag-iisa sa level ng nightmare na dungeon. Sa fourth round, Limang estudyante na lang ang natitira, ipinakita ni Feng Shu ang kanyang tunay na lakas bilang isang level 15 na Holy Swordsman, alam na ang huling dalawang round ay mahalaga para sa pagtaas ng mga marka, si Wong Zihao ay nagngangalit, na gumagamit ng isang skills na nagpapataas ng lakas at konstitusyon habang binabawasan ang leksi, nagtagumpay si Lin Mouyu na talunin ang huling alon ng mga halimaw, at inihayag ng isang instruktor ang pagtatapos ng ikaapat na round. Ang mga resulta ay ang mga sumusunod. Si Lin Moyu ay nakakuha ng unang pwesto na may 3605 puntos, si Zuo Mai ay pangalawa na may 2470 puntos, si Xia Shuwei ay pumangatlo na may 2270 puntos, Wang Zihao ay pangapat na may 2265 puntos, at Fang Shu ay humawak sa ikalimang pwesto na may 2200 puntos. Nagsimulang talakayin ng mga tao na limang eksaminis lamang ang nakapasa sa ikaapat na round at iniisip nila kung may tunay na makakapasa sa fifth round, kinwestiyon nila ang hirap ng nalalapit na fifth round. Sa kabila ng pagod, ngumiti si Wang Zihao at sinabing ang ikalimang round ay kung saan matutukoy ang tunay na mananalo. Katulad na ito, si Sia Shui ay napagod ngunit nalulugod na mapabilang sa nangungunang limang, sa pag-aakalang walang dapat na isyu sa pagpasok sa Xiaojing Academy. Isang instructor ang nagbabala sa mga estudyante na habang lahat sila ay gustong makapasok sa Shiojing Academy, hindi sila dapat maging kampante pagkatapos maabot ang top 5. Ang ikalimang round ay maari pa ring maalis ang mga mag-aaral kung hindi sila gumanap ng maayos. Sinabi niya sa mga mag-aaral na gawin ang kanilang makakaya upang makakuha ng mga marka kung gusto nilang makapasok sa Shiajing Academy. Sinalin moyo Moyu at Shia Shuei ay naging alerto dahil iaanunsyo na ito ang mga panuntuna ng ikalimang round. Sinabi sa kanila ng isang instruktor na silang lima sa sila ay ay teleport sa isang espesyal na espasyo, ang espasyo ng kampanya. Ang espasyo ng kampanya ay patuloy na magbubunga ng lahat ng uri ng mga halimaw sa malaking bilang. Ito ay higit sa isang daan sa unang alon, at naglalaman ito ng elite class, leader class, at maging ang mga boss. Kung mas mabilis silang pumatay, mas mabilis na umusbong ang halimaw. Mas mabilis silang lumakas, kailangang ay regulate ng lahat ang kanilang ritmo ng pag-atake, bantayan ang kanilang marka. Ang espasyo ng kampanya ay nahahati sa limang magkakaibang yugto. Ang bawat yugto ay may iba't ibang marka. Ang mga examiners lang ang nakakakita ng rules para sa scores. Ni hindi alam ng examiner, pagkatapos pumasok sa campaign space, ang makikita lang ng examiner ay ang pagbabago ng student score. Kaya kung may hidden cards ang mga estudyante, dapat na nila ito ang gamitin ngayon. Ang level ng halimaw sa unang yugto ay 15, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 50 puntos. Ang level ng halimaw sa ikalawang yugto ay 16, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 100 puntos. Ang level ng halimaw sa ikatlong yugto ay 17, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 200 puntos. Ang level ng halimaw sa ikaapat na yugto ay 18, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay apat 400 puntos. Ang monster level ng ikalimang yugto ay 11, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 800 puntos. Si Lin Moyu ay na-teleport sa madilim na lugar. Nararamdaman niya ang aura ng kamatayan na napuno hanggang sa labi dito. Mukhang may hindi maisip na labanan na naganap dito. Naisip niya na ito ay upang ihanda sila para sa pakiramdam ng isang tunay na labanan. Mayroong level 15 na Beastman, makikita lang ni Lin Moyu ang level ng monster na yon. Walang nakikitang mga skills o katangian, ang Beastman na yon ay umuungal patungo sa itaas. Tumingin si Lin Moyu sa langit at naisip na ang halimaw na ito ay nagpapatawag ng kanyang mga kasama sa roar na ito. Inatake ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang halimaw na yon. Ngunit hindi ito agad namatay, mukhang mataas ang konstitusyon na ito. Sinabi ni Lin Moyu na kung hindi ito namatay sa isang atake, dalawa ang gagawin. Pinatay ng kanyang skeleton warrior ang halimaw na yon. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill sa bangkay ng halimaw na yon. Nagsimulang tumaas ang marka ni Lin Moyu, na pagtanto ng guro na kumilos si Lin Moyu. Nagulat sila na tumaas ng limandaan ang score ni Lin Moyu ng sabay-sabay. Agad niyang pinatay ang sampung first face monster, na isip ni Lin Moyu na dahil aakitin ng mga halimaw ang kanyang mga kasama sa kanilang roar, ang kailangan lang niyang gawin ay maghintay dito para dumating sila napansin niyang nawawala na ang bangkay ng halimaw. Maaari lamang ito ang umiral sa paligid ng sampung segundo pagkatapos mamatay. Ipinatawag ni Lin Moyu ang siyam na skeleton warrior at nagpa siya na baguhin ang kanyang plano. Sinabi ni Lin Moyu sa kanyang siyam na kalansay na akitin ang lahat ng mga halimaw na natitira ng magkasama. Nang mapatay ng isang skeleton ang isang halimaw, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang kakayahan sa corpse explosion dito. Nagsimulang sumabog ang bangkay ni Monster sa paligid ni Lin Moyu. Ang kabuo ang iskor ni Lin Moyu ay umabot sa 8,500 at limang puntos. Lahat ay nagtataka kung ano ang ginagawa ni Lin Moyu. Wala silang makita, tumaas ang kanyang marka ng 4,500. Masyadong nabigla si Examiner Ning, iniisip, ano ang ginagawa ni Lin Moyu. Anong uri ng propesyon ang isang necromancer, nasaan ang mga limitasyon na ito? Matapos patayin ang lahat ng mga halimaw, sinabi ni Lin Moyu, "Kailangan ba nating maghintay ng isang minuto para muling mabuhay ang mga halimaw?" Biglang may umatake kay Lin Moyu gamit ang fireball mula sa itaas. Hindi man lang nagulat si Lin Moyu. Hinayaan niyang harangin ng mga kalansay ang pag-atake. Ang umatake kay Lin Moyu ay level 16 furry beastman majors. Inatake nila si Lin Moyu gamit ang fire rain magic. Nang sa wakas ay umulan ng apoy, tumingin si Lin Moyu sa kanila at sinabing, my turn. Nagpatuloy ang kwento sa labanan, inatake ng furry beastman army si Lin Moyu. Inutusan niya ang kanyang mga skeleton na atakahin ang mga beastman na yon. Nang nakapatay ng skeleton ang isang beastman, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill sa bangkay na yon. Ang lahat ng mga beastman ay nakuha sa hanay ng pag-atake ng Corpse Explosion ni Lin Moyu at sumabog. Tumaas ng 6,000 ang score ni Lin Moyu ng sabay-sabay. Muli, pinatay niya ang halimaw ng sabay-sabay. Si Lin Moyu ay nasa at 146 na puntos, nagulat ang mga instructor nang makitang may mga AOE atak si Lin Moyu, kahit na napakalakas na ng kanyang mga Summoned Monsters. Sinabi ni Examiner Ning sa kanila na ang pag-atake ng Soul Flame ni Lin Mouyu ay napakalakas din. Ang mga instruktor ay nakikipag-usap sa kanilang mga sarili, na nagsasabing kung ang klase ni Lin Mouyu ng Necromancer ay malalampasan ang mga legendary na mga klase, maaari siyang makilaban sa mga ito. Sinabi sa kanila ng isa pang instruktor na hindi pa nila masasabi yon. Ang pagiging makapangyarihan sa mababang level ay hindi nangangahulugang mananatili pareho ito nang tumaas ang level. Dapat silang mag-obserba ng kaunti pa, nang maramdaman ni Lin Mouyu na tumaas ang aura ng kamatayan, na pagtanto niyang magsisimula na ang phase 2 ng mga pagsusulit. Nakita ni Lin Mouyu na may hindi bababa sa apat na pung beastman pack na nakakalat sa paligid niya. Sa pagkakataong ito ang mga halimaw ay level 16 Furry Beastman Archers at level 16 Furry Beastman Warriors, Iniisip ni Lin Mouyu na dahil tumaas ang mga level ng mga halimaw at dumobol ang kanilang bilang, mahihirapan ang ibang mga profesyon na makapasa sa phase 2, at aabutin sila ng maraming oras, alinmang paraan. Alam ni Lin Mouyu na hindi ito problema sa kanya, kaya hindi niya kailangang mag-alala. Kasabay na ito, pinag-uusapan ng mga instruktor na sa kasaysayan ng mga pagsusulit sa syensya, mayroon lamang isang propesyon mula sa isang siglo na ang nakalipas na pumasa sa ikatlong yugto sa campaign space, ngunit sa tingin nila ay may mataas na pagkakataon si Lin Moyu. Masyado siyang overpowered, naghinala ang isang instructor na si Lin Moyu ay nakakuha ng isang talento. Nagsimulang magsalita ang lahat na kung nakuha niya ang isang talento, magandang balita yon para sa sangkatauhan, isang henyo na nakamit ang kanyang talento hindi nagtagal matapos i-unlock ang kanyang propesyon baka magising muli si Lin Moyu ng bagong talento nang sumailalim siya sa pangalawang awakening, ang mga propesyon na may talento ay napaka-rare na, at ang dalawahang talento ay isa sa isang milyon. Magiging napakaswerte kaya nila nang nakilala nila ang isa? Noong nagkalkula ang mga resulta, nauna si Lin Moyu na may 34,650 puntos, pangalawa si Shia Shuei na may at 7,270 puntos, at pangatlo si Fang Shu na may 6,200 puntos, nagulat ang mga instructor nang makita nilang pumasok si Lin Moyu sa Phase 2. Agad na napatay ni Lin Moyu ang 200 monsters. Sinabi ng isang instructor sa isa pana ni reregalo lang nila ang mga marka ni Lin Moyu. Ngayon, kung pwede lang sana, magpapadala sila sa kanya ng ilang dosenang boss. Sa kabilang banda, sa Xiajing Shenxia Empire Capital sa totoong lokasyon ng Trial Tower, isa sa tatlong Divine Towers ng Shenshia Empire, ang mga madilim na ulap ay nabubuo sa itaas ng lungsod. Ang madilim na enerhiya ay umaatake sa Trial Tower. Sinubukan ng isang dilaw na espiritwal na kamay na pigilan ito na makarating sa Trial Tower. Isang demonyong ulo ang lumitaw sa madilim na enerhiyang iyon at sinabing walang makakapigil dito. Ang dilaw na espiritwal na kamay na iyon ay gumawa ng isang espiritwal na ubod ng kapangyarihan upang pigilan ang demonyong iyon sinabi niya sa demonyo na naghahanap siya ng kamatayan, ang demonyong iyon. Habang tumetawa, ay nagsabi na siya ay isang clone lamang, kahit patayin nila ito, ang mga batang iyon sa trial tower ay hindi magiging ligtas. Hinawakan ng dilaw na espiritual na kamay na iyon ang demonyong iyon at winasak ang kanyang katawan. Ang ilang mga eksperto ay lumulutang sa paligid ng trial tower. Sinabi ng isa sa kanila na hindi niya akalain na ang mga bastard mula sa abyss ay maglalakas loob na gumawa ng palihim na pag-atake. Masyadong mabilis ang takbo ng masamang liwanag na yon. Mukhang naghanda sila, sinabi ng iba pang mga eksperto na ang kanilang layunin ay ang mga bata sa campaign space. Ang mga bastard mula sa abyss ay pumasok sa loob at ginulo ang espasyo. Ang kapangyarihan ng abyss ay nagpaparumi sa mga patakaran. Ang lupa sa loob ng tore ay kinuha mula sa abyss soil. Ito ay kapakipakinabang sa kanila. Sa mga ekspertong yun ay si Bai Yuan, ang pinakamataas na level ng eksperto sa Shensha Empire. Tinanong ni Bai Yuan ang isa pang eksperto kung gaano katagal bago ito maayos. Sinabi sa kanya ng ibang eksperto na tatagal ito ng isang oras. Sa kabilang banda, nagulat si Lin Moyu nang makitang biglang nawala ang mga halimaw. Narinig ni Lin Moyu ang yapak ng isang tao si Shia Shu Yun, nagulat siya nang makita si Lin Mo Yu. Nang makita siya ni Lin Mo Yu, nagulat siya, naisip niya, bakit nandito siya, ano ang nangyari sa campaign space, bakit maaring magkita-kita ang mga kalaho. Tinanong ni Shia Shui si Lin Mo Yu na pumapatay siya ng mga halimaw, pagkatapos ay bigla ito ang nawala. Alam mo ba kung ano ang nangyari, sinabi sa kanya ni Lin Mo Yu na hindi niya alam? Nagsimulang magkukumpulan ang lahat ng estudyante doon. Biglang lumitaw ang hologram na imahe ni Bai Yi Yuan sa kalangitan sa loob ng tore. Sinabi niya sa mga bata na siya ay si Bai Yiyuan, God Bai ang tawag sa kanya ng mga bata, pati mga instructor ay nagulat, bakit lumitaw ang God Bai? May nangyari ba sa campaign space, sinabi ni Bai sa mga estudyante na ang mga demonyo mula sa kalaliman ng mundo ay sumalakay sa campaign space, at ang kanilang target ay sila, ginagawa ni Bai ang kanyang makakaya upang ayusin ang mga patakaran tinatayang aabot sila ng isang oras. Nagulat siya sa narinig, sinabi ni Bai Ye Yuan sa mga estudyante na sa darating na oras, dapat nilang protektahan ang kanilang sarili. Hindi alam ni Bai Ye Yuan kung paano kikilos ang mga demonyo mula sa kailaliman laban sa mga estudyante, ngunit naniniwala siya na hanggat nananatiling nagkakaisa ang mga estudyante, walang magagawa sa kanila ang kapangyarihan ng abis. Para hikayatin ang mga estudyante, Sinabi sa kanila ni Bai Yuan na ang mga tao ng Shensha ay hindi matatakot na mamatay habang nakikipaglaban. Itinaas ng isa ang kanyang dalawang mahabang espada at sumigaw na hindi sila matatakot na mamatay habang nakikipaglaban, ang ibang mga estudyante ay nagsimulang sumigaw na hindi sila matatakot na mamatay habang nakikipaglaban. Alam ni Lin Mouyu na ang pinakamahinang halimaw mula sa abyss ay level 70. Kung sinabi ni God Bai na kayang labanan ng mga mag-aaral ang invading power, ibig sabihin ay hindi malakas ang kapangyarihan. Sinabi ng isang instruktor na malinaw na pinupuntirya ng abis ang pagsusulit, target nila ang mga henyo na makakasali sa fifth round, sinusubukan na ito ang putulin ang pundasyon ng siyensya, sabi naman ng isa pang instructor, kung hindi nila ito kakayanin ng maayos sa pagkakataong ito, baka taun taon silang bumalik sinabihan sila ni Examiner Ning na huminto sa pag-uusap at sabihin sa mga tao sa labas na huwag magpanik at maniwala sa Diyos. Biglang, sa loob ng tore, isang pulang buwan ang lumitaw sa kalangitan. Ito ay ang Abyss Blood Moon, ang kapangyarihan ng Abyss ay kumikilos ngayon. Naghahanda ang mga mag-aaral sa pakikipaglaban, nasa unahan ang mga kabalyero. Sinabi nila sa Abyss Demon na kailangan niyang tapokan ang mga bangkay ng mga kabalyero kung gusto niyang patayin ang kanilang mga kasamahan. Tumawa ang demonyo ng Abyss at sinabi na inaasahan niya ito sa hinaharap ng Shensha Empire. Ngunit para sa kanya, mamamatay rin naman silang lahat. Sapat na raw ang isang oras para mapatay niya silang lahat. Sobrang kahihiyan na hindi niya matitikman ang masasarap nilang bangkay. Sa harap ng mga estudyante, lumitaw ang isang level 19 na furry beast warrior na nakorrupt ng abyss. Sinabi ng isang batang babae na mayroong limitasyon sa level sa campaign space. Ang pinakamataas na level ay labinsyam, kaya ano ang kinakatakutan nila? Napakaraming estudyante, ngunit sa kanilang pagtataka, walang isang halimaw kundi isang buong hukbo ng mga halimaw. Lahat sila ay pinahusay na elite, hinawakan ni Shia Shuwei ang kamay ni Lin Moyu. Tinanong siya kung ano ang dapat nilang gawin. Sinabi ni Lin Moyu na ito ay mahirap ngunit hindi impossible, naisip ni Lin Moyu na dahil ang mga pinahusay na elite monsters ay kapareho ng mga monsters ng Nightmare Dungeon at nagmutate sila mula sa pagkahawa ng Abyss Powers, magbibigay ba sila ng mga experience point? Tinanong ni Abyss Demon ang mga estudyante kung natatakot sila ngayon, Tinanong niya ang mga mag-aaral na dahil sinabi ni God Bai na hanggat ang mga mag-aaral ay nagtutulungan, sila ay mananalo. Ngunit ngayon ay may isang halimaw para sa bawat isa sa mga mag-aaral na haharapin, paano sila mananalo? Pinag-uusapan ng mga estudyante na hindi sila mananalo, hindi man lang may angat ni Wang Zihao ang kanyang talim, ang ilang mga estudyante na mga asasin ay nakakakuha ng impormasyon upang labanan. Nagsimulang maglakad si Lin Mouyu patungo sa mga halimaw kasama ang kanyang skeleton warriors. Tinanong siya ni Shia Shuwei kung ano ang ginagawa niya. Sinabi niya sa kanya na mabilis na bumalik dahil mayroong higit sa isandaang level labinsyam na pinahusay na elite monsters doon, sinabi ni Lin Mouyu kay Shia Shuwei na bumalik, hindi nakinig si Shia Shuwei at sinimulang sundan si Lin Mouyu, Sinabihan siya ni Lin Moyu na gawin ang anumang gusto niya dahil hindi naman talaga ito makakaapekto sa kanya kung susundin siya na ito. Nagulat ang ibang mga estudyante nang makitang mag-isa si Lin Moyu na pumunta doon. Sinuri nila ang level ni Lin Moyu at tinawag ang mga estudyante. Naguusap sila, anong uri ng profesyon ng Necromancer? Ang mga kalansay ba na yun ay kanyang mga summon? Ano ang ginagawa nila? Dapat bang makipag-away din sila sa kanya? Pagkatapos ng ilang talakayan, Nagsimulang sundan ng lahat ng estudyante si Lin Moyo. Sinabi ni Huan Ming na hindi siya natatakot sa labanan o natatakot sa kamatayan, nang makita ng demonyo ng abis na sa wakas ay may lumapit. Sinabi niya kay Lin Moyu na siya ay matapang, sayang naman kung patayin siya ngayon, kaya bakit hindi niya isaalang-alang ang pagiging alipin ng Demon King, nang huminto si Lin Moyu, Sinabihan siya ng demonyo ng abis na muling isaalang-alang ito. Sinabi niya kay Lin Moyu na magbubukas ang gate para lang sa kanya. Sinabi ni Lin Moyu na halos limampung metro ang layo na iyan ang pinakamainam na distansya para gumana ng pinakamabisa ang corpse explosion, nang huminto si Lin Moyu. Tinanong siya ng mga estudyante kung bakit siya huminto, hindi sumagot si Lin Moyu sa kanila, itinaas niya ang kanyang kamay at tinawag ang lahat ng kanyang isandaang skeleton warriors, Sinakop ng lahat ng Skeleton Warriors ang lahat ng espasyo sa paligid ni Lin Moyu. Nagulat ang mga estudyante nang makitang maraming Skeleton Warriors. Paano nagkakaroon ng napakaraming patawag si Lin Moyu? Anong uri ng propesyon ito? Nagulat si Huan Ming na masyadong mabilis ang Skeleton Warriors ni Lin Moyu, na niya na ang mga tinatawag na nila lang na ito ay mas mabilis kaysa sa kanya na ang pangunahing katangian ay Lixi, ginamit ng Skeleton Warriors ang kanilang Rage Strike skill para salakayin ang mga halimaw na yun. Ngunit buhay pa rin ang mga halimaw na yun, inatake nila pabalik ang Skeleton Warriors. Napagtanto ni Lin Moyo na ang mga halimaw na ito ay may humigit kumulang 3,000 lakas. Iniisip ni Lin Moyo na para makayanin ng mga halimaw na yun ang napakaraming pag-atake, ang kanilang konstitusyon ay malamang na higit sa 3,500. Gayunpaman, kung paano gumagana ang corpse explosion, mas mataas ang konstitusyon, mas mabuti ng mapatay ng isang skeleton warrior ang isang level 19 furry beastman warrior, nakakuha sila ng 8,000 experience points, alam ni Lin Moyu na kahit na maliit ang dami ng karanasang natamo, mas mabuti pa rin ito kaysa hindi makakuha ng karanasan, medyo marami rin sila. Tulad ng isang halimaw na namatay, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang kakayahan sa corpse explosion. Nagkaroon ng napakalaking pagsabog sa lupa, nagulat ang ibang mga estudyante nang makita ang isang pagsabog. At pagkatapos ng isang pagsabog ng halimaw, sunod-sunod ang lahat ng mga halimaw ay sumabog. Nagulat ang mga estudyante nang makitang patay na ang lahat ng halimaw. Sabi ng isang estudyante, anong klaseng skills iyon? Paano ito napakalakas? Masyadong nabigla si Wang Zihao nang makita ang kapangyarihan ni Lin Moyu, Nagtataka si Wang Zihao, Paano napakalakas ni Lin Moyu? Bakit hindi nakuha ni Wang Zihao ang propesyon na ito, hindi ito patas? Sinabi ng demonyo sa kailaliman, imposible, imposible ito, sinabi niya kay Lin Moyu na ginalit siya ni Lin Moyu. Papatayin niya si Lin Moyu at iinumin ang dugo ni Lin Moyu at kakainin ang kanyang laman, mas maraming halimaw ang lumitaw, doon, tumawa si Abyss Demon at tinanong si Lin Moyu kung paano niya ito haharapin, mamamatay lahat ng estudyante. Nalaman ni Lin Moyu ang lokasyon kung nasaan ang Abyss Demon. Nasa Blood Moon siya. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na labanan ang mga halimaw at tumalon si Lin Moyu patungo sa Blood Moon kasama ang kanyang skeleton warriors upang salakayin ang Abyss Demon. Tinanong ng demonyo si Lin Moyu kung siya ay baliw, ano ang gagawin niya habang papalapit si Lin Moyu sa Abyss Demon, ginamit niya ang Soul Flame sa kanya. Nagsimulang mag-alab ang Abyss Demon dahil naroon lamang ang kanyang kaluluwa. Sumigaw siya na papatayin niya si Lin Moyu. Siguradong papatayin niya ito. Nang makita ni Lin Moyu na buhay pa ang Abyss Demon, muli niyang ginamit ang Soul Flame sa kanya. Nasasaktan ang Abyss Demon, sinabi niya, "Anong klasing skills ito? Paano na ito nagagawang sunugin ang kanyang kaluluwa?" Tinanong niya si Lin Moyu kung ano ang kanyang propesyon. Walang paraan ang isang tulad niya ay maaring umiral sa mundong ito sinabi ni Lin Mouyu sa Abyss Demon na ito ang kabayaran para sa pagsalakay. Sa kabilang banda, sa labas ng tore, naramdaman ng isang eksperto na sinusubukang kontrolin ng tower mula sa Abyss Demon na humihina ang kapangyarihan ng Abyss. Si Bai Yi Yuan ay sobrang nagagalit nang narinig niya yon. Akala niya ay patay na ang lahat ng tao sa tore, sinabi sa kanya ng isa pang eksperto na nararamdaman pa rin niya ang enerhiya ng maraming tao doon. Ang Abyss Aura lang ang humihina, dapat na nasugatan ang Demon King. Sinabi ni Bai Yuan sa ekspertong iyon na sabihin iyon ng mas maaga, siya ay nag-aalala sa kamatayan, sinabi ng ekspertong iyon kay Bai Yuan na huwag basta-basta palabasan ang kanyang aura ng hindi nag-iisip, sinabi ni Bai Yuan na ginagamit ng demonyo ng abyss ang kapangyarihan ng abyss upang guluhin ang mga patakaran ng espasyo ng labanan, kahit sila ay hindi makakapasok, kaya sino ang kayang saktan ito? Pwede ba yung mga kandidato na level 15 at labing-anim? Sa kabilang banda, sa loob ng tore, ang Abyss Demon ay sobrang galit kay Lin Moyu. Sumigaw siya na papatayin niya si Lin Moyu. Gumawa siya ng maraming malalakas na halimaw at inutusan silang patayin si Lin Moyu. Masyadong natakot ang mga estudyanting lumalaban sa mga halimaw na yon, biglang... Nakatanggap si Lin Moyo ng system message na ang kanyang corpse explosion skill ay nag-level up sa level 2, nagdudulot na ito ngayon ng mga bangkay na sumabog at nagdudulot ng 15% na pinsala sa mga kaaway sa loob ng dalawang metro. Nagulat si Lin Moyo nang makitang nag-level up ang kanyang corpse explosion. Naisip ni Lin Moyo na nang nabiyayaan ang kanyang corpse explosion skill, ang radius ng corpse explosion ay magiging 20 metro at magkakaroon ng 150% damage. Naisip niya, ito ba ay isang uri ng skills na nangangailangan ng paulit-ulit na paggamit at familiar sa pag-upgrade? O ibig sabihin ba na ito na maliban sa talent skills, nang nagpapalit ng profesyon, lahat ng mga skills na tutunan gamit ang scrolls ay kailangang ay upgrade ng ganito? Sa likod ni Lin Moyu, maraming malalakas na halimaw ang lumalapit sa kanya nang makita yun ni Lin Moyu, naisip niya na ito ay perpektong timing upang subukan ang kanyang bagong skills. Pinatay ni Lin Moyu ang lahat ng level 19 na monster gamit ang kanyang level 2 na Corpse Explosion skill. Nag-level up pa siya at naging level 17 necromancer. Nagulat din ang ibang estudyante, sino si Lin Moyu? Ginagamit niya talaga ito ang mga kakaibang halimaw para mag-level up. Nagpasalamat sila na narito siya, kung hindi, sila ay mapapahamak. Hindi makakatakas si Abyss Demon, pinapabalik niya ang kanyang mga halimaw, sinabi ng Abyss Demon kay Lin Moyu na siya, ang hari ng Abyss, ay maaalala siya pagdating niya sa Abyss, ang haring ito ay tutuperen ang kanyang mga salita. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill, na ginawang alikabok ang pulang buwan, matapos mapatay ang Abyss Demon, Nagsimulang bumalik sa normal ang battle space, nagulat ang lahat, nanalo ba talaga sila? Naramdaman ng eksperto na nagaayos ng tore na ang Abyss Consciousness ay naalis na. Sinabi niya kay Baiyuan na ang battle space ay ibinabalik. Nagulat si Baiyuan, tinanong niya ang ekspertong iyon tungkol sa mga estudyanteng nasa loob. Sinabi ng eksperto kay Baiyuan na ligtas at maayos ang mga bata, Walang nasawi, lalong nagulat si Bai Yuan nang marinig na ang mga estudyante ay walang nasawi, iba talaga ang kinalabasan sa inaasahan niya, gusto niyang malaman kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng battle space, sinabi ni Bai Yuan sa ekspertong iyon na ay teleport ang mga bata pabalik, para lamang maging ligtas, pagkatapos na ito, balikan ang nangyari sa loob ng battle space. Nag-aalala si Xia Shuwei kay Lin Mouyu, tinanong niya si Lin Mouyu kung okay lang siya, Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ayos lang siya. Biglang lumitaw ang hologram na imahe ni Bai Yuan sa kalangitan ng tore. Sinabi niya sa lahat na ang kapangyarihan ng abis ay nawala at ang espasyo ng labanan ay bumalik sa normal. Ang lahat ng mga mag-aaral ay ibabalik sa kanilang orihinal na site ng pagsubok at ang mga resulta ng pagsusulit ay iaanunsyo sa ibang pagkakataon. Si Shi Yueshuai ay nag-iisip, hindi man lang nila kayang makipaglaban sa mga Orc Warrior na yon sa kabutihang palad, narito si Lin Moyu, nang nag ang lahat ng estudyante sa labas, inanunsyo na tapos na ang main combat exam. Ang lahat ng mga pagsusulit ay naghihintay para sa huling pagsusuri ng marka. Ang pangunahing resulta ng pagsusulit sa labanan ay binubuo ng mga puntos at mga pagsusuri. Ang mga nangungunang tier ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng matataas na puntos, ang mga pagsusuri ay kailangang maging mahusay din, at ang kanilang mga pagsusuri hindi tulad ng ibang mga pagsusulit, ay direktang ibinibigay ng matataas na opisyal ng Xianxia Empire. Nagtataka si Examiner Ning kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng battle space, ngunit mukhang inaabangan niya kung anong uri ng pagsusuri ang matatanggap ni Lin Moyu mula sa labas. Pinapanood ni Bai Ye Yuan ang nakaraang larawan ng nangyari sa loob ng tore. Nagulat siya kay Lin Moyu, isang necromancer. Narinig na ni Bai Ye Yuan ang klaseng ito dati. Isa ito ang bagong klase na lumabas sa lungsod ng Shanghai sa lalawigan ng Jiang Ning. Hindi niya inaasahan na babaligtarin niya ang takbo. Siya ay kahangahanga, kalmado, marunong mag-isip sa labanan. Makapangyarihang klase. Sinabi niya na ang batang ito ay mayroon ng potensyal na maging isang top-tier na eksperto. Hindi lang makapangyarihan ang klase niya, dapat ay nagising din niya ang malalakas na talento. Sinabi ng isang tagasuri na ang mga pagsusuri sa taong ito ay medyo mahirap. Tinanong siya ng isa pang tagasuri kung ano ang mahirap tungkol dito. Ang mga tumakas ay pawang duwag, mga tatakas lang sila sa battlefield. Sa hinaharap, walang maasahan sa kanila. Lahat sila ay sumang-ayon na ang pagsusuri ni Lin Moyo ay tiyak na mahusay. Yung iba naman, kailangan nilang pag-usapan, pagkatapos ng ilang talakayan, lumabas ang mga resulta. Nauna si Lin Moyo na may 34,605 at limang evaluation points, nagdagdag pa sila ng excellent na evaluation pagkatapos ng resulta ni Lin Moyo, nang makita ito ni Principal Lu Yun, tumalon siya mula sa kanyang upuan sa kaligayahan, binati ng ibang mga punong guro si Lu Yun, sinabi ng isang punong guro na ang pagbibigay kay Lu ng pinakamataas na marka sa probinsya, magyayabang pa siya sa loob ng dalawampung taon. Binati ni Shia Shuei si Lin Moyu, nakakuha talaga siya ng top score sa probinsya. Ngumiti si Lin Moyu at nagpasalamat sa kanya, masyadong nagulat si Shia Shuei nang makitang nakangiti si Lin Moyu. Sinabi ni Shia Shuei kay Lin Moyu na maganda ang hitsura niya nang ngumiti siya. Bakit hindi siya ngumingiti ng normal? Nagsimula nang dumating ang mga resulta ng iba, pangalawa si Shia Shuei na may 7,600 evaluation points, Lalong natuwa si Principal Lu Yun dahil kanya rin ang pangalawang pwesto, inggit talaga sa kanya ang ibang principal. Nasa ikatlong pwesto si Fang Shu na may 6,700 ang evaluation points. Nasa ikaapat na pwesto si Zuo May na may 6,325 at evaluation points, at sa ikalimang pwesto ay si Wang Zihao na may 6,300 evaluation points. Nakakakuha siya ng mahinang salita ay angkop sa kanyang pangalan. Si Wang Zihao ay nalilito, bakit mahina ang evaluation niya? Hindi siya, nang lumabas na ang pagsusuring ito. Kalimutan ang tungkol sa Xiajing Academy? Kahit ang top 20 higher tiers ng empire ay hindi siya tatanggapin. Nagsimula siyang sumigaw na hindi niya ito tinatanggap. Siya ay galit, bakit binigyan siya ng mahinang pagsusuri ng walang ebidensya? Sinabi niya na hindi ito makatarungan. Lumitaw ang asul na liwanag sa ibaba ng binti ni Wang Zihao, at sinabing nilabag ni Wang Zihao ang mga patakara ng lugar ng pagsusulit. Siya ay pinatalsik pagkatapos na ito, nagpatuloy ang anunsyo para sa mga propesyon ng combat class. Inihayag na ang nangungunang scorer ngayong taon sa Jiangning Province ay si Lin Mouyu, masyadong masaya siyang Lin at ang lahat ng estudyante mula sa probinsya ni Lin Moyu. Sinabi ni Yang Lin na si Lin Moyu ang kanilang pinuno dahil siya ang nangungunang scorer sa probinsya, sinabi ng instructor na tumahimik ang lahat dahil may dumating na imperial order, nagulat ang lahat ng marinig ang tungkol sa utos ng imperial, akala nila sapat na ang provincial top scorer title. Inanunsyo na si Lin Moyu ang naging nangungunang scorer ng pambansang pagsusulit ngayong taon. Nagulat ang buong estado nang marinig na si Lin Moyu ang national top scorer. Masyadong nabigla si Principal Lu yun, nagtanong siya sa isa pang principal kung hindi ba siya nagkamali. Narinig ba niya na si Lin Moyu ang national top scorer? Si Principal Lu yun ay nasa langit na kasama ang mga diwata, paulit-ulit niyang inuulit ang mga salitang, national top scorer, tinanong siya ng isang principal kung okay lang siya. Sinabi niya kay Principal Lu yun na huwag masyadong matuwa at alagaan ang sarili, sinabi nila sa kanya na hindi siya nagkamali sa pagkakataong ito kaya niyang ipagmalaki habang buhay. Ang lahat ng mga tao ay masyadong masaya dahil ang kanilang Jiangning Province ay gumawa ng isang pambansang nangungunang scorer. Sinabi ng isang babae na talagang kamanghamangha si Lin Moyu. Sa hinaharap, papapasukin niya ang kanyang anak sa parehong high school na pinapasukan niya. Sina Lin Moyu at Xu Zhen ay nakipagkamay at nagpasalamat sa kanya. Kung wala siya, mahihirapan sila sa pagkakataong ito. Nakipagkamay si Lin Moyu kay Xu Zhen at sinabing hindi ito problema. Sinabi ni Xu Zhen kay Lin Moyu na dahil malamang na nagpaplano si Lin Moyu na kumuha ng pagsusulit sa Xiajing Academy, dapat doon sila magkita. Ililibre daw niya ng pagkain si Lin Moyu. Pagkatapos, sinabi ni Lin Moyu na okay sa kanya, parehong nalito si na Wan Ming at Xu Zhen, nagulat sila sa maikling tugon ni Lin Moyu, Dumating si Shiya Shuwei at sinabi sa kanila na hindi gaanong nagsasalita si Lin Moyu, kaklase niya ito sa loob ng tatlong taon, at hindi pa sila nagpalitan ng higit sa sampung pangungusap sa kabuuan. Itinama siya ni Lin Moyu sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na ito ay dalawamput-anim na pangungusap. Napahiya si Shiya Shuwei, at parehong natatawa si na Huan Ming at Shu Zhen sa sagot niya. Pagkaraan ng ilang oras, sa bahay ni Lin Moyu. Nakaupo si Lin Moyu sa harap ng larawan ng kanyang kapatid at sinabi sa kanya na malapit na siyang makarating sa Sijing Academy, sinabi niya sa kanyang lola na siya ay naging pambansang nangungunang scorer, biglang may kumatok sa pinto, si Principal Lu Yon, habang tatanungin sana siya ni Lin Moyu kung bakit siya naririto. Isa pang taong kasama ni Principal Lu Yun ang naglabas ng nakakatakot na aura kay Lin Moyu. Nagulat si Lin moyo nang maramdaman ang nakakatakot na aura, kahit ang paghinga ay nahihirapan. Agad na tinawag ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior upang labanan ang tao. Ang taong kasama ni Principal Lu Yun ay si Bai Yuan. Sinabi niya kay Lin Moyu na maganda ang reaksyon niya. Binati ni Lin Moyu si Lord Bai Yuan. Nang batiin ni Lin Moyu si Lord Bai Shen, humanga siya nang makitang si Lin Moyu ay kalmado, ayos, at may mahusay na likas na reaksyon. Siya ay isang mahusay na punla, sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na pumunta siya dito sa pagkakataong ito para kausapin si Lin Mouyu tungkol sa usapin ng Xia Jing Academy. Dinala sila ni Lin Mouyu sa kanilang mga upuan, at nagbuhos siya ng tsaa para sa kanila. Hiniling ng principal na si Liu Yun kay Bai Shen na huwag pansinin ang mabuting pakikitungo ni Lin Mouyu dahil nagpunta ang kapatid ni Mouyu sa Xia Jing Academy noong nakaraang taon. Kaya siya ay namumuhay ng mag-isa, mas humanga ngayon si Bai Shen kay Lin Moyu dahil sa ganoong background ng pamilya, parehong nakapasok ang magkapatid sa Shia Jing Academy, talagang kapansin-pansin ang magkaroon ng isang henyo na tulad niya. Tiningnan ni Bai Shen ang apat na katangian ng Skeleton Warriors ni Lin Moyu na may average na 250. Tinanong niya si Lin Moyu tungkol sa kung paano niya nakamit ang tagumpay sa battle space gamit ang mga katangiang yon. Nagulat si Lin Moyo nang sabihin sa kanya ni Bai Shen na ang kanyang skeleton ay may 250 average na katangian. Napagtanto ni Lin Moyo na hindi nakikita ng iba ang mga katangiang pinalakas ng talento ng klase ng skeleton warrior, tinanong ni Bai Shen si Lin Moyo kung anong talento ang nagising niya, nagulat si Principal Lu Yun, Moyo, may talent ka ba talagang nakuha, sinabi sa kanya ni Lin Moyo ang tungkol sa kanyang talento, na amplification, Pinapalakas na ito ang lahat ng mga skills, makatwiran ang lahat ngayon na sinabi ni Lin Moyu sa kanila ang tungkol sa kanyang mga skill. Sinabi ni Bai Shen na mayroon siyang dalawang bagay na dapat pag-usapan sa pagkakataong ito. Una ay ang reward mula sa Xiajing Academy, at pangalawa ay ang dalhin si Lin Moyu sa akademya. Magkakaroon ng pagsubok kinabukasan at umaasa siyang makakasali si Lin Moyu. Nang tanungin siya ni Lin Mouyu kung anong uri ng pagsubok ito, sinabi ni Bai Shen na ito ay isang panloob na pagsubok sa loob ng Xijing Academy. Ang mga kalahok ay lahat ng kanilang mga panloob na mag-aaral. Hindi niya masasabi kay Lin moyo ang mga detalye hanggat hindi siya pumapayag na lumahok. Ang pakikilahok ay hindi sa pilitan, at ang desisyon ay nasa kanya. Ngunit ang ibig sabihin ni Bai Shen ng mga panloob na kalahok ay palihim. Tila hindi karaniwan ang nilalaman ng pagsubok, ang mga kaisipang ito ay pumapasok sa isip ni Lin Moyu nang si Bai Shen ay si Lin Moyu na nag-iisip tungkol dito, muli niyang sinabi na hindi niya may hayag ang nilalaman. Ngunit maaari niyang sabihin kay Lin Moyu na bihira ang pagkakataong ito sa pagsubok, sa orihinal, hindi sana makakasali si Lin Moyu sa pagsubok na ito, tumigil sa pag-iisip si Lin Moyu at sinabing sasali siya rito. Si Bai Shen ay may ngiti sa kanyang mukha, sinabi niya na dahil iyon ang kaso, ibibigay niya muna kay Lin Moyu ang mga pabuya. May kinuha siya mula sa kanyang subspace at sinabi na bilang national top scorer, medyo malaki ang mga reward ni Lin Moyu. Ang unang gantimpala ay isang daang libong puntos, bilang karagdagan sa marka ng pagsusulit ni Lin Moyu. Ang lahat ng mga puntos ay nasa card, narinig ni Lin Moyu na sa loob ng akademya. Ang mga puntos ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa ginto. Ang pangalawang reward ay isang primary skill scroll at isang intermediate skill scroll. Sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na ang ikatlong item ay batay sa pagganap ni Lin Mouyu sa battle space, isang karagdagang reward para sa kanya, isang kwalifikasyon para makapasok sa Divine Summer Tower. Nang ang kwalifikasyong ito para makapasok sa tore ay napakahalaga, lalo na sa unang pagkakataon, Sinabi niya kay Lin Mouyu na siguraduhin maghanda ng mabuti bago pumunta, sinabi ni Lin Mouyu na naiintindihan niya. Alam ni Lin Mouyu na nang binibigyang diin ito ni Lord Bai Shen, tiyak na napakahalaga na ito, sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na mag-ayos ng kaunti. Dadalhin niya si Lin Mouyu sa Xia Academy pagkaraan ng ilang oras. Pumunta sina Bai Shen at Lin Moyu sa teleportation circle. Nagpaalam si Principal Liu Yun kay Lin Moyu, at sa isang kisap mata, parehong dumating sina Lin Moyu at Bai Shen sa Xia Academy, binasa ni Lin Moyu ang pangalan ng Xia Academy sa gate, sinabi ni Bai Shen kay Lin Moyu na ang tarangkahang ito ay hindi lamang isang pasukan kundi isang sandata din, kahit ang mga top tier na eksperto ay magbabayad ng malaking presyo para puwersahang makapasok, ipinakita ni Bai Shen kay Lin Moyu ang residential area kung saan siya titira mula ngayon. Sinabi ni Bai Shen na pupunta siya ngayon, sinabi niya kay Lin Mouyo na magpahinga ng mabuti. May darating na gag-abay sa kanya bukas, sinabi ni Lin moyu sige, kay Bai Shen, dahil hindi siya gaanong nagsasalita. May isa pang estudyanteng may kahel na buhok na bumati kay Lord Bai Shen. Na curious ang estudyanteng yun tungkol sa pagkakakilanlan ni Lin Mouyo. Na personal siyang tinanggap ni Lord Bai Shen, ngunit ang kanyang tono kay Lord Bai Shen ay napakalamig. Tinanong ng estudyanteng yun si Lin Moyo kung saan niya gustong manatili. Sinabi niya kay Lin Moyo na mayroon silang iba't ibang opsyon, apat na tao na kwarto, dalawang tao na kwarto, single room, dormitoryo, stand alone na villa, at villa na may practice ground. Sinabi niya kay Lin Moyo na ang iba't ibang accommodation ay may malaking pagkakaiba sa presyo. Nagbigay siya ng payo kay Lin Moyo, Sinabi na alam niyang katatapos lang ng pagsusulit ni Lin Moyu at maraming puntos, ngunit napakaraming lugar kung saan kailangan ng mga puntos, sa ibang pagkakataon, manatili na lang sa isang silid na may apat na tao sa ngayon, o maaring isang silid na may dalawang tao. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na gusto niya sa isang single room dormitory, naisip ni Lin Moyu na kailangan niyang mag ipon ng kaunti at pumunta sa single room dormitory. Nagulat ang batang may kahel na buhok ng marinig ang single room. Tinanong niya si Lin Moyu kung sigurado siya. Naisip niya na si Lin Moyu ay sobrang gastador, hindi nag-iipon ngayon. Ngunit pagsisisihan niya ito nang napagtanto niya kung gaano kahirap kumita ng mga puntos sa ibang pagkakataon. Pareho silang pumunta sa single room dormitory ni Lin Moyu. Sinabi ni Lin Moyu, "Ito ay isang magandang silid." Ang lalaking may kahel na buhok ay humiling kay Lin Moyu na ibigay sa kanya ang kanyang identity card. Irerehistro niya ito nang ilagay ng lalaking iyon ang card ni Lin Moyu sa machine ng pagbabayad, nakita niyang may libu-libong puntos si Lin Moyu sa kanyang card. Masyado siyang nagulat, tinanong niya si Lin Moyu kung paano siya nagkaroon ng napakaraming puntos. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ito ang gantimpala mula sa pagiging pambansang nangungunang scorer, isandaan at tatlumpung libong puntos, sinabi ng batang may kahel na buhok na hindi nakakagulat na gusto ni Lin Moyu na manatili sa isang single room dormitory, Masyadong nagulat ang bata dahil simula nang pumasok siya sa akademya, 10,000 points pa lang ang nakuha niya sa kabuuan. Wala man lang siyang fraction sa kung anong meron si Lin Moyu. Habang umaalis, sinabihan ng batang iyon si Lin Moyu na magpahinga ng mabuti, kung kailangan niya ng anuman, halika hanapin siya, at tandaan na kumuha ng equipment sa komunikasyon bukas, magiging abala kung wala ito. Nang umupo si Lin Moyu sa tabi ng bintana, may nakita siyang nagsasanay sa labas ng gabi, Naisip ni Lin Moyu na sa katunayan ito ay Xiajing Academy, lahat ay nagsusumikap, sa ganay ito ang uri ng kapaligiran. Ang pag-level up ay tiyak na magiging mas mabilis kaysa dati. Kinabukasan, nang si Lin Moyu ay nagmumuni-muni, biglang may nag-doorbell sa kanya. Nang buksan ni Lin Moyu ang pinto, nasa tapat si Ning Yi, si Lin Moyu ay nakatingin lang sa kanya. Tinanong niya siya at baka hindi niya ba siya nakikilala. Sinabi ni Lin Moyu na nakikilala niya siya. Hinawakan ni Ningyi ang kamay ni Lin Moyu. Hinihiling sa kanya na lumapit, dadalhin niya siya sa almusal at pagkatapos ay ipapakita siya sa paligid ng Shiyajing Academy. Sa cafeteria ng Shiyajing Academy, binayaran ni Lin Moyu ang pagkain. Nagulat si Ningyi, tinanong niya siya kung paano siya nagbabayad gamit ang mga puntos dahil maaari siyang gumamit ng mga barya dito. Ang mga lugar na tumatanggap ng mga barya ay tiyak na hindi gagamit ng mga puntos. Sinabi sa kanya ni Lin Moyo na wala siyang barya, mga puntos lamang. Sinabi ni Yi kay Lin Moyo na kung wala siyang barya, sabihin mo lang, marami siyang barya, huwag mag-aksaya ng mga puntos, mahirap kumita ng points, tumingin si Yi sa payment machine at sinabing, sa kabutihang palad, limang puntos lang, ngunit nang makita niyang nanalo si Lin Moyo ng 33,600 puntos, labis siyang nabigla, tinanong niya siya kung paano siya nagkaroon ng napakaraming puntos, Sinabi sa kanya ni Lin Moyu ang lahat. Nang lumabas sila, sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na tandaan na kahit saan siya makagamit ng mga bariya, huwag gumamit ng mga puntos. Ang mga puntos ay dapat gamitin ng matalino, kahit may points siya, sabi ni Lin Moyu, okay. Ibinigay niya sa kanya ang core ng Goblin King bilang regalo. Nang kunin ito ni Ning Yi sa kanyang kamay, mukhang napakaganda na ito. Tinanong niya siya. Ito ba ang pangunahing kristal ng Goblin King? Sinabi ni Lin Mouyu. Oo, tinanong ni Ningyi si Lin Mouyu kung alam niya ang halaga na ito. Ito ang core ng 5th year Goblin King Ring. Ito ay isang boss accessory. Kung gagamitin para sa pangangalakal, ang presyo ay hindi bababa sa isang milyong mga barya. At talagang ibinibigay niya ito sa kanya, sinabi ni Lin Mouyu. Oo, naisip niya na ito ay isang mahalagang bagay. Mukhang talagang pinagsasamantalahan ng Dynasty Guild si Ningyi. Masyado siyang masaya para makuha ang core na yon. Pagkatapos, isa-isa, ipinakita ni Ning Yi kay Lin Moyu ang lahat ng lugar ng Shijing Academy. Sa opisina ng Academic Affairs, natapos ni Lin Moyu ang kanyang mga teknik sa pagpapatala. Tinanong niya si Ning Yi kung bakit wala siyang mahanap na impormasyon tungkol sa kanyang kapatid na si Lin Mohan. Nang hanapin ni Lin Moyu si Lin Mohan, may blanko ito ang impormasyon. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyo na posibleng ang kanyang kapatid na babae ay nasa isang espesyal na kumpidensyal na misyon mula sa akademya, kaya hindi makuha ang impormasyon, posible rin na sumali siya sa ilang mas espesyal na kolehiyo tulad ng Divine Creation College, ang kanyang kapatid na babae ay maaaring sumali sa ilang partikular na kolehiyo, kaya huwag mag-alala, walang mangyayari, nagpasalamat si Lin Moyo sa kanyang tulong. Sinabi ni Yi na ayos lang, ngayon, pumunta tayo sa pangunahing punto. Sinabi niya kay Lin Moyo na dinala niya siya dito ngayon para maging familiar siya sa akademya, ngunit mayroon din siyang gawain. Pumasok si Ning Yi sa isang klase at tinawag ang kanyang kaklase na si Tao Tao. May dinala daw siya, ang national top scorer, isang magandang babae ang dumating upang makilala si Lin Moyo. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Zhang Tao Tao, level 23 elf, knight class. Sinabi sa kanya ni Lin Moyo na siya ay isang level 17 necromancer. May isang lalaking blonde ang buhok doon, nang marinig niyang level 17 pa lang si Lin Moyo, tinanong niya kung nagbibiro sila. Sinabi niya na kahit na may dinadala si Ning Yi, hindi niya basta-basta pwedeng isama ang sinuman. Ang lalaking blonde ang buhok ay si Ling Jen, tinanong ni Ning Yi si Ling Jen kung ano ang ibig niyang sabihin doon, Sinabi niya kay Ling Jen na bantayan ang kanyang mga salita. Si Mo Yu ang national top scorer, ang ilang mga lalaki na kasama ni Ling Jen ay nagsabi na kumpara sa kanilang Hidden Dragon team, ang pagiging national top scorer ay walang ibig sabihin, sinabi ni Ling Jen na nakita niya ang mga nakaraang national top scorers, lahat sila ay basura. Nakaharap ni Ling Jen si Lin Mo Yu. Sinabi niya kay Lin Mo Yu na alam niyang si Lin Mo Yu ay ipinakilala ni Lord Shen, Ngunit hindi niya dapat isipin na magagawa niya ang lahat ng gusto niya dahil lang sa may koneksyon siya kay Lord Shen. Nagalit siya at sinabing sa Hidden Dragon Team nila, puro lakas. Mainam na isama si Lin Mouyu para sa pagsubok na ito, ngunit dapat na itikom ni Lin Mouyu ang kanyang bibig at subukang huwag gumawa ng ingay. Huwag kalad ka rin sila pababa, kung hindi, hindi siya magiging magalang kay Lin Mouyu. Nang makita siya ni Lin Mouyu, Naisip niya na kahit ang dalaga ng pamilyang Shia ay hindi kasing yabang ng lalaking ito. Tinanong siya ni Lin Moyu kung nababaliw na ba siya. Lalong nagalit si Ling Jen kay Lin Moyu, tinanong siya kung ano ang sinabi niya. Gumawa siya ng fire magic para atakahin si Lin Moyu. Si Jiang Tao Tao ay pumagit na sa kanila at gumawa ng harang, sinigawan niya si Ling Jen, Nagtatanong kung gaano siya kalakas ng loob na kumilos, sinabihan ni Ningyi si Ling Jen na huminto, sinabi ni Ling Jen kay Jiang Tao Tao na siya ay may konsiderasyon sa kanya, na paatras siya, sinabi ni Jiang Tao Tao kay Lin Mo na magkikita sila dito bukas ng alas 9, masasabi lang niya kay Lin Mo ang tungkol sa nilalaman ng pagsubok bukas, sinabi ni Lin Mo salamat. Hiniling ni Ningyi kay Lin Moyu na umalis na tayo, kailangan nilang bumili ng ilang bagay at maghanda. Si Zhang Tao Tao ay pumunta kay Ling Zhen at sinabi sa kanya na alam niyang may mga hinaing siya, ngunit huwag dalhin ang kanyang mga personal na hinaing sa paglilitis. At saka, si Lin Mouyu ay ipinakilala ni Lord Shen, sinabi sa kanya ni Ling Zhen na mayroon siyang mga hangganan. Gusto lang niyang makita kung anong uri ng tao ang pumalit sa posisyon ng kapatid ni Ling Zhen. Sinabi sa kanya ni Ling Jen na si Lin Moyu ang national top scorer, bagamat hindi ito gaanong mahalaga sa kanila, dapat ay mayroon siyang kakaibang bagay upang makamit iyon, at ang kanyang klase ay isa ring bagong ipinakilalang natatanging klase, sinabi sa kanya ni Ling Jen na kahit na may kasama siya, hindi na ito tinitiyak na kapakipakinabang ang mga ito, taun taon lumalabas ang mga bagong klase, ngunit karamihan sa mga ito ay basura, ganoon din siguro ang necromancer na ito. Lumabas sa klase sinalin Lin Moyu at Ning Yi, sinabi ni Ning Yiyi kay Lin Moyu na huwag makipag-away kay Ling Jen, Baliw lang siya, hiniling niya kay Lin Moyo na umalis na tayo. Bibili sila ng ilang hilang potion, mana potion, at communication device, nang makarating silang dalawa doon, hindi makapili si Lin Moyo. Humingi siya ng tulong kay Ning Yi sa pagbili, sinabihan siya ni Ning Yi na kumuha ng sampung red at blue potion bawat isa at isang communication device. Nang makuha ni Lin Moyo ang kanyang equipment sa komunikasyon, Natuwa si Ning Yi dahil maaari niyang abalahin si Lin Moyu anumang oras, hiniling niya kay Lin Moyu na maging kaibigan muna, idinagdag ni Lin Moyu si Ning Yi bilang kaibigan, pagkatapos magpaikot-ikot sa buong araw, iniwan ni Ning Yi si Lin Moyu sa kanyang silid at hiniling na magkita siya sa paglilitis bukas. Alam ni Lin Moyu na kailangan niyang maghanda pa para sa pagsubok na ito. Naglalabas siya ng pangunahing skill scroll at ginagamit ito. Ito ay isang tagumpay, at nakuha niya ang skill sa slow curse. Nasa level 1 na ang slow curse, sinusumpa na ito ang mga kaaway sa loob ng 50 metrong hanay, binabawasan ang kanilang bilis ng 50% na tumatagal ng 10 minuto. Pagkatapos ng talent amplification ni Lin Moyu, ang range ay umabot sa 50 metro, at ang slow ang effect ay tumaas sa 50%, ang tagal ay pinalawig din hanggang 10 minuto, ito ay isa pang kamanghamanghang skills, ang mga skills ni Lin Moyu ay maaari na ngayong yung ikategorya sa summoning, attack, at curse series, anuman ang serye, lahat sila ay mahalaga at napakalakas, inaasahan ni Lin Moyu na matuto ng iba pang serye ng skills sa hinaharap. Kinabukasan, tinawagan ni Ningyi si Lin Moyu sa kanyang equipment sa komunikasyon. Hiniling niya kay Lin Moyu na bumaba para mag-almusal, at pagkatapos ay aalis na sila. Nang pumunta si Nalin Mouyu at Ning Yi sa silid aralan, sinabi sa kanila ni Jiang Taotao Tao na pagkatapos nilang ma-teleport, huwag gumala ng walang patutunguhan. Tinawag sila ni Ling Shen, na hinihiling na huwag silang pabagalin. Sinabi ni Ning Yi kay Ling Zhen na huwag na lang silang hilahin pababa, at magiging maayos sila. Si Jiang Taotao Tao ay pagod na pagod sa kanilang laban. Sinabi niya sa kanila na anuman ang mga salungatan na mayroon sila. Harapin sila pagkatapos ng paglilitis. Huwag lamang i drag ang koponan pababa, at lahat ay magiging maayos. Napakahalaga ng pagsubok na ito, dapat alam nilang lahat yan sa sarili nila. Hiniling ni Zhang Tao Tao sa lahat na ipakilala ang kanilang mga klase. Isang babaeng kulay kahel ang buhok ang nagpakilala bilang Miaoyu, level 20 Elf Elder. Isang malaking tao ang nagpakilala bilang si Duan Gao, level 20 Diviner. Nagpakilala si Ling Zhen bilang level 21 warlock, nagpakilala si Zhang Tao, Tao bilang isang level 23 elf knight. Sinabi ni Lin Mouyo na siya ay isang level 17 necromancer, at ipinakilala ni Ning Yi ang kanyang sarili bilang isang level 19 shadow assassin, kinuha ni Zhang Tao, Tao ang teleportation crystal at sinabi sa lahat na sa pagsubok na ito, dapat silang lahat ay magkaisa, kung hindi, huwag sisihin sa kanyang pagiging marahas, Sinabi ni Ning Yi kay Zhang Tao Tao na maging panatag, hindi sila makakaapekto sa paglilitis. Sabihin iyon ni Zhang Tao Tao, sinimula ng Shijing Academy Hidden Dragon Team ang trial teleportation. Isang magic circle ang lumitaw sa ibaba ng kanilang mga paa, at ang lahat ay nag-teleport sa harap ng Divine Shia Tower, na pula at madilim. Laking gulat ni Nalin Moyu at Ning Yi nang makita ang Shia Tower. Hindi nila alam noon na nasa langit ang Divine Shia Tower. Nang dumating ang isang maliwanag na liwanag patungo kay Lin Moyu, napagtanto niya na ang kapangyarihan ng Divine Shia Tower ay nagteleport sa kanila. Naka-teleport sila sa Mermaid Island, lahat sila ay nasa harap ng isang Mission Stone. Sinabi ni Jiang Tao Tao sa lahat na hawakan ang Mission Stone upang malaman ang tungkol sa misyon ng pagsubok na ito. Nang hawakan ni Lin Moyu ang Mission Stone, Lumitaw ang Mermaid's Tear mission sa kanyang harapan, na nagsasabi sa kanya na pumasok sa Mermaid's Tear Dungeon, talunin ang huling boss, at kunin ang bato. Ang isang pangkat na hanggang anim na tao ay maaaring makapasok sa isla na may average na level na hanggang dalawampu. Ang luha ng sirena ay bumababa lamang sa mga dungeon ng Nightmare Difficulty. Tatlong luha lang ng sirena ang tutulo, sa madaling salita. Tanging ang nangungunang tatlong kopuna na nag-clear sa dungeon ang makakakuha ng Mermaid's Tear. Ang Mermaid's Tear Dungeon ay matatagpuan sa gitna ng Mermaid Island, kaya sa huli, ito ay isang bagay na lamang ng paglilinis ng dungeon. Iniisip ni Lin Moyu kung ang Mermaid's Tear ay may ilang espesyal na katangian. Sinabi ni Jiang Tao Tao na hindi niya inaasahan na ang pagsubok na ito ay sa Mermaid Island. Tinanong ni Ninghi si Zhang Tao Tao na dahil si Zhang Tao Tao ay nasa maraming pagsubok na misyon, siya ay may karanasan. Dapat niyang sabihin sa lahat ang tungkol dito, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Yi na ang mermaid's tear ay maaring gamitin sa paggawa ng isang napaka-espesyal na equipment, at ang mga epekto na ito ay makabuluhan. Ang Mermaid Island ay wala sa teritoryo ng Divine Xia Empire, at tatlong mermaid's tears lang ang bumabagsak bawat taon, kaya, Bukod sa kanilang Divine Shie Empire, ang ibang mga bansa ay pumupunta rin sa Mermaid Island taon-taon, mayroon silang kabuo ang sampung mga koponan sa Hidden Dragon Academy, ang kanilang koponan din, na nangangahulugan na hindi lamang sila nakikipagkompetensya sa kanilang mga kapwa estudyante mula sa akademya kundi pati na rin sa mga koponan mula sa ibang mga bansa. Tinanong siya ni Ning Yi, ano ang mangyayari kung makatagpo sila ng mga koponan mula sa ibang mga bansa? Ano ang dapat nilang gawin, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Ning Yi na ang mga katulad na sitwasyon ay nangyari na noon. Sa karamihan, binabantayan nila ang pasukan sa dungeon upang maiwasan ang pagpasok, ngunit hindi nila dapat pababayaan ang kanilang pagbabantay. Ang mga pagkamatay ay naganap noon, kung ang isang tunay na salungatan ay lumitaw. Harapin ito sa pagdating na ito, ang kanilang buhay ang pinakamahalaga. Parehong naalala ni Nalin Moyu at Ning Yi ang tagpo sa kagubatan. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu, huwag kang mag-alala, hindi sila makakaharap ng ganoong sitwasyon. Sinabi ni Zhang Taotao Tao na handa na silang pumasok sa Mermaid Island. Hiniling niya kay Duan Gao na ilapat ang kanyang mga buff sa lahat, ang lakas, liksi, depensa, at mana ng lahat ay pinahusay ng mga buff ni Duan Gao. Nakita ni Lin Moyu na tumaas ng 30% ang kanyang mga katangian, tumaas ng 20% ang lakas ng skills, na Natumagal ng isang oras, naisip niya na ang manghuhula na ito ay talagang isang malakas na klase ng suporta, sayang lang kung ikukumpara sa talent ni Lin Moyu, masyadong mahina ang amplification effect ng Diviner. Nagpatawag si Lin Moyu ng isang Skeleton Warrior, iniisip na kung ang mga buff ng Diviner ay ilalapat din sa Skeleton Warrior, ano ang magiging epekto na ito? Laking gulat ni Duan Gao nang makita ang Skeleton Warrior, sumigaw siya, ano ba ito? Ito ba ay Undead Summon, Miao medyo natakot ka, nagtago siya sa likod ni Ning Yi, sinabi ni Ning Yi kay Miao Yu na huwag matakot, ang cute na ito ang maliit na Skeleton Warrior. Tinanong ni Lin Mo Yu si Duan Gao kung maari rin niyang bigyan ng buff ang Skeleton, sinabi ni Duan Gao, oo naman, ngunit nang subukan niya, nakita niya na ang kanyang mga skills ay hindi may sa Skeleton Warrior. Baka masyadong malakas ang talento ni Lin Mo ang kakayahan ni Duan Gao sa pagpapala ay direktang na overwrite ng talento ni Lin Mo Nang makita ni Ling Shen na ang skeleton warrior ni Lin Mo ay hindi man lang mabuff, sinabi niya na ang sama na ito ay walang silbi gaya ng amo na ito, parehong tumingin si Lin Mo at ang kanyang skeleton warrior kay Ling Shen, umatras si Ling Shen, tinanong si Lin Mo kung gusto niyang lumaban, si Jiang Tao Tao ay pumagit na sa kanila, Sinabi kay Ling Shen na maari na siyang lumaban mamaya. Una, tapusin natin ang pagsubok. Huminto si Ling Jen, ngunit natakot siya. Hindi niya maintindihan kung bakit pakiramdam niya ay malapit na siyang mamatay nang tumingin sa direksyon niya ang sama ni Lin Moyu, nanlamig at naninigas ang kanyang katawan na parang tabla. Biglang lumitaw ang pulang ilaw mula sa isang bundok. Ito ang senyales na nagsimula na ang paglilitis. Nagutos si Zhang Tao Tao patungo dito. Hinihiling sa lahat na tumakbo patungo sa isla, nagtakbuhan ang lahat kay Zhang Tao Tao. Sinabi ni Zhang Tao Tao sa lahat na ang kanilang target ay ang Mermaid Dungeon. Kailangan nilang kumilos ng mabilis at iwasan ang pakikipaglaban sa mga halimaw kung maaari. Nang makita ng ilang halimaw ang team ni Lin Moyo na paparating, nagtago sila sa tubig, at nang sinubukan ni Lin Moyo at ng iba pa na tumawid sa ilog, Sinalakay sila ng level 19 na Merfolk soldiers na yun, nakipag-away sa kanila si Jiang Tao habang nasugatan ng fireball ang mga halimaw. Ginamit ni Ning Yi ang kanyang kutsilyo bilang assassin at pinatay ang isang level 19 na Merfolk soldier captain, nakuha ni Zhang Tao Tao ang fish scale isang matapos ito ang patayin. Sumulong sila, ngunit sa isang lugar, huminto sila dahil ngayon ay lumitaw ang level 21 na mga halimaw, sa bilis na ito, Aabutin pa sila ng tatlong oras bago makarating sa sentro ng isla. Sinabi ni Zhang Tao Tao na sila ay masyadong mabagal, hindi na nila maalis ang mga halimaw, sinabi niya kay Miao Yu na siya ang may hawak ng kontrol. Sila ay sumusugod sa pamamagitan ni Miao Yu at ginamit niya ang kanyang wind bind at gumawa ng buhawi, sinabi niya sa lahat na magmadali, kontrolado niya ito. Makalipas ang dalawampung minuto, nakatayo si Zhang Tao Tao sa tuktok ng isang bundok, ngunit sa harap niya, maraming halimaw, na paatras pa sila. Tinanong ni Jiang Tao Tao si Miao Yu na kung susugod ba sila ng diretsyo, may pagkakataon ba sila? Sinabi niya sa kanya na napakarami, hindi niya sila makontrol, dagdag pa, ang mga halimaw ay level 22, mas mataas kaysa sa kanyang level, baka mabaygo ang kanyang kakayahan. Alam ni Jiang Tao Tao na ang hindi direktang pagsugod ay maaaring maglagay sa kanila sa panganib, dahil maaari silang mapaligiran, ngunit kung aalisin nila ang daanan sa daan, tatagal ito ng kahit isang oras, at pagkatapos ay mas mahuhuli sila. Sa sandaling iyon, lumapit si Lin Moyu, hiniling kay Zhang Tao Tao na hayaan siyang gawin ito, pinagtawanan ni Ling Zhen si Lin Moyu, na sinasabing si Lin Moyu, isang level 17 Nubi, ano ang magagawa niya, hindi pa siya nakakataas ng isang daliri sa buong paraan, anong silbi niya, dapat tuloy siyang magtago sa likod ng mga babae sinabi ni Ning Yi kay Ling Jen na itikom ang kanyang masamang bibig. Nagsalita si Zhang Tao, Tao at tinanong si Lin Mouyu kung ano ang kanyang plano, sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na gagamitin niya ang skeleton warrior para gambalain ang mga halimaw ng Murfo, naalala na ngayon ni Zhang Tao, Tao na si Lin Mouyu ay isang summoner, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Lin Mouyu na nasa kanya na ang lahat. Gumalaw ang Skeleton Warrior ni Lin Mouyu sa napakabilis na paggalaw na kahit ang level 23 na si Jiang Tao Tao ay nagulat, habang inililihis ng Skeleton Warriors ang atensyon ng mga halimaw, nalinisan ang landas, hiniling ni Jiang Tao sa lahat na umalis na tayo, pagkaraan ng ilang oras, nang iwan nila ang mga halimaw, ang mga mandirigma ni Lin Mouyu ay narikol sa Summoning Space, pinuri ni Jiang Tao Tao si Lin Mouyu. Sinabi ni Miao Yu na utang nila ang isang ito kay Lin Mouyu. Tinanong ni Ling Shen si Lin Mouyu kung bakit hindi niya ginawa ito mula pa noong una, maaari na silang umakyat sa bundok ngayon nang hindi nahuhuli. Sinabi ni Ning Yi kay Ling Shen na huminto sa pagsasalita, kalokohan, kung kaya ni Ling Shen, dapat siya mismo ang umakyat. Sinabi ni Ling Shen kay Lin Mouyu na lahat ng ito ay salamat sa summoning, baka si Lin Mouyu ay basura lang ang kanyang sarili. Sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na ito na ang huling pagkakataon. Biglang sumigaw si Miyau yun na sinasabi sa lahat na magmadali at tumakbo. Isang buong grupo ng halimaw ang sumalakay sa kanila. Sinabihan ni Zhang Tao Tao ang lahat na umatras ito ay mga tao mula sa bansa Y. Ginagamit nila ang natatanging klase ng kanilang bansa, Shikigami Summoners. Nang ihagis ng lalaking iyon ang kanyang Shikigami, naging mga halimaw sila. Iyon ang skills sa Shikigami ng Shikigami Summoner. Maaari ito ang tumawag ng mga sinaunang Diyos? Tinanong kung bakit nila ginagawa ito. Sinabi sa kanya ni Jiang Tao Tao na gusto nilang pigilan ang lahat sa pag-akyat sa bundok. Binato ng country-wise teleportation stone si Jiang Tao Tao at, habang papunta sa bundok, sinabi niya sa iba na manatili dito. Kung hindi sila makahawak, gamitin ang mission stone para mag-teleport palayo dahil ang mermaid dungeon na ito ay kabilang sa kanilang dakilang bansa, bakit sa pagkakataong ito, sinabi ng ibang mga koponan na ito ay kasuklam-suklam, ang Shikigami Summoner ay isang legendary na level na klase, parang walang gastos ang bansaway ngayon ay may daan-daang murfolk monsters na natipon dito, aabuti ng ilang oras kahit man lang para ay clear ang lahat. Sinimulan ni Lin Mouyo na ipatawag muli ang kanyang skeleton warriors. Tinanong siya ni Zhang Tao Tao kung magagawa niya ito. Lahat ay sumisigaw na kung sila ay isang summoner dito, ilayo ang mga halimaw na ito. Ginamit ni Lin Mouyu ang kanyang skeleton warrior para ipalayo ang mga halimaw. Nagulat ang lahat, kaninong summon ito, hinihila niya ang mga halimaw, ngunit mayroon pa ring dalawang katlo ng mga halimaw na natitira. Si Lin Mouyu ay nagpatawag ng isa pang skeleton warrior, nagulat si Jiang Tao Tao nang makita silang dalawa, akala niya ay may dalawang summon si Lin Mouyu. Sinabihan ni Lin Moyu ang isang Skeleton Warrior na akitin ang mga halimaw na yun hindi ginamit ni Lin Moyu ang Corpse Explosion dahil alam niyang hindi na kailangan ng mga Corpse Explosion na magnanakaw sa kanyang EXP. Mas naging masaya ang lahat nang makakita ng isa pang Skeleton Warrior. Sinabi ng isang lalaki na nang natapos na ang pagsubok, ipapainam niya si Lin Moyu, si Lin Moyu ay nagpatawag ng isa pang Skeleton Warrior, nang maging stable na ang sitwasyon. Hindi hinayaan ng lahat ang mga Shekigami Summoner na maging masyadong maangas, dumating ang lahat ng mga mga ngaso. Pinupuri si Lin Moyu, sinabi na sa susunod na magpatakbo sila ng dungeon, isasama nila si Lin Moyu, nagpasalamat sila kay Lin Moyu, hindi masaya si Ling Jen. Nang makita ng country is summoner na ang lahat ng mga mga ngaso ay lumalapit sa kanya, hindi niya naunawaan na sa napakaraming halimaw, dapat silang pigilan ng kahit ilang oras. Sinabi niya sa mga mamamana ng kanyang koponan na maghanda, dapat nilang pigilan ang iba. Sinalakay ng mga mamamana ng bansa ang mga mangangaso ng ibang bansa. Ang mga mage ay naglalagay ng mga kalasag ng proteksyon. Pumunta ang skeleton warriors ni Lin Moyu sa harap ni Lin Moyu para protektahan siya. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na sa pagkakataong ito, kasama si Lin Moyu at ang kanyang mga skeleton warriors, hindi siya natatakot. Pagkatapos ng unang round ng mga sagupaan, ang mga mangangaso ay nagsasalita na hindi ito gagana. Masyadong magulo ang team nila, kailangan nilang magregroup. Kailangan nila ng isang malakas na mage, kulang sila ng ilang tao sa base ng bundok. Dapat silang magregroup para sugpuin ang bansa o pumunta si Ling Shen kay Zhang Tao Tao at sinabing gusto niyang sumali sa ibang team. Alinmang pupunta si Lin Moyu. O pupunta siya, hiniling niya kay Kapitan Zhang Tao Tao na magpas siya. Sinabi ni Huan Gao kay Ling Zhen na medyo sumusobra na siya. Sinabi ng Miao Yu sa kanya na kung hindi dahil sa pag-akit ni Lin Mo sa mga halimaw, hindi nila ito gagawin. Nagagalit din si Ning Yi kay Ling Zhen, iniisip ni Ling Zhen na tiyak na susubukan ni Kapitan Zhang Tao Tao na panatilihin si Ling Shen, ang ibang mga koponan ay naghahanap ng mages, at ang kanilang koponan ay hindi kayang mawala siya, ang dealer ng pinsala, naisip ni Ling Zhen na sa ang paraan ay mapapaalis niya si Lin Moyu sa kopunan. Nag-isip sandali si Jiang Tao, Tao at sinabing kung ganito ang kaso, dapat umalis si Ling Zhen sa team. Gulat na gulat si Ling Shen sa sinabi ni Tao Tao na umalis siya sa grupo. Napasigaw siya at tinatanong kung gusto ba talaga niyang umalis siya sa grupo. Sinabi rin niya na kung aalis siya, siguradong hindi sila papasa sa trial. Hindi ba talaga gusto ni Tao Tao na makasali sa Creation Seminary? Sumagot si Tao Tao at sinabi kay Ling Shen na baka nakakalimutan na niya kung ano ang propesyon ni Tao Tao. Bilang isang Elvon Knight, meron siyang sariling paniniwala at hindi niya kayang sumunod sa kung anuman ang hinihiling sa kanya ni Ling Shen. Tumalikod si Ling Shen habang sinasabi na sana huwag na huwag nilang pagsisisihan ang desisyon nilang ito. Pagkatapos, isang notification ang nagpakita na nagsasabing umalis na si Ling Shen sa party. Sumingit si Lin Mouyu at sinabihan si Tao Tao na pasukin na nila ang dungeon. Nagulat dito si Tao Tao at sinabing ano na ang gagawin nila sa country Y. Nagpakita si Ning Yi at inalok din si Tao Tao na pumasok na sa dungeon. Tinanong ni Tao Tao si Ning kung papaano nila gagawin yon. Natahimik sandali ang grupo at sinabi na lang ng dalawa pa nilang kasama na sumunod na lang din sila sa kanila sa pagpasok sa dungeon. Napapaisip na lang si Tao, Tao sa sarili na pwede naman silang umatras pag lumala ang sitwasyon. Hindi rin naman magiging mapanganib basta andan siya sa paligid nila. Napatanong din siya kung bakit sobrang nagtitiwala si Ning Yi kay Lin Moyu. Sa isang gate nilalabanan nila ang mga taga Country Y. Sinasabihan sila na ito na lumayas na lang at pinagbabawala nila ang grupo ni Lin Moyu na lumapit sa dungeon. Nagsimulang maghanda ng kanilang mga atake ang mga adventurer at gusto nilang protektahan si Lin Moyu. Nakilala nila siya bilang ang taong nagsasummon at iniligtas sila kanina. Hindi nila hahayaan ang mga nagmula sa Country Y na apihin at atakihin si Lin Moyu lumitaw si Ling Shen at sinabi na walang kabuluhan ang ginagawa nila. Parang gusto na lang talaga nilang mamatay at sumusugod sila ng walang plano. Umaatake ang mga mula sa countryway gamit ang magic at mga palaso. Meron ding isang malaking alaga ng Shikigami na toro na pasugad patungo sa kanila. Ang party naman ni Lin Moyu ay naghahanda para harangan ang pag-atake. Ihinan din ni tao, tao ang kanyang shield habang si Lin Moyu naman ay naghahanda ng isang malupitang galaw. Sinimulan niyang ipatawag ang kanyang mga skeleton soldier habang sinasabing ay summon you na parang Song Jin Woo. Arise, nagsimulang lumitaw ang mga skeleton at hinarang nila ang lahat ng mga atake at arrow na papunta sa kanila. Nabigla ang lahat ng mga kasama ni Lin Moyu at nagulat na kaya pala niyang magpatawag ng ganun kar aming mga skeleton. Pinupuri nila siya at ang mga skeleton na hinaharangan at lahat ng mga atake na papunta sa kanila. Pati ang mga taga Country y ay gulat na gulat sa nakita nila. Sumigaw pa nga ang isa habang tinatanong kung anong uri ng overpowered na propesyon ito. Paano niya nagagawang magpatawag ng ganunkar aming mga summoned creature? Sabi pa ng isa na ang mga skeleton na ito ay napakalakas at ang kanilang mga pag-atake ay labis na hindi pumapasok. Hindi ito patas, mukhang mababali agad ang mga skeleton na iyon pero bakit napakalakas pala nila. Naalerto ang mga taga country countrywide dahil sila ay malapit ng makapasok sa dungeon. Kailangan nilang gawin ang lahat para hindi sila makalapit doon. Si Lin Moyu naman ay napagpasyahan na pumili ng difficulty. Pinili niya ang pinakamahirap na difficulty, ang nightmare level. Habang patuloy na sumusugod ang mga kalaban sa kanya. Nag-teleport na si Lin Moyu sa dungeon habang nag-iiwan ng mga talisman. Ang mga kalaban ay galit na galit dahil hinayaan nilang makalusot ang grupo ni Lin Moyu. Sa loob ng dungeon, makikita ang party ni Lin Moyu na Nate Laporte sa tubig sa loob ng isang malawak na kuweba. Si Tao Tao ay talagang kinakabahan pa rin kahit na meron si Lin Moyu ngunit sinabihan siya ni Ning na kumalma at sinabing ang mga skeleton ni Lin Moyu ay napakalakas. Sumagot si Tao Tao at sinabing sige na nga, sana sapat na malakas ang mga atake ng mga skeleton at gagawin niya ang lahat para harangan ang mga halimaw. Sinabi ni Tao Tao kay Miao Yu na mag siya ng maayos at bahala na rin siya sa crowd control ng mga kalaban. Masayang sumagot si Miao Yu at sinabing siya na ang bahala at huwag siyang mag-alala. Bigalang nagpakita ang notification na nakapatay sila ng isang level 21 na elite merfolk soldier at nakakuha sila ng 10,000 experience at 10 fish scales. Nagulat sila at nagtatanong kung ano ang nangyayari. Bakit nakakakuha sila ng experience ngayon, nagukat silang lahat ng malaman na napatay ang isang elite merfolk warrior. Na one hit pa ito ng skeleton ni Lin Moyu, sinabi ni Lin Moyu sa kanyang mga skeleton na ipagpatuloy ang paghahanap sa mga kalaban. Napaisip si Tawtaw na ngayon lang, nakakapatay ang mga skeleton ni Lin Moyu ng mga enhanced elite monsters sa one hit. Kahit na meron silang isang perfectong party, aabutin pa rin sila ng isa o dalawang minuto. Nagsalita si Ning at sinabi kay Tawtaw na diba, sabi ko sa inyo napakagaling ng na mga skeleton ni Lin Moyu. Dal iyan ninyong lahat at sumunod na kayo. Napasalita ang isa sa kanilang kasama na iniisip pa rin nila kung ano ang nangyayari ngunit sinabihan siya ni Tao Tao na walang nang silbi na intindihin o ang nangyayari. Dal iyan na lang nila at sumunod kay Lin Moyu, sa kabilang banda, nagsisimulang gamitin ng mga skeleton ang kanilang skill na rage strike sa mga halimaw. Handang-handa na silang sumugod at patayin ang mga ito. Si Tao Tao naman ay hindi makapaniwala sa nakikita at iniisip sa sarili na ito ang unang pagkakataon na relax siya habang tinatapos ang isang dungeon. Karaniwang siyang nasa harap at binabantayan ang mga galaw ng mga halimaw at pinuprotektahan ang kanyang mga kasama. Ngunit ngayon, parang hindi pa niya kailangang kunin ang agro mula sa mga halimaw dahil sa mga skeleton ni Lin Moyo. Napasabi pa ang isa na mukhang hindi na ata sila kailangan at wala na silang pwedeng gawin dahil andito naman na ang mga skeleton ni Lin Moyu. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iikot sa dungeon, nakaabot sila sa isang dead end. Mukhang kokonti ata ang mga halimaw sa dungeon na ito. Sinabihan sila ni Ning Yi na tumingin sa ibaba at mukhang iyon ata ang boss ng dungeon na ito. Nagpakita ang Merfolk Queen's Spirit an isang elite target. Ang mga attributes na ito ay mas mataas pa sa mga meron ng Goblin King habang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay nasa 2,700 pa lang. Sinabi ni Tao Tao kay Lin Moyu na kukunin niya ang atensyon ng halimaw ngunit sinabihan siya ni Lin Moyu na hindi na ito kailangan. Sinimulang tumalo ng mga skeleton ni Lin Moyu sa bangin upang sugurin ang kalaban. Walang nagawa ang mga skeleton ni Lin Moyu sa halimaw at gumamit pa ito ng lash o ang itaboy ang mga atake ng mga skeleton. Nagsimula ito ang umakyat pataas, tinanong ni Tao Tao si Lin Moyu kung ano dapat ang kailangan nilang gawin dahil napakabilis ng halimaw. Sinabi sa kanila ni Lin Moyu na huwag mag-alala, sinimulan niyang gamitin ang kanyang skill na slow curse sa ahas upang ay debuff ito. Nabigla ang lahat ng bumagal ito napapalibutan ng mga kadena ang ahas at pilit na nagpupumiglas nagsimulang sakyan ng mga skeleton ni Lin Moyu sa ahas tinanong ulit ni Tawtaw si Lin Moyu kung ang skill na yun ba ay isang uri ng curse skill sinagot siya ni Lin Moyu ng oo humanga si Tautaw kay Lin Moyu at napaisip na siya ay may mga napaka-overpowered na mga skeleton at meron pa siyang curse type skill ano pa ba ang hindi kayang gawin ng isang necromancer? Habang lumalaban pabalik ang ahas, patuloy naman ito ang sinusugod ng mga skeleton ni Lin Moyu. Ginamit ng ahas ang skill nito na, na Death Strangle para ipitin at patayin ang isa sa mga skeleton. Umatake ulit ang ahas at nagpalabas ng lason ngunit wala ito ang talab sa mga skeleton dahil sila ay mga undead. Naghanda ng isang malakas na atake ang skeleton ni Lin Moyu at tinusok ang ulo ng malaking ahas ng may napakalakas ng puwersa. Namangha si Tao Tao na tapos na, yun lang, bumaba si na Lin Moyu sa ahas at isang notification ang napakita na nagsasabing napatay nila ang isang level 23 na Merfolk Queen Serpent. Nakakuha sila ng 50,000 experience, isang silver grade na armor at isang intermediate level na monster core. Natutuwa silang lahat kaya naman sinabihan sila ni Ningyi na tumigil sa katutunganga at galaw na. Sinabi ng isa na wala pa siyang ginagawa pero nakakuha siya ng napakaraming experience. Mukhang tumaas ang tiwala ni Tao Tao kay Lin Moyu at sinabihan ng party na umalis na at sundan si Lin Moyu. At double ang pangalan ng halimaw na kakapatay lang ng mga skeleton ni Lin Moyu ay ang alagang ahas ng reyna ng mga merpeople, Baka ang boss ng dungeon na ito ay ang reyna ng mga merpeople. Nagsimula na silang umalis at maglakad sa dungeon, napasabi si Ningyi na parang merong malakas na amoy isda. Sa loob ng dungeon, merong isang kastilyo na binabantayang ng mga halimaw at sa gitna ay isang malaking gintong bilog. Nagsimula nila silang bilangin at lumalabas na merong anim na puna patrol na nabilang kaya naman merong daan at walumpu na halimaw sa kabuuan. At lahat sila ay mga enhanced elite monsters. Mukhang masaya naman si Lin Moyu dahil para sa kanya, mas maraming halimaw na meron, mas masaya. Pinasugod ni Lin Moyu ang mga skeleton niya. Tinanong siya ni Tao Tao kung ano ang ginagawa niya. Meron siyang malalakas na mga skeleton pero kahit na ang pagsugod ng ganito ay masyadong padelos dollars. Naalerto ang mga Elite Merse Soldiers, ginamit nila ang kanilang skill na Stunning Sweep habang nagsimulang maglabanan ang mga Skeleton ni Lin Moyu at mga Halimaw. Ang mga Skeleton din ni Lin Moyu ay nagsimulang gumamit ng Rage Strike para puksain ang mga kalaban. Inalerto siya ni Ning Yi at sinabing papapunta na rin ang ibang mga Halimaw sa kanila. Biglang, naghahanda si Lin Moyu ng skill, sinabihan niya ang lahat na takpan ang kanilang mga tainga. Ginamit niya ang corpse explosion ay napakaraming halimaw ang namatay. Sobrang mga notification ang lumabas at nagsasabi sa kanila na nakapatay sila ng isang elite soldier at nakakuha sila ng labindalawang libong experience. Nabigla ang lahat at nagtataka kung ano ang nangyari. Habang tuloy-tuloy na na-activate ang corpse explosion ni Lin Moyu. Napapatanong ang lahat kung anong klase ng talent ang nakuha ni Lin Moyu para maging ganun kalakas. Paano niya ito nagagawa? Ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng ganito car aming mga notification na sunod-sunod na lumalabas. Pagkatapos, nagsimulang bumukas ang pinto o ang ipakita ang boss monster ng dungeon, ang reyna ng mga merpeople. Napakaganda ng itsura na ito na nagniningning, lahat sila ay nagagandahan at pinupuri ang reyna. Si Ningyi ay napasailalim ng spell ng halimaw na dahan-daang lumalapit. Ang iba pa niyang kasamahan ay napasa ilalim ngunit pinipigilan sila ng mga skeleton ni Lin Mouyu na lumapit sa halimaw. Nagsimulang matauhan ang lahat at nagulat na hindi man lang naapektuhan si Lin Mouyu sa skill ng boss. Dahil ito sa skill niyang clear-headed, nagtataka sila kung ano-ano ang nangyari sa kanilang lahat. Sinabi ni Miao Yu na merong enchantment magic ang Reyna at lahat sila ay napailalim dito. Maswerte silang lahat na meron si Lin Moyu at ang mga skeleton para pigilan silang lahat dahil kung hindi, baka napatay na ang buong party nila. Patuloy na gumagamit ng enchantment ang boss at ang mga alagad niya ay nakayuko sa harap niya. Ipinakita ang totoong itsura na ito at napakapangit na ito. Gumamit ng skill na Fearsome Shriek ang boss, kung ikokonsidera ang uri ng boss monster na ito kagaya ng Queen of Merpeople at kung paano karaniwang lumalaban ang isang party ng anim, aabutin sila ng halos isang oras para lang patayin ang boss na ito. Ngunit ngayon hindi pa rin kaya ni Tao Tao na hulaan ang mga gagawin ni Lin Moyu. Ang power stat ng boss monster ay napakataas at kahit na ang mga skeleton ay hindi kakayani na tiisin ang mga atake na ito. Ang pakiramdam ng atake ng Reina ay parabang isang grupo ng lobo na sinusubukang patumbahin ang isang leon. Hindi madaling mahulaan kung sino ang mananalo, nagpakawala ang Reyna ng isang napakalakas na atake patungo sa direksyon ng mga skeleton. Tinamaan ang isang skeleton at tuluyan ito ang nawala sa mundo. Pinahanda ni Tao si Duan Gao at sinabihan na maghanda para ay buff sila anumang oras. Sumagot naman si Duan Gao at sinabing oo, sa oras na mamatay lahat ang mga skeleton ni Lin Moyu, sisimulan na nila Tao Tao na umatake. Ngunit pinigilan na naman sila ni Lin Moyo at sinabing hindi na kailangan. Sinimulan niyang gamitin ang slow curse sa Reyna. Ang Reyna at naapektuhan ng skill at nagsimualang mab alat ng mga kaid ng pula na pinipigilan siya na gumalaw. Nagalit ito at nagsimulang gamitin ang skill na below ang wave na nagpapalabas mga malalakas na alo ng tubig patungo sa kanila. Tinamaan ang lahat ng mga sundalo ni Lin Moyo at namatay ang labindalawang sundalo dahil sa malakas na alo ng tubig na yon. Mukhang hindi na makakatagal pa ang mga skeleton ni Lin Moyo sa mga atake ng boss. Mukhang sila na ang kailangang umaksyon at lumaban sa halimaw. Sinabihan ni Tao Tao si Lin Moyo na paatrasin na ang mga skeleton niya. Inuutusan niya rin ang iba na sumugod na rin ng biglang. Pinalabas ni Lin Moyo ang mga skeleton niya, sinabihan niya silang lumabas at maglaro na. Lumabas ang natitirang 87 skeleton soldier ni Lin Mouyu para patayin na ang boss. Lahat sila ay gulat na gulat na naman mula sa kanilang nakita. Napapatanong tuloy sila kung nananaginip ba sila, ba't napakarami nila na halos hindi na mabilang. Meron pala siyang ganun karaming skeleton pero ngayon lang niya ilalabas ang lahat ng ito. Nakakatakot talaga, kaya naman pala sobra-sobra ang tiwala ni Ning kay Lin Moyo. Tuwang-tuwa si Ning sa kanyang nakikita at gaya ng kanyang inaasahan, lumakas na naman siya ng sobra-sobra. At ginawa niya ito sa isang napakabilis na paraan na sumosobra sa inaakala ni Ning Yi. Nagsimulang labanan ng mga skeleton ang boss monster. Sunod-sunod nilang ginagamitan ng rage strike ang boss monster at nasusugutan ng napakaraming beses ito. Nagsimulang gumamit ng skill na Tears of the Queen ang boss monster upang pigilin sandali ang mga pag-atake ng mga skeleton. Nag-aalala si Miyaw Yu at sinabing masyado siyang low level para kontrahin ang skill ng boss, ngunit sinabihan siya ni Lin Moyu na huwag. Ang vigor stat ni Lin Moyu ay sapat na mataas kaya naman hindi siya maapektuhan ng skill ng boss at ang mga skeleton niya ay manhid at walang takot na mga kaluluwa na hindi nakakaramdam ng sakit. Ginamitan ng army ng skeleton ni Lin Moyu ng napakaraming rage strike ang reyna ng mga merpeople at tuluyan ito ang napasuko at napatay. Binigyan na ito ang party ni Lin Moyu ng 80,000 na experience, dalawang silver level weapon ang Queen of the Merpeople sword at Queen of the Merpeople staff na parehong nagbibigay ng 50 strength, 50 physique, at pinalalakas ang kapangyarihan ng mga fighting skill ng 10% at ang panghuling item, isang tear of the merpeople Masayang-masaya si Ning Yi nang makita ang drop ng boss na Tear of the Merpeople. Sa wakas, tapos na sila sa trial mission na ito, mas nakalapit na sila sa inaasam nilang Academy of Genesis. Sinabi ni Tao Tao na sa oras na matapos na nila ang ilang pang trial mission at mapataas ang kanilang mga level, siguradong makakapasok sila sa Academy of Genesis. Ito ay dahil lahat kay Lin Mo kung wala siya rito, siguradong hinding-hindi nila matatapos ang trial na ito. Na-insulto pa ni Miyaw Yu si Ling Shen at sinabing siya ang pinaka nakakadismayang bahagi na ito, hinding-hindi na siya makikiparty sa mga taong tulad niya sa hinaharap, pagkatapos, tinanong ni Lin Moyu si Ningyi kung may dala siyang cooldown talisman, sumagot si Ning at sinabing meron, tinanong siya ni Ning Yi kung ano ang plano niyang gawin, natigilan siya ng sabay-sabay maalala ng lahat ang tungkol sa cooldown talisman na kayang i-reset ang dungeon at pwede ulit nilang labanan ito. Nakalabas ang party ni Lin Moyu mula sa dungeon matapos patayin ang dungeon boss na Queen of the Merfolk. Ang lahat ng mga kalaban na nag-aabang sa labas ay nagulat nang makita sila. Nakapagtataka para sa kanila na natapos nila ng napakabilis ang dungeon sa loob lamang ng kalahating oras. Nagchismisan ang mga mula sa Country Y na sinabing hindi siguro nila nakayanan ang dungeon at hindi makalaban kaya naman tumakbo na lang sila paalis sa dungeon. Sinabi pa ng isa na mukhang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay mahihina at magpakitang gilas ang kayang gawin. Sinusubukan naman ng mga iniligtas ni Lin Moyu kanina na makiramay kina Lin Moyu ay sinasabing okay lang na hindi nila na-clear ang dungeon at ang mahalaga ay nakabalik silang lahat ng ligtas. Sumang ayon din ang isa pa sa kanila at sinabing tama siya at sumama na lang muna sa kanila. Nagpakita si Ling Sen at sinabing sayang naman at hindi sila namatay. Ano pang silbi na pumasok sa isang dungeon bilang isang party kung ganito rin lang naman ang kalalabasan? Naalerto si Natawtaw at ang iba pang miyembro ng party matapos makalabas sa dungeon sa takot na atakahin sila ng mga taga countryway ngunit pinakalma siya ni Ningyi at sinabing okay lang kasi andyan din naman si Lin Moyu. Sinabihan ni Tawtaw si Ningyi na ipagpatuloy ang plano nilang gamitin ang cooldown talisman para tanggalin ang cooldown ng dungeon at makapasok muli sila dito. Sinabi ni Ning Yi na walang problem dito at ginamit niya ang cooldown talisman. Muling nakapasok sa dungeon si na Ning Yi at Lin Mo gamit ang cooldown talisman. Ang lahat ay nabigla dahil pumasok na naman sila sa dungeon na yon. Sinasabi pa nila na ang babaeng iyon ay siguradong may malakas na background. Nagtataka sila kung paano nakakuha si Ning Yi ng ganoon kataas na level ng item. Napapaisip din sila kung namamalik matalang ba sila at kung talaga bang pumasok silang dalawa lang sa dungeon na may nightmare difficulty. Gusto ba talaga nilang magpakamatay, nag-aalala si Tao Tao at talagang sinalin Mo Yu at Yi na lang ang maasahan nila ngayon. Sumang ayon si Miao Yu at sinabing magiging okay na ang lahat lalo na nakita na nating lahat kung gaano ka-overpowered si Lin Mo Yu at ang kanyang mga skeleton. Silang dalawa ay magiging okay sa loob ng dungeon, napasang ayon din dito si Tao Tao at sinabing hindi hindi siya nagkakamali. Kahit na isang nightmare difficulty pa yan, kayang kaya yun ni Lin Moyu kahit na mag-isa lang niya. Kaya naman dapat magtiwala na lang sila at huwag mag-alala. Sa loob ng dungeon, nakangiting sinabihan ni Ningyi si Lin Mouyu na hindi niya inaasahan na siya na ito na mag-level up ng ganoon kabiles kaya naman ipagpatuloy na lang niya ito at huwagihinto sa pagtulong sa kanya. Ngumiti si Lin Mouyu at sinabing sige, habang may sumisilip sa kanilang merfolk, sinabi niya na ang natitirang gamit ng cooldown talisman ay sapat lang para sa kanilang dalawa na tapusin ang dungeon ng dalawa pang beses. Kailangan nilang gamitin ng husto ang pagkakataong ito para kunin lahat ng merfolk tears na ibibigay ng dungeon na yon. Kaya naman kailangan nilang maklear ang dungeon sa pinakamabilis na makakaya nila. Sinabihan naman siya Enlin Moyo na huwag mag-alala dahil siya na ang pinakamabilis pagdating sa pag-clear ng dungeon na ito. Habang nag-uusap sila, ang mga skeleton ni Lin Moyo ay abala sa pagpatay sa mga bumubuntot sa kanilang mga merfolk pati na rin sa lahat ng nakakasalubong nila. Patuloy na nagpapakita ang system notification na nagsasabing nakapatay sila level 21 na elite merfolk warrior at nagbibigay ito 25,000 experience. Habang si Lin Moyo ay abala sa mga merfolk, Siningi naman ay sinisilap ang Merfolk Queen Serpent na nasa ibaba ng isang bangin. Ang ahas ay nagpakawala ng isang napakalakas na sigaw patungo kina Lin Mo Yu na niyanig ang buong kweba. Nanlilisik ang mga pulang mga mata na ito at tila bagalit galit na galit. Pagkatapos na patay nila ito kaagad, ang unang nilang subok na makapunta rito ay umabot ng kalahating oras ngunit ngayon ay inabot na lamang sila ng limang minuto. Ang pagpatay sa Merfolk Queen Serpent ay nagbigay sa kanila ng isang daan at libong experience, isang silver grade armor ang serpent skin armor, at isang intermediate level monster core. Kinukulekta ni Lin Mouyu ang mga drop ng halimaw at inilagay ito sa kanyang inventory. Pinuri siya ni Ning Yi at sinabing talagang mas nakakabilib si Lin Mouyu kaysa sa inaasahan niya. Hindi ito pinansin ni Lin Moyo at sinabihan nalang lang si Ningyi na magtungo nalang sila sa Merfolk Queen's Palace ngayon. Pinapasugod ni Lin Moyo ang kanyang mga skeleton patungo sa mga halimaw. Sunod-sunod nilang ginagamitan ng Rage Strike ang lahat ng mga nakakasalubong nilang mga gwardya. Inubos nilang lahat ang mga ito at mukhang oras na para lumitaw ang reyna ng mga ito. Lumabas ang Reyna ng may napakatinding alindog, ang mga stats na ito ay napakataas na bagay na bagay sa isang boss monster ng Nightmare Difficulty. Nagsimulang magtago si Ningyi sa likod ni Lin Moyu sa takot na maulit muli ang nangyari sa kanya noong una nilang nakalaban ang Merfolk Queen. Sa ngayon, hindi naman siguro siya maapektuhan ng spell ng Merfolk Queen kung hindi siya titingin dito ng diretso ba? Habang nakatago pa rin sa likod ni Lin Moyu, Sinabihan niya siya na sugo rin siya at wasakin ang halimaw na yon. Napapangiti na ito si Lin Moyu. Nagsimula na ang laban at ginamita ni Lin Moyu ng slow curse ang boss monster at sinabayan pa ito ng curse explosion para sa isang malupitang combo. Ang Merfolk Queen ay nabalot ng apoy mula sa pagsabog galing sa corpse explosion skill ni Lin Moyu. Napasigaw ito ng napakalakas habang unti-unti namatay dahil sa lakas ng mga skills ni Lin Moyu. At muli, napatay na naman ni Lin Moyo nang napakabilis ang Murfolk Queen. Binigyan sila nito ng tumetaginting metaginting na 200,000 experience, dalawang silver grade weapon ang Murfolk Queen's sword na nagbibigay ng 50 agility, 50 physique, at pinapataas ang power ng lahat ng mga assassin skills ng 10% na magagamit ng mga player level 20 pataas ang merfolk queens grimoire na nagbibigay ng isandaang spirit at nagpapalakas sa lahat ng mage skills ng 10% na magagamit ng mga level 20 pataas. Nakakuha rin ulit sila ng isang merfolk tier. Ang mga item na nakuha nila ay parang para talaga sa kanila, isang pang assassin at pang mage. Dahil sa pagpatay sa boss monster, nag-level up si Ning Yi. Napapatalon siya sa tuwa at sinabihan si Lin Moyo na bilasan niya at pasukin muli nila ang dungeon ng isa pang beses. Talagang gusto niyang kunin lahat ng Murfolk tears para sa kanila. Hindi naman masyadong nagpakita ng emosyon si Lin Moyo at sinabi lang na okay. Napaisip si Lin Moyo, nang una silang magkita ni Ning Yi, level 19 si Ning Yi at level 10 pa lang siya. Pagkatapos ng napakatagal na panahon, kakarating lang niya sa level 20. Mukhang talagang ayaw ng babaeng ito na mag-farm ng mga level. Lumabas si Nalin Moyu mula sa dungeon, nagulat na naman ang lahat dahil sa kung paano sila nakalabas ng ganun kabiles. Gaano katagal na ba nung una silang pumasok sa dungeon? Wala pang sampung minuto mula nang pumasok sila ba? Diba? Ganun ba sila kaina na hindi man lang sila makapatay ng kahit isang halimaw sa loob ng dungeon? Bakit nila sinayang ang cooldown talisman ng ganun-ganun lang? Kung ganun ka kay Aman, dapat maging responsible ka naman. Pinindilaan ni Ning Yi ang mga babong nagsasabi noon sa kanila. Muli niyang pinindot ang cooldown talisman at nagsimula silang mabalat ng isang matingkad na liwanag. Sa kabilang banda, gulat na gulat din si Natautaw nang natapos nila kaagad ang dungeon sa loob lamang ng sampung minuto. Sinabi rin ni Miao Yu na mukhang mas magaling at mas maaasahan talaga si Lin Moyu kumpara sa inakala nila nung una. Nakapasok ulit ang dalawa sa dungeon at nagsimulang magset ng timer. Sinabi ni Ning na tingnan nila kung gaano nila Kab na natatapos ang pag-clear ng dungeon ngayon. Napaisip na ito si Lin Moyo na talagang tinatrato na lang ni Ning ang lahat ng ito na parang isang laro. At muli, sa boss level, tinapos nila ang dungeon sa loob lamang ng 8 minutes 58 seconds na mas mabilis ng 30 segundo kaysa sa pangalawa nilang subok. Tuwang-tuwa dito si Ning Yi na napapatalon pa sa tuwa. Sinabihan ni Lin Yu si Ning na tapos na sila dito kaya mas mabuting bumalik na sila. Habang hawak ang merfolk tear, nakangiting sinabi ni Ning na hindi na siya makapaghintay na makita ang gulat sa mukha ng mga mahihinang nilalang sa labas ng dungeon sa oras na lumabas sila. Lumabas na naman sila sa dungeon na nababalot ng kumikinang na ilaw. Napasabi na lang ang isa sa mga taga-countryway na lumabas na naman sila kaagad. Sayang talaga, sinayang na naman ba nila ang isang cooldown talisman? Anong biro yan, baka tumakbo na naman siguro sila palayo nang hindi nakakakita ng isang halimaw. Sinalubong sila ni Tao Tao at nagtatanong kung nakuha ba nila lahat ng merfolk tier mula sa dungeon. Sumagot si Ning at sinabing huwag mag-alala dahil nakuha nila ang lahat ng tatlong pwedeng makuha sa dungeon. Biglang, ang dungeon ay nagsimulang maglaho. Ang lahat ay hindi makapaniwala na biglang naglalaho ang dungeon sa harap nila. Unti-unting nagsara ang dungeon at lahat sila ay nagtataka pa rin kung bakit ito nagsasara. Magsasara lamang ito kung ang lahat ng tatlong merfolk tier ay nakuha dahil kung hindi, hindi dapat mawawala ang dungeon. Hindi ba pinasok ng party ni Lin Moyu ang dungeon ng tatlong beses? ibig sabihin lang noon sila ang dahilan nito sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang party na dahil tapos naman na sila dito dapat na silang umalis tumango si Tao Tao at sumang-ayon sa sinabi ni Lin Moyu biglang ang isa sa mga taga-Country Y ay sumugod patungo sa party ni Lin Moyu at sumisigaw na hindi nila mapapayagan na makaalis sa kanila dahil nasa kanila ang lahat ng Murfolk Tears kailangan nilang agawin ito mula sa kabila, ang iba pang taga Country Y ay sumama at nagsimula ring sumugod sa kanila. Ang ibang mga player napaisip rin na baka nasa party talaga ni Jiang Tao ang mga Murfolk tears. Mahirap ito ang paniwalaan pero talagang nawala naman na ang dungeon. Lahat sila ay galit ay hindi nila papayagan na agawin ng Country Y ang Murfolk tears mula kina Jiang Tao Tao. Nagsimulang magharap ang Shikigami ng Country Y at si Lin Moyu. Hindi naman nagpapatinag si Lin Moyu sa malakas na aura na ipinapalas ng kalaban, nagpalabas ng mga saman ng kalaban nila at ang pressure mula sa kanila ay nagpapakilabot kay Jiang Taotao habang nakatayo sa haraw ng mga ito, nagsimulang gamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze niya at ipinutok ito patungo sa kalaban na nakasakay sa kanyang mga saman, nagsimulang masunog ng Soul Blaze ang parang toro na Shikigami ng kalaban habang ang kalaban ay sumisigaw kay Lin Moyu na mamatay siya. Ang Shikigami Summoner ng Country Y ay nagsimulang maglabas ng kanyang talisman at nagpapatawag ng mga kanyang mga Shikigami na sumusugod papunta sa direksyon ni Lin Moyu. Ang tatlong summon ng kalaban ay nababalot ng gintong aura. Ang isa sa mga ito na may ulo ng ahas ay may hawak na palakol at tumetalon patungo kay Lin Moyu. Inuutusan ng kalaban ang summon na atak kahin at patayin si Lin Moyu para sa pagkuha ng lahat ng Murfolk Tears. Sinabi na ito na ang mga atake ng mga sinusubukang tulungan si Lin Moyu ay kinikiliti lamang ang kanyang Shikigami na Giant Axe God. Patuloy pa rin ang Shikigami saman sa pakikipaglaban sa mga taong ito at hinaharangan ang mga pag-atake nila. Iwinawasiwas ng halimaw na may ulo ng ahas ang kanyang napakalaking palakol na nagagawang kanselahin ang lahat ng mga atake ng mga kasama ni Lin Moyu. At dito na sinimulang ipatawag ang kanyang kampan ng mga overpowered na mga skeleton upang wasakin ng Shikigami na ito. Ang mga skeleton ay nagsimulang sumugod at tumetalon patungo sa Shikigami na may ulong ahas. Naghahanda ang parehong panig para sa kanilang mga atake. Nagsimulang kuminang ng gintong aura ang palakol ng kalaban habang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay nababalot ng pulang aura at nagsisimulang gumamit ng rage strike. Biglang ang Shekigami sama ng Country Y ay na one-hit ng isa sa mga skeleton ni Lin Moyu. Ano ba 'yan ang boring naman ng laban, dinurog agad ni Lin Moyu ang Shikigami. Pati si Lin Moyu at ang lahat ng mga andan ay nagulat sa nangyari. Ganun ba talaga kain na ang mga sama na 'yon o ganun na ba talaga ka-overpowered ang mga skeleton niya? Pati ang mga nakapaligid sa kanya ay gulat na gulat dahil nagawa niyang ma shot ang isang divine sama ng ganun kadali. Ang summon naman ng country ay napaatras dahil dito. Siya ay nagsisimulang umubo ng dugo dahil sa damage na nakuha niya. Dahil napatay ang summon niya, nagsimula rin siyang maapektuhan ng backlash mula rito. Ang mga skeleton naman ni Lin Moyu ay walang tigil sa ginagawa nila at mabilis na sumugod patungo sa Shikigami Summoner. Ang Shikigami Summoner ay talagang nasaktan sa laban nila ni Lin Moyu at nahihirapan ng huminga at gumawa ng aksyon laban kina Lin Moyu. Muli, inutusan ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton para sugurin muli ang summoner para patayin ito at hindi na makatakas pa. Ang mukha ng Shikigami summoner ay punong-puno ng takot sa paparating na mga skeleton na handa siyang ihatid sa kanyang kamatayan. Siya ay nakasakay pa rin sa kanyang summon at nagsimulang utusan ito na tumakbo papalayo mula sa mga humahabol sa kanilang mga skeleton ni Lin Moyu. Ang lahat ng mga andan ay pinupuri si Lin Moyu at gulat na gulat sa kanilang nasaksihan. Lahat sila ay namangha na ganun pala talaga kalakas ang mga skeleton niya. Ang Divine Summoner ay isang legendary class at ang summon na ay napatay ng ganun lang na na one shot ng mga skeleton. Ano ba ang level ni Lin Moyu? Ano ang mga skeleton na iyon at bakit napakalakas nila? At ano ba ang class ni Lin Moyu kung bakit ganun siya ka o okay? Ito ang tanong ng lahat ng andan na manghang mangha sa kanya. Habang tumetakas, ang Shikigami Summoner ay napapaisip. Isang level 17 lang na necromancer na napakalakas, siguro na awaken na niya ang kanyang innate talent kaya ganoon Ang shenshiya Empire ay meron ng isang napakalakas na class. Kailangan niyang i-report ito sa kanyang bansa, ang mga skeleton ni Lin Mouyu ay may napakalakas na presensya. Patuloy silang nagmamurcha patungo sa mga kalaban na nagbabantay sa kung ano ang gagawin ng mga skeleton sa kanila. Ang isa sa kanila ay nagsimulang tumakbo habang sumisigaw na suko na siya. Ayaw niyang labanan ang mga skeleton ni Lin Moyu. Hindi pa niya gustong mamatay at isakripisyo ang buhay niya para sa isang walang kabuluhang bagay. Ang lahat ng mga taga-Country ay nagsimula na ring sumama at tumakbo kasama siya. Hindi rin nila gustong mamatay nang ganun lang tumakbo na lang sila papalayo kay Lin Moyu. Kahit na ang Shikigami Gami ng Divine Summoner ay namatay, kaya paano pa kaya sila mananalo laban sa kanya? habang ang mga kakampi ni Lin Moyu ay tumetawa sa kung papaano tumakbo ang mga taga Country Y matapos makita ang tunay na lakas ni Lin Moyu. Tingnan mo ang mga tanggang yun, talagang inihiya nila ang kanilang mga sarili. Mga basura na natakot lang sa kakaunting mga skeleton. Ang mga skeleton na yun ay, ay kayang-kaya na malabanan ang mga halimaw sa nightmare difficulty. Siguradong mabubugbog at mapapatay lang sila pag sinubukan pa nilang labanan ang mga ito. Lahat sila ay tawang-tawa sa kaduwagan ng mga taga country Y. Pagkatapos na ito, nagsimula nilang tanungin kung saan nagpunta si Lin Moyo. Sinimilan nila siyang purihin at sinabing hindi rin siya masyadong nagtatrash Isa talaga siyang role model at napakakulpa niyang tingnan nang na-one-shot niya yung Divine Summon na yon. Habang nagsasaya ang party ni Lin Moyo matapos ang tagumpay na yon, nasa gilid lang si Ling Zen na nagsisisi na kung hindi sana siya umalis sa party, eh di sana isa siya na sana siya sa mga nakapasa sa pagsusulit. Ngunit binawi ito ni Ling Sen at nagsimulang sabihin na hindi niya yun kasalanan. At kasalanan yun ni Lin Mouyu, hintayin lang niya at maghihiganti siya para sa nangyari ngayon. Sa party naman ni Tao Tao, ngayon na natapos na ang misyon, oras na para ibigay ang mga item na kailangan para sa misyon. Nagsimula silang kuminang at nagteleport teleport pabalik sa tower. Matapos ang ilang araw, sa isang classroom sa academy, makikita si Lin Moyu, Jiang Tao Tao at Ning Yi na nag-uusap. Nagsimulang pasalamatan ni Tao Tao si Lin Moyu, sinabi niyang ang pagsusulit na ito ay napakahalaga para sa kanya. Si Ning Yi naman ay napabuntong hininga at masaya na tapos na ang lahat. Siya ay pagod na pagod pa rin hanggang ngayon, sinabihan niya si Tao Tao na hindi na niya kailangang maging ganon kagalang at mapagkumbaba kay Lin Moyu. Isa siyang napakabait na tao kahit na hindi siya madalas na nagsasalita. Napatahimik na ito si Lin Moyu at may nalilito ang mukha. Pinagsabihan naman ni Tao Tao si Ning Yi na lagi na lang si Ning Yi ang nagsasalita para kay Lin Moyu. Nagsimulang magring ang communication device ni Lin Moyu. May isang notification na mula kay Bai Yi Yuan, gusto ni Bai Yi Yuan na pumunta sa Academic Affairs Office para sa isang sandali lang. Nagtataka naman si Lin Moyu nang makita ito at si Bai Shen pa ang nag-message sa kanya. Sa Academic Affairs Office, nag-uusap sina Bai Yi Yuan at Lin Moyu. Binanggit ni Bai Shen ang tungkol sa mga test recordings na kapapanood lang niya. Pagkatapos, pinuri niya si Lin Moyu sa kanyang ipinakita sa test. Sumagot naman si Lin Moyu dito at sinabing ginawa lang niya ang kanyang makakaya. Pinupuri ni Bai Shen si Lin Mouyu sa kanyang isip, hindi na ganun kasama si Lin Mouyu. Hindi siya yumayabang pag nagtatagumpay ngunit hindi rin siya nadidismaya kapag nabibigo. Tinanong ni Bai Shen si Lin Mouyu kung alam niya kung ano ang gamit ng mermaid tears. Sumagot si Lin Mouyu at sinabing hindi niya alam, ang merfolk tears ay isang item na pinapataas ang success rate ng pag-awaken ng isang innate talent sa kanilang pangalawang class transition ng pagdating nila sa level 40. Ang mga item na tumutulong sa pag-awaken ng talent ay napakabihira. Kahit na napakababa ng level ng Mermaid Tears, napakahalaga pa rin na ito. Nagkataon na nahulaan ng Country Y ang oras at lugar ng pagpapakita ng Mermaid Island ngayon na munting na maging dahilan ng pagbagsak ng trial. Buti na lang andan si Lin Moyu at nakuha ang lahat ng mga Merfolk Tears para sa Shen Xia. Tinanong pa ni Bai Shen kung may gustong maging reward si Lin Moyu. Gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para tuparin ito. Napaisip si Lin Moyu, hindi niya mahanap ang kahit anong impormasyon tungkol sa kanyang ate sa administrative office. Dapat ba niyang kunin ang pagkakataon na ito para tanungin na lang si Bai Shen? Tinanong na nga ni Lin Moyu si Bai Shen tungkol dito. Tinanong niya siya kung kaya ba niya siyang tulungan na hanapin ang isang tao. Alam na ni Bai Shen na ito ang tatanungin ni Lin Moyu. Sinabi niya na ang kapatid ni Lin Mouyu na si Lin Mohan ay pumasok sa Chuang Shen Academy sa simula ng taon kaya hindi makakahanap si Lin Mouyu ng kahit anong impormasyon tungkol sa kanya. Ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga mag-aaral ng academy ay confidential at itinatago nilang mabuti. Nagulat si Lin Mouyu sa narinig tungkol sa Chuang Shen Academy. Yun din ang pinapangarap na pasukan ni Jiang Tao, Tao na paaralan. Sinabi ni sa kanya ni Nanning Yi at Xia Shui na kung may pagkakataon dapat siyang sumali sa Chuang Shen Academy. Hindi talaga niya inaakala na nakapasok ang kanyang kapatid dito. Pero kakasimula lang ng kanyang kapatid na mag-aral noong nakaraang taon at kalahating taon na pala siyang nakapasok sa Chuang Shen Academy. Sinabihan ni Bai Shen si Lin Moyo na dahil sumali ang kanyang kapatid sa Chuang Shen Academy, hindi na siya pwedeng magbanggit ng kung anumang impormasyon tungkol sa kanya ayon na rin sa batas ng Academy. Bago sumali si Lin Mouyu sa Chuang Shen Academy, hindi niya pwedeng makita ang kapatid niya. Kaya kung may tanong siya, dapat siyang sumali sa Academy at alamin ang gusto niyang malaman mismo. Nagsimulang kalikutin ni Bai Shen ang kanyang communication device at nagsend ng mga kailangan kung gusto niyang sumali sa Chuang Shen Academy. Nagsimulang nagbip ang communication device ni Lin Mouyu. Nagsalita si Bai Shen at sinabi sa kanya na plano na talaga niyang sabihin kay Lin Moyu ang tungkol sa sitwasyon ng kanyang kapatid kaya hindi niya ibibilang na reward ang mga sinabi niya sa kanya. Inalok pa siya ni Bai Shen na humingi ng isa pang kahilingan. Nagsalita si Lin Moyu at sinabing gusto niya ng isang cooldown amulet. Ang bagay na ito ay hindi mabibili kahit na sa mga trading house kaya naman siguro ito ay napakabihira. Pero talagang magagamit ito ni Lin Moyu kailangan-kailangan talaga niya ng cool-down talisman para mas makapag-farm ng mas mabilis. Natuwa si Bai Shen at sinabing matapos niyang panuurin ang kanyang video sa trial, alam na niyang gugustuhin ito ni Lin Moyu. Ngunit kahit na ang isang basic na cool-down talisman ay hindi ganun kadaling bilhin. Hindi pa sapat ang isang trial na ito para doon kaya naman kung makakatapos pa siya ng isa pa, tutulungan niya siyang makakuha ng isa. Pumayag naman si Lin Moyu dito, kung may cooldown talisman siya, magagawa niyang mag-level up ng mas mabilis at makakasali siya agad sa Chuang Shen Academy. Sinabihan siya ni Bai Shen na kailangan muna niyang makaabot sa level 20 bago niya makuha ang pagsubok. Kung nagmamadali siya, pwede siyang pumunta sa instance hall ng academy para sa mabilis na leveling. Binigyan ni Bai Shen ng isang bato si Lin Moyo na isang teleportation stone ng instance dungeon hall. Hindi lahat ay kwalipikado para makakuha ng ganito dagdag pa niya. Nagsimulang gamitin ni Lin Moyu ang teleportation stone at sinabing teleport, nagulat dito si Bai Shen dahil pupunta na ba agad siya doon ngayon, mukhang hindi nagmamalik mata si Bai Shen. Kahanga-hanga talaga si Lin Moyu. Kahit nakakagaling niya sa isang trial, hindi man lang siya huminto para magpahinga. Nate teleport na nga si Lin Moyu sa instance hall, siya ay gulat na gulat sa kanyang nakikita. Maraming mga tao sa loob na nagsisigawan ng mga dungeon at ng mga kailangan nilang mga class.